Baby
Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark?
Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Magandang tanghali mga kaibigan at welcome sa pangalawang araw ng online qualifier para sa Split 1 ng VCT Philippines. Ako nga po pala si Dad Femana, kasama ko si Wolf sa kabilang kanan ko para sa pinakaunang series at storya ng mga natalo kahapon na naghahanap ng return of the comeback. Lalo natatalo sila dun sa upper bracket matches natin kanina. And honestly, Wolf, napaka-exciting ng ating opening day kahapon. Yep. Ang dami nating nakitang exciting na strats, ang dami natin nakitang standout performances. Pero overall, ikaw ba? Kamusta ka naman ngayon na nasa dito tayo? Well, I'm very happy for sure, Dad Fem, kasi ang nakita natin kahapon ay parang taste pa lang. Although they were very one-sided. Kung titignan mo yung score, parang pag tinignan mo yung schedule, oh, okay, 2-0, okay, ito yung mga points. But when you look at the rounds themselves, they are exciting. At tingin ko itong mga teams na natalo kahapon ay hindi papayag na matatalo ulit sila ngayon. At unfortunately, dalawa lang sa apat na teams natin today ang a-advance tomorrow for the playoffs. Tama. True actually. Yeah. Honestly, ang dami kasing deserving talaga na teams, mas lalo na nasa local scene tayo. Pero in truth, from the open qualifier pa lang, apat lang na makakalabas dito, makakapag-qualify sa regular season natin. Yung dalawa, napili na kahapon at ngayon, yung remaining na 2 spots, yun ang paglalaban sa araw na ito. At yan, ang lahat na ito ay naging posible dahil sa ating official sponsor, Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every single day. Subscribe na kayo sa Grab Unlimited now for only 9 pesos. Isipin mo, Wolf, 9 pesos lang sa pinakaunang month para magkaroon na kayo ng Grab Unlimited. Siyempre, officially sanctioned ang tournament ito by the Games and Amusement Board. And this is also made possible by Riot Games together with Maneski Philippines. Kaya thank you so much para mangyari ang VCT Philippines as a whole. Now, focusing back dito sa ating mga matches ngayon, di ba? Para sa mga lower bracket teams natin, napaka-relentless ng kanilang journey. Nakakatakot isipin na isang pagkakamali na lang, mapapatalsik sa'yo, pero natakot na yun. Yeah. Naging motivation na lang nila para maabot ang goal. Focus lang papunta sa regular season at isang best of 3 lang ang naging isang obstacle sa kanila. Ang maganda naman dito, Dad Fem, is that nakita na nila yung kanilang mismong performance yesterday. So may mga pwede na silang adjustment dyan. Nakita natin sa SDR, for example, di ba, ginamit nila si S1000. So formerly yung kanilang 6 months. Ngayon parang nilagyan nila doon sa game number 2. I'm not entirely sure kung gagamitin ulit nila itong CS1000. And what I'm just trying to say here is meron na tayong mga sample size from what they did yesterday. Saktong-sakto din, yung mga katapat nila, alam nila yung diskarte nila yesterday. So, tingin ko magiging sobrang close nitong mga bakbakan natin ngayong araw. Lalo at makikita natin yung bracket in just a short while.
para makita natin yung magiging exciting matches for the second day para sa online qualifier natin. So first series natin will be Sanguine Rebels Dragons laban sa ating Abaddon Abyss. Sobrang exciting na game na yun Yep. mamaya. Tapos may pangalawa tayong series pero bago ang lahat, huwag natin kalimutan na meron din tayo English broadcast na Tama. makikita natin yung links on the board as well. Huwag natin kalimutan na i-shoutout ang ating English talents all the way over to the other side. I believe si Fluffy tsaka si Asoray yung Uy. unang magkakast for the English broadcast. At alam mo naman, magaling yung brains ni Fluffy at napakaganda ng boss si Asoray. So be sure to check them out at twitch.tv/ValorantPH. Followed up dun sa YouTube channel natin, Valorant Esports PH para sa English broadcast. Ngayon, nasa Filipino broadcast kayo. Nandito kayo with me, Dad Fem, at saka si Wolf for the Filipino broadcast. At least, diba, tinatry namin mag-Tagalog as best as we can just to deliver as much action as we possibly could dito sa Filipino broadcast natin. Huwag niyo kalimutan i-follow yung aming social media platforms as well dito sa facebook.com/Valorant Esports PH at saka ang bawat channel na meron tayo dito for Valorant Esports as a whole. Pakita natin yung bracket ng mabilisan para makita natin ang may expect for today's games. Atin sa Polo Game Lab Alpha, mangyayari mamaya pagkatapos ng series nito. Ang mauunang series ngayon ay SR Dragons versus Abaddon Abyss. And honestly, Wolf, ito yung matchup na pinakahihintay ko talaga. Yeah, nakita natin yung performance na ng SR Dragons, 'di ba, kahapon. Although hindi sila pinalad versus Puggers, we know na magkaroon ng ibang diskarte ngayon ang mga tropa natin mula sa SR Dragons. But you know, Abyss, galing din sila dito sa lower bracket. So may mga matches na rin kasi na hindi tayo na broadcast but they were part of it. Maganda naman yung kanilang ipinakita. The reason kung bakit din ganito na sila kalalim dun sa ating bracket ay dahil din sa performance naman nila. So what do you feel about the teams that will be competing? Sasabi mo mismo, team na excited kang panoorin to eh. Kasi ang dami kasing on the line ngayon, 'di ba? It's kind of concerning for either one of these teams for how well they are dito sa tournament na to. Like, yung sa panahon na nag-dissolve na ang Bren Esports, nalampasan na ang mga araw ng Southbuild. Nakatambay na ang Team Secret sa Brazil kaya hindi mo sila makikita ngayon. Ito na ang opportunity ng mga bagong pangalan na naghahangad ng makuha ang atensyon ng local community. Ito na yung spotlight nasa kanila ngayon and teams like Abaddon Abyss at saka SR Dragons where they have both been grinding sa Tier 2 scene natin. Everybody knows the name Sanguine Rebels Dragons, mas lalo na sa ating Tier 2 scene. Every single tournament makikita mo sila present, lagi yung mukha nila doon. At lagi din sila nagkakaroon ng deep run but never the winning championship. Pero ngayon, mali mo sa development na meron ang Sanguine Rebels Dragons, dito sila magkaroon ng spotlight papunta sa regular season but they have a huge opponent, Abaddon Abyss, na bawat LAN, bawat tournament, present din sila at na-meet na din nila ang Sanguine Rebels Dragons before. Yeah, they did. When it comes to this one, kasi parang mukhang kilala na nila yung isa't isa dahil dun sa idea na lagi naman sila nakakapag-scream perhaps or most importantly, like you said, nagkita sila sa mga tournaments outside of VCT and in preparation ngayon sa ating bagong sistema sa Valorant scene, di ba? Ngayong year 2023, we kick off January ng may open qualifiers. Leading up to that, December and the early parts of the fourth quarter at third quarter ng last year, nagkikita rin naman talaga sila sa mga tournaments. So this will be a very tight match tingin ko dahil nga dun sa idea na kilala nila ang isa't isa. Yeah, definitely. Ano ba yung naging state ng both Abaddon Abyss at saka ng SRD sa tournament natin? SRD, they had a very deep upper bracket run hanggang sa makalaban nila yung Puggers na, let's be real, they already knew how to face off up against each other dahil naging teammates na din sila before sa Outlier Uprising. Surprisingly, sobrang linis ng post plant at hindi nila na-beat doon sa map pick mismo ng SRD. So surprisingly, now nasa lower bracket sila. On the other hand, Abaddon Abyss, they were knocked very early palabas ng upper bracket natin. At ngayon, sa lower bracket sila naging almost undefeated. Every single best of 3, they all won their games except for one. But that shows how dominating they are dito sa ating lower bracket. Pero technically, Wolf, yung SRD, hindi rin sila nakakapag-drop ng best of 3 sa lower bracket. So, medyo undefeated, pero dito lang sa lower bracket, di ba? Wow. Okay. Iba, sabi nga nila, iba pag lower bracket na, iba yung nagiging sense ng mga tao, iba na yung diskarte nila.
But this is open qualifiers, that fam. So parang the stakes are even higher, di ba? Parang kasi your ticket to the regular season, yan ang talagang inaabangan mo. By the way, ang excited ako sa regular season ay magkakaroon ng round robin na din talaga. Hindi na siya katulad dati na per bracket na parang tapatan na sa fold or whatever. But this time, it's going to be round robin. Ngayon nga lang, sige, babalikan natin itong Abaddon at SRD. Saktong-sakto na mention mo na rin yung kanilang mga run. And you gave me some of important stats na kailangan natin take note of pagmapa na yung pag-uusapan. So, for example, Sure. yung Haven Capo ng SRD, comfort map dapat nila. Isa sa mga comfort map dapat nila, but hindi nila nagawa ng paraan. But i-compare mo yun sa Breeze, talagang iba yung performance nila doon. I think itong Breeze ay possibly din mapili dahil ang Abaddon ay yeah, they like this as well. And you mentioned Bind. Mukhang malakas sila doon. 4 out of 5 ang kanilang win rate doon so far dito sa ating qualifier. Oo. Mamimiss nila lalo ang Bind, lalo next patch mawawala na siya sa mga competitive patches natin, pero dito sa patch natin, we're gonna see them dominate pag nakuha ang Bind. Pick or ban na lang siguro sa side ng SRD kung kukunin nila yung Bind map. They need to consider that since yun yung pinakamalaking strength. But you have to consider din yung Pearl since yun din yung same map kung saan naglaban sila against Abaddon Abyss. Pero that was at the time, si Moses God pa lang yung naging initiator for SRD. Si Kuya Yawi always favored yung kanyang aggressive duo na si Moises God. At hindi siya masyadong komportable ngayon with Avery. Kung nakikita mo yung Breeze game kahapon, he wasn't looking very comfortable at all. Yung sa mga push niya dun sa mid, hindi siya nagka-call ng flashes, whereas if you were at Moises God, mapapansin mo na lagi silang coordinated sa pag-push nila dun. He always do that. Tapos yung Yoru tsaka Breach combo na ginagawa lang sa Pearl, I don't know if they'll pull it out right here, but that is if Pearl yung kukunin nilang mapa. Kaso, Abaddon Abyss have shown a lot of victories din sa Pearl map. Kaya kung ipapull nila yon, parang 50-50 in my regard eh. We don't know. Kasi wala pa naman dito yung map picks and bans dito that will come out shortly mamaya. As honestly, this best of 3 is looking so tight right here. Kasi pareho tong mga new namers, lalo na ang Abaddon Abyss. Ito yung parang fan favorite ng karamihan eh. They all were no-named AIM demons developed under a really good coaching staff din. Si Jayayay from former Bren Victress na parang siya yung nag-shape ng brains to the operation. Mastermind kumbaga para sa Abaddon. And with a lot of their strength coming from their mechanics as a whole, nandun din yung brains of the Odd Frisian. Yung IGL, I believe, kalimutan ko na yung pangalan eh. It's either Slatom o kaya tong si Rababs yung is mga nagko-contribute ng malakihan para sa kanila. While you're seeing Exotics who's also like a standout as a whole, maayos yung naging track record niya when he was in looking for org. So, a lot of new names from Abaddon Abyss, man. And SRD, they have a lot to prove from themselves dito. SRD, nakita niyo naman kahapon yung mga players na naglaro doon if you were watching. But if not, ayan, yung mga talagang standout na mga players na nakita natin from yesterday, nandiyan si Kuya Yawi. Well, because of the fact na siya yung entry fragger, talaga jet, so talaga nakita niyo siya. But standout din for me is Gabby Diz. Nakita natin, and of course, S1000, the quote-unquote veteran from the team. But let's head on to the map, Vito. Sa ngayon, makikita na natin kung ano ang mga pinili at mga nabaan ng mga teams natin. Bind and Pearl. Yan ang mga ina-expect nating mase-select na mga mapa ngayon. There's Haven already taken out by Abaddon Abyss. Samantala SRD, I wonder kung ano. Basta, ang ina-expect natin dito, Breeze, Bind, and Pearl as map selections. I like the pick out para sa Abaddon Abyss. Take away yung Haven map. I feel like SRD just decided na okay, maybe this is a fluke dun sa kahapon. Hindi lang nila na-address siguro yung post-plant strike at saka yung execute strike ng ating puggers. Kaya they would have given themselves a chance to pick it out now, pero Abaddon Abyss denies that entirely. Si Fracture, ilang beses na binablind or at least binavito agad-agad ng mga teams dito. Either because it's a very difficult map to navigate around or talagang ayaw ng mga teams natin ang Fracture map as a whole. Understandably. Ascent para sa Abaddon Abyss,
bumabalik sa kanilang mga team style where brains of the operation, default na lang kumbaga. Yeah. Kung yun yung naging strength na sa Pearl, mas malakas yung strength nila doon sa Ascent if ganun yung naging playstyle nila. Yep, and the very early na nakita usually napupunta sa decider map itong Ascent, but it's going to be the case. Bind naman, as we did expect. Pero ang interesting dito, SRD mismo yung nag-pick. Baka baliktad. Yeah, it's Sabat. Okay. Kaya siguro nagulat, no? Kasi akala mo na itong bind will be picked up by SRD themselves. Medyo konting swap lang, mga kaibigan, but it is Abyss, Abaddon Abyss na pipili ng bind instead. No, actually, SRD did select yung map ng bind dito. Okay. Yung Abaddon Abyss yung nag-pick for defense. So, Oh, they're right, giving right, away right. yung isa mga best picks para sa Abaddon. Pero That's parang weird. komportable din naman yung Sanguine Rebels Dragons eh. It's considerably so. Out of the 5 games that they played bind, they won 3 of them. So, komportable but not as comparable para sa Abaddon Abyss, diba? Yeah. Kung para mo. So, Nakita din naman nila yung laban nila sa Breeze. Okay lang. Okay lang. Yeah. Nagkakamali naman tayo, Yeah. pre. Yeah. I was medyo nagulat din ako, parang wow, okay. So it is what it is. SRD was very nagulat but in a way, but the way that you explained it, siguro nga Panigulat. ganun. Medyo komportable nga din sila. And there's Icebox as our decider map. So far, ngayon, sa ating ikatlong serye, magkakaroon tayo ng Ascent, Bind, and Icebox kung sakaling pupunta tayo sa game number 3. But so far, that fem mukhang hindi pa tayo maabot doon. The games have been 2-0s or back-to-back. But that doesn't mean na yung mga teams natin ay mabilisan lang din na matatanggal dito or magpapatalo dito. I think ito na yata yung panahon o araw na magkakaroon tayo ng mga 3-game series. Feeling ko nga eh. Tinitingnan ko nga yung chat dito kung mag-chat ngayon si Riri. Tinitingnan ko kung nasa GC active na ngayon si Riri. Kasi minsan, hindi mo lang ma-explain pero bumabalik tayo sa Riri-Kers eh. Game 3 na lang agad at matagal tayo magtatrabaho dito, Wolf. Kaya you better be ready. Hold your horses dito. Malay mo, makarating tayo ng matagalan sa ating series ngayon. Mas lalo na at parehong teams na to. They're fighting for last of the 2 spots dito para sa regular season natin. And the stakes cannot be any higher because this is one of their last shots. They need to be relentless. They need to be creative sa kung paano nila ipapakita yung lakas nila dito. Kapag nag-fall short sila at least once dito sa ating series, well, baka next split na natin sila makita, Yeah. Wolf. There will be 2 splits for the entire year, but you want to be in the first split as soon as possible at makapasok ka agad sa ating professional scene and magpakilala ka agad sa mga viewers, sa mga fans ng Valorant dito sa Pilipinas and how good you are. They really wanna be there. And nakita natin kahapon the joy of getting into the regular season agad for the teams that have played. Imagine from amateur scene, from the collegiate scene, they've been waiting for this moment at naabot nila kahapon. There will be 2 more teams na mag-a-advance ulit ngayong araw. And excited na ako makita sila. Oh man. I really love that we had this opportunity para makita yung mga growing teams ngayon sa local scene, diba? Where we had a full year of big names rising to the occasion agad-agad. We had multiple opportunities this time para ma-showcase kung ano yung magagawa with people who have grown from the grassroots pa lang, from people from the collegiate scene as you said. Plus, ngayon na nandito tayo sa qualifiers, eh may spotlight na bago pa man sila lumaban sa regular season natin. Kunting teaser lang para makita natin yung strengths and weaknesses nila agad habang yung ibang mga directed or yung mga invited teams natin ay tamang chill lang. Naanda na sila naman sa regular season kaya hindi nila kailangan mag-sweat at least for this week. Dahil next week, tamang duguan na lang pagdating natin doon sa mga panahon na kailangan na lang i-fight doon sa group stages natin. Wolf, I'm super excited na makita yung laban na to. Ito yung pinakahihintay kong series ngayon. Abaddon Abyss laban dito sa SRD where I have been a big fan of both of these squads. Ang kaso nga lang, hindi pwede ang dalawang ito ang papasok. Kailangan isa lang, man. Yeah. This will be totally elimination na talaga, unlike kahapon na napansin ninyo, meron pang lower bracket chance, and this will be really literally yung last chance ng dalawang teams natin at least for split number 1, and I'm sure that they're gonna give it all. So ngayon, let's talk about maybe Ascent na, since it will be our first game.
magkakaroon na rin tayo ng agent select in quite a while. Hinihintay na lang natin na maging ready yung mga teams natin. When it comes to the standard pickups or standard na mga agents na or composition na pinipili dito sa Ascent, what are you looking for? I think for me personally, looking at, syempre hindi mawala dyan yung mga classic Sovas, your Killjoys. For you though, what are you expecting to see dito sa Ascent? It's interesting na they're also risking yung isang slot na usually for the flex player to be given to the KO na Alright. parang ang gandang pang-deny dun sa ilang mga Sentinel setups na pwede lang gamitin, di ba? Yeah. Where Killjoy is just a queen sa Ascent map. Yep. Yung nag-iisang pwede mag-dethrone sa kanya is yung KO knife at saka Yeah. pagka nag-entry ka gamit ng ultimate ni KO bago pa man kayo makapasok ng site. It also gives you a bit more agency sa pag-push ng site kasi hindi lang si Jet, hindi lang si Raze yung pwedeng makapagpasok as an entry fragger. Pero if you lead somebody with a flash para makapagpasok kayo, para maklear yung bawat angulo, every single time na magta-try kayo mag-fast execute, then a KO would suit nicely. Lalo na't may post-plant lineup sa pwede madagdagan with that fragment din, di ba? I would expect how these initiators will come to play here kasi parang yun yung naging fast play, tempo play na I've been used to from Sanguine Rebels Dragons, diba? Yung mga breach players na nagfe-flex around. Nakita ko na si Avery gumamit ng breach before. Not that much coordination with Yawi, pero he's still a very stellar breach player. Kaso mas self-sufficient lang siya rather than being more of that huge team player that Moises God has been. Hindi ka naman miss si Moises God kasi honestly, yung duo na yon sobrang iconic. Pero now that Avery is into the mix, Kuya Yawi has to keep experimenting with how he can mend this talaga. On a sense, maybe a combination of an Astra o kaya somebody like a Killjoy para ma-defend mo yung mga bawat extremities ng mapa o kaya maybe do something creative. Maybe a double initiator comp, double duelist comp. Hayaan mo na lang yung likod nyo. Huwag nyo na lang tingnan. Pasok lang kung pasok. Mag-iwan na lang kayo ng isang controller doon sa loob ng B main. Pero ikaw ba, Wolf? What do you want to see? No, I want to really see yung nakakita na rin kasi ako nung ganun yung double duelist comp dito sa Ascent like Jetless Rays, very strong and in a way parang pwede mo rin ma-power through yung mga Killjoy defenses because of that. But I think that kung strategic ang pag-usapan natin. Strategic din naman yung double duelist if you think about it. But yeah, two initiators, sobrang importante niyan. Especially yung KO. Like you said, pang-deny talaga siya. Pang-deny talaga siya. But if you combine yung mga aggressive plays na nakikita natin, like what if there's like a Sky plus Raze na pang-clear out din agad, and then even yung Fade, minsan pinipili na rin dito sa mapa na to instead of the Sova used in a more aggressive manner, 'di ba? Maganda rin yung kakalabasan. Ascent lagi siyang lagi natin sinasabi na parang standard map, it's a default map na madaming yung mga composition halos nakaset in stone na. But we're still seeing a lot of like creative approaches from professional teams dito sa mismong Ascent. Man, Yeah. ang daming possibilities, ang daming pwedeng pagpilian. Pero speaking of choices, mga kaibigan, eto na yung agent select at eto yung expectations. Double initiator comp na nilabas agad ng SRD. Same could be said as well for Abaddon. Dalawang initiators para sa side nila. May flash from the KO. Yep. Avery is now the one who has to set up Kuya Yawi na sinasabi natin may doubts tayo. Wala yung coordination doon from the previous game that they had. Now that they have 24 hours para mag-prepare dito sa match against Abaddon, I'm expecting them to bounce back this time around. Kaso, Abaddon is a different beast sa lower bracket. Almost undefeated nga naman. Walang BO3 loss inside of that lower bracket run. At isang hurdle na lang with their own comp, which is honestly almost mirror comp nga compared to SRD. Yung nag-iisang difference lang is that Omen Controller. against the Astra of SRD, where you have more aggressive setups with B Black and his Paranoia. Compared to how you would have Netflix need to communicate kasama ng mga teammates sa SRD. Ano ba yung magiging difference natin dito now that we're looking at both of these squads? Yeah, you mentioned yung Paranoia, sobrang laking difference maker niyan kasi madami mga tight or long
entry points dito sa Ascent like B-main for example na pwedeng mo magamit yung Paranoia to your full effect and even on the defensive side, 'di ba? Yan ang pinili ng Abaddon sa ngayon. Magsa-start sila sa defender side which means na yung Paranoia din doon sa B on the defender ay maganda rin talaga. And also, if you think about it, ganun din. Long entry points, long alleys na pwede mong magamit yung Paranoia to its full effect. Of course, ang pinaka difference niyan ay kumpara natin yung Astra naman. Ang layo ng mga pwedeng paglagyan ng mga smokes and of course gravity well will be very important for the push. Magandang combination din with the killjoy kung sakaling makapag post plant sila na situation from the attacker side, 'di ba? Their post plant will be really strong as long as they keep yung kanilang mga controllers, yung kanilang sentinels. So that's the stark difference ng dalawang teams na to. Personally, mas magpapabor pa rin ako dito sa Omen dahil tingin ko mas standard pa rin siya. Gamit na gamit din yung teleport sa pag-control at ng mapa. Imagine pag nakapag-take over agad sila ng isang site or at least on the defender side, 'di ba? Para pwede silang umabante gamit yung paranoia, gamit yung mga smokes and then of course yung teleport from the Omen to get even more space. Parang mas proactive ang tingin ko dito sa Omen kumpara sa isang Astra. Kaya dapat maging careful ang mga teams kapag papasok sila sa site na alam nilang nandun yung killjoy, kailangan nilang hanapin yung itlog niya bago sila makapasok. Dahil yung nano swarm grenades na yun yung magpapasabog sa mukha ng mga papasok sa site ni Killjoy. Kaya they need to consider every single sector. Hanapin yung bawat sikot ng kung saan niya lalagyan yung utility niya, diba? Kasi sometimes yung one string of utility from the Killjoy will be enough para ma-disrupt yung pagpasok nila. Nakakala mo napaka-flawless pero yun pala may itlog na pwedeng sumabog bago ka pa makapasok ng site, 'di ba? Bago ka pa makapagsarado ng pinto, you need to weed out that one sentinel that will be the cause of how it will prove to their downfall bago pa man sila makakuha ng objective, 'di ba? Yeah. So many things that you have to factor in. The denial from the KO, lots of information gathered from the Sova, and honestly speaking, you got a lot of tools for victory for both of these squads. Ascent cannot be any perfect Filipino mapa para ma-start ng ating pinakaunang series of the day. An almost mirrored comp for both of squads. Kaya I'm kind of feeling like kung sino man yung maglalabas ng mas maayos ng strat dito sa first round natin will show the momentum pagpasok pa lang natin sa Ascent. Kita natin kahapon na momentum-based yung mga teams natin. And that's also true with SRD. Be it sa positive momentum o negative momentum. Lalong-lalo na dun sa second map ng SRD kahapon na nakas natin, Dadfem. We saw na dire-diretso yung arangkada nila sa attacker. Pero once na lumipat nung half, kitang-kita na yung defender nila. Hindi ganun kasolido. So, we'll see. We'll find out. Into the game we go. Pistol round muna sa mapang Ascent. SRD on the attacker side. Abaddon naman sa defender side. And Kuya Yawi already with aggressive maneuver dito. Gumamit agad ng Cloudburst. Naka-classic lang din siya. Bumiti yung crossfire dito pero hindi. Naka-isolate niya ng konti ka lang kaso Slatom. Will be able to help his teammate and that is going to be SRD able to plant. Yeah. Magkaiman ito sa ating mga team names, mga kaibigan. It is SRD na nasa defensive side. Okay. Abaddon actually on defense, now trying to rotate back through. Kaso nag-regain control dito. 3 picks agad galing dito sa Abaddon Esports. Ang ganda ng start nila kasi they all rotated on towards mid para at least makuha ng pick. They even opened up A site kaso akala ng SRD, safe na safe yung pagkuha ng A-site dahil open for business, binigay ng Abaddon at yung trap na na-set up dahil wala nakuhang picks ang SRD doon sa mid-site itself. They were too eager sa pag-push doon sa A. They even tried to at least take 2 players doon sa may short side, diba? And that's what cost them kasi those were early picks that they needed to convert para sa kanilang first round pistol. Ang ganda ng denial ng vision doon sa from top mid para yung catwalk ay talagang malakad at magapang dito ng Abaddon. Eventually, nagkaroon silang 2 players doon sa side na yon. And when Kuya Yawi tried to defend himself, diba, nung tinry niya na gumamit ng Cloudburst para makapag-isolate at gusto niya sana maghintay na may papasok through garden, through cubby. Unfortunately, ang nangyari doon parang may konting impatience play na lumaban agad siya.
It looked very close, but Asta and Slatom eventually sila pa rin yung nakakuha ng panalo, especially dahil dalawa sila nun. So the crossfire was set properly from Abaddon, and dahil dyan nakapasok na rin sila. Ganda nga ng play na na-setup ni V-Black eh. Yung caller para sa Abaddon Esports. And this is not his first rodeo. He has been in this situation before. First time that we've seen him was all the way back to 2021, I believe, where he was playing for Vanta Black. Now, he's taking the reins dito sa Abaddon Esports. Although he's not the oldest player, siya yung nagkakall ng shots para sa Abaddon. And it was very creative to start off yung round doon sa mid side dahil you leave a lot of gadgets on one of the extremities. You pick off at least one person. At least try, diba? Attempt na makakuha ng isolated angle doon sa loob ng mid link. And even if wala sila nakita, they're all 5 people alive pa rin para makapaglaban doon sa retake on A. Yeah. Even though SRD were looking to plant, hindi nila tuloy na control yung sitwasyon dahil they tried to close the door, isolating itong si Kuya Yawi. Masyado na naging over-aggressive kaya binigay agad yung early picks where Abaddon were just happy to take them talaga. And flawless agad ang ating first round because of that. Ganda ng strategical setup coming in from the attacker side. At syempre, yung pag-deny nila nga ng information earlier on, napakalaking tulong agad sa pag-control nila ng mapa. Like I said, ito kasing Omen, pwede talagang gamitin aggressively, especially kahit sa mga early rounds dahil dun sa access niya sa mga smokes, di ba? It's not, kung isipin natin, yung Astra medyo mas expensive siya kumpara sa isang Omen, especially in the early rounds. And isang bagay na at malaking advantageous talaga when you're rocking the Omen ay mas matipid, kumbaga, at which means na sa first round, pistol round, and yung mga second rounds at mga eco rounds eventually, ang sulit niyang gamitin ng mga abilities niya. Good morning, Ray! Na nakabisita na dito sa chat. Alam mo na. Imagine mo. Prepared ka na ba, Wolf? Prepared ka na ba? Nanood pa nga lang siya, nagkaroon na ng post, di ba? So, matik na yan. Shoutout sa'yo, Ray. First round pa lang. Nagkaroon na agad tayo ng tech boss. Tapos na. Kaso, Kuya Yawi, hindi natapos sa pag-push. Nakakuha agad ng patay si Rababs. Nag-pro control agad ng spray. Papunta sa A-main. Namatay si Avery. Nakuha agad yung 3 against SRD. Na-trade off immediately. At least they got 1 kaso. Ang daming guns na kailangan labanan. Okay. It is a force buy away from Netflix. Okay. Clean shot sa loob ng smoke. Netflix is gone. Ano ba yan? Wow. Ano ba yung conversion na to para sa SRD? At least they take 2 pero medyo may hesitation sa pag-push ng A dahil Killjoy is still here. Yep, it's a 2v3 all of a sudden. At ito na, papasok na si Netflix just spraying through. Splitting out, copy this, ito na naman, ako po! And that is through the smoke once again. Dare I say, talagang na-punish siya with that quick, kung may pop flash kasi may pop smoke mula sa isang Astra they can use. And you did see Gabby this again punish them. Look at that recon bolt though. Nakita ng dalawa. Pero may Aldo na dito si Gabby this. Yeah, the force by is happening. Grab-ups once again. Pulling through. 35 HP para dun sa Sova. That's Gabby this trying to win the battle pero hindi siya mananalo. However, 3 pa rin ang napitas dito ng side ng SRD. They're gonna be happy with that. Unfortunately, hindi sila napag-plant. So, hindi ganun kataas yung kanilang ekonomiya. But they did deny yung mga yun after the force buy. Ang ganda nung pagkagamit din pala. Ito ni Rababs no kanyang knife. Agad-agad. The 0 point actually forced itong si Kuya Yawi na mag-dash agad. Kasi alam natin na kapag ikaw yung jet, once na nakita mo na natatamaan ka nung knife, mas maganda na rin na commit mo na yung abilities mo. And unfortunately, the force buy did not work. That time. No, that's gonna cost them din kasi yung economy nila, wala silang pera, wala silang pantubos. Kaya, nag-iitay na lang si Kuya Yawi sa pag-push nitong KO ng Abaddon Esports. Aba, itamang spray na lang pagkatapos ng swing ni Rababs. Quick shot papunta dito sa SRD at ayun yung entry fragger. Hindi nag-workout yung default kaya may control sila doon sa may A main extremity. Yeah. And what about the tri-stack push dito from SRD? Mid-bottom, dun makahuntong ang 2 players ng SRD. May flashes sila galing dito kay Avery at hinihintay na lang yung call for the swing.
kapag ginamit ito ng Sova. S1000 as well. Nakahanap din ng long shot angle pero it's not at the right place. It's not at the right time as well dahil ang smokes doon sa mid-bottom. Perfectly shot doon kay Gabby. This with the Bulldog. Exotic laying spice dito sa ating laban mga kaibigan. 2 quick picks for nothing. At yung default, yung kanilang force buy kanina ay naapektuhan yung kanilang long-term game. Good paranoia kay V-Black kaso hindi niya nakita yung pag-cross ni Netflix. But on the other side of things, at least nakita ni Exotic itong si S1000 kaso pag pumasok si Netflix, nakapag-chill siya agad. V-Black with Rabobs taking all of the picks in the world. Naging flawless victory pa nga. 3 straight rounds in a row. Wow, okay. Dahil dun sa nangyari para sa SRT na force buy in round number 2, napanish yung kanilang economy which meant na kinailangan na mag-settle for those sheriffs. Nakita natin ito si V-Black, nakita niya agad yung isa si Avery and then he felt na meron isang cross and in fact, naging cross siya eventually kaya naging sulit din yung paranoia. Saktong-sakto kasi pinag-usapan natin siya kanina before the agent select happened or after the agent select happened na sobrang maging crucial itong Omen. Ang maganda rin dito is yung pag-anchor ni K. Oh my goodness, Cabinet like Rababs. Finally, sasabihin ko lang sana, Rababs has been a great anchor. Netflix take us laptop. Exotic naman para kay Netflix. Samantala si Avery, this time pushing through. Nakita nila, at mukhang ipapunish nila itong rotation na to. Nakikita sila, look at that cross. Cabinet takes out V-Black this time. And Avery, at the same time, makakuha sila ng additional kills dito. It's a 2v2 all of a sudden. Saktong-sakto pa yung Rico na yun. And they'll know that somebody is there dun sa may B main. Kailangan mag-back. At mukhang full retreat muna ang SRD sa ngayon. I feel yung intention din dun eh. Kasi gusto nila makuha yung mid-control. Yeah. Pero right place, yung pag-peak doon pa lang sa A-short that disrupted them. Plus, yung eagerness to even control that B-lobby area. Para dito sa Abaddon, kind of bit them in the rear ngayon. Yep. Pag-push agad doon sa B, dalawang tao from SRD looking ever so slightly to every single corner doon sa may B site itself. Yep. Kaso, hindi pa nila nache-check yung backside. Si Correct. Exotic na they naghihintay, know. nagluluto. He's cooking ngayon. Kaso, nakita ni Gabby this. 3 patay para sa initiator ng SRD at nakapag-plant pa nga ng spike. It's all on Asta. Nasa kanyang kapangyarihan. Wallbang headshot kay Gabby this. 1 versus 1 at na kay Asta. Kaso, nasa kanya yung bullet to the head. 1 round para sa SRD and maybe that's enough para sa kanila. Yup. Finally, nakapag full buy dito ang SRD at nakita na tayo ng mga gun battles. Finally, 8 duels at Capitis nag-init ulit. The aggression na nakita natin mula sa SRD na napunch sa Abaddon na napunch naman din ng SRD. We can see na nakakuha na finally ng isang point ang SRD. So what happened was, yung nagkaroon sila, nag-establish siya ng control dun sa mid-bottom and pati na rin sa B. At yung A na sinasabi natin na jigs ko yata. Oh, okay. Double peak coming out from Abaddon that time. At syempre, meron pang mga shock dart dito. Kuya just like shields, pero si Exotic nakakuha ng kill doon kay Netflix from the middle. Dahil two-pronged attack ang dito ng SRD. Isa pa mula kay Exotic. Kuya Yawi with that peak from B main. Masyado yatang aggression, masyado yatang kill. Ang makakuha natin mula sa SRD. But this time, Capitis winning the battle kay Asta. At mukhang nakapag-establish na ng site dito. Ang Abaddon sa game. At least may control, diba? At least nakuha na lang yung spike, yung core ng SRD. Makapaglaban, kaso 4 ang buhay pa rin sa Abaddon. Pero nasa press pa rin. That's not enough para reclaim nila yung side control. Rababs, quick flash. Nakita si Avery. At hindi niya nakita na namatay siya agad. V-Black, nasira yung door. Knocking down SRD. Palabas ng A-site, mga kaibigan. Abaddon Esports. Quick bounce back. Pagkatapos ng first round win ng SRD. This time, kaso, magandang return of the comeback para sa Abaddon Esports. And beautiful na retake mula doon sa Abaddon. Dahil dyan tayo pa. Tignan natin muna yung konti mga replays from that back-to-back na operator kills mula kay Exotic doon sa may gitna. Makakuha din naman isang kill ng opening pick dito si Gavinis doon sa may A. Pero yung retake, sasabihin niya natin, ginawa dito na diskarte ng SRD is kinlose nila yung door. So, they made sure na nandun sila sa loob ng A.
walang nakapagdepensa doon sa may garden area kasi nga sinara nila yon. What happened was, yung tatlong members na nandun sa stairs, dun sa may rafters, na sa heaven ng A, nagkaroon sila ng enough time kahit pa tinamaan sila nung knife ng KO, naghintay lang sila ng konti at nakapwesto rin doon si Omen. Si V-Black, nakita natin from garden. Yung timing was perfect. Smoke out gamit yung fragment ng KO. Tapos, kasabay nun, merong isang flash, then paranoia from the right side. So talagang hindi nagkaroon ng time na makapag-react dun yung Killjoy. Naipit siya dun sa may generator area at yung atake ng Abaddon ay biglang naging solido. Lalong-lalo na dahil nakakuha pa sila ng kill doon sa KO ng kalaban. So beautiful retake talaga mula dun sa Abaddon after that opening pick mula dun sa Jet. I'd like to add din na you did point out yung paranoia usage Yep. ni V-Black. Oo. Wala tuloy silang narinig doon sa Correct. kung sino yung na-hit doon sa paranoia. Nasisira yung pinto, pero even though nasira, hindi niya narinig kaya hindi siya nakapag-react. Correct. Hindi makakapag-swing yung tao doon sa may A-main dahil busy siya doon sa mga tao na nasa heaven. Correct. They had no time to refrag after namatay yung mga tao doon sa may generator. Kaya even though SRD had a bit of a solid defense doon sa spike, at least hindi yung magiging enough. Asta, quick spray control doon kay Kuya Yawi. Exotic to even trade it off with a 2-for-1. Avery do sa kanya yung sheriff. Pero namatay siya agad kay Exotic. Spicy ng kanyang operator. And Slatom, quick headshots na lang bago sila makalabas dito sa B main. Mamamatay agad ang kaibigan nitong si S1000 na nag-iisa na lang against 4 people from Abaddon. 60 He is HP. stuck sa loob ng smoke. 60 HP as you said. Sheriff lang ang kanyang puhunan. 34 na lang dahil sa right click nitong si Slatom. Saksak sa likod ng ulo ni S1000. Assassinate. Akala natin Assassin's Creed. Hindi. VCT Philippines and Abaddon is looking so strong in it. Okay, so si Aston Yawi dito nag-pick ng habang nag-reload ng konti pero parang fraction of a second bago siya makompleto yung kanyang pag-reload with the frenzy. Kaya naman din eventually napano siya. At nakita natin yung huling kill na yun coming out from Slatom. Bringing a knife to a gunfight. Pero syempre meron naman din siya mga tropa doon. Alam niya din kasi na yung sheriff at that distance na pagpatalo ng patalo yung kalaban medyo mahirap yung patamahin yun. Oh, Kuya Yawi, ito na, babawi na siya. Nanalo na siya doon sa duelo na yon. And even taking out the operator user. Coming out. Mila, you have control over A main. Kaso Kuya Yawi, super aggressive. After niya makuha yung mid control, nakapush agad doon sa short. And they have A side on full lockdown. Dalawang players na lang for Abaddon Esports and they had little hesitation para makuha yung control dun sa mid as well as that. Slatom trying to wait for his teammate, flanking all the way over to A short. Kaso all eyes are set doon sa may heaven. Nagpush agad si Netflix, sinira agad, binasag tong si Slatom. V-Black ang IGL para sa Abaddon Esports. He has to clutch up big against 4 and that's 1. Chapter 1 sa panalo siguro ng Abaddon, kaso ang laki ng kanyang mahantungan. Tatlong SRD na nakapag-control dun sa A site. Babalik na lang dahil alam nilang panalo na to ng attacking side. Yep. Save na lang si V-Black. Cut your losses this time dahil ang SRD, at least they get 2. Yeah, they will get retrieve itong operator at least. So, this time, Kuya Yawi, ang kinailangan talaga ng big momentum doon. Iba naman yung kanya naging discarded this time. Gitna yung kanya tinarget. He knows na merong operator doon. Sidesteps, tapos nanalo doon sa duel eventually. At yung pagpasok niya doon sa may bandang garden area, hindi rin siya na-punish. Well, meron din naman siyang suporta ng KO mula doon sa mid-bottom na napaka-long range na flash na nakita natin. And then eventually, nakapasok siya doon sa may garden, winning the battles afterwards. At nakapag-control na din ng laban. With 56 HP dun sa kay V-Black, hindi na rin talaga worth it na ilaban. Especially kasi may turret mula dun sa Killjoy. So, sobrang hirap na ipanalo nun. Kaya naman, retrieve na lang nila din yung operator. And then, this is SRD getting their side with the exotic though! What? The opening pick up mula kay Yawi! At na-punish agad ang aggression ng SRD because of that. Kinailangan gamitin ang Cosmic Divide. Ano magiging resulta dito, Dad Fem? Sinapak mo ko last round. Sige, babawian kita agad. Operator push galing kay Exotic. Na pinatay niya agad si Kuya Yawi. Yung pumatay sa kanya last round dito. Exactly. Ngayon nakabawi.
first kill on the board. SRD slowing down dahil wala dito yung Jet. Wala silang magagamit na pang trade. Oh. Mukhang Okay. eager si S1000, ang former Jet player ng isang SB Empire. Siya naman yung nag-entry. Okay lang na walang Jet dahil nandito si S1000. 2 kills para sa kanya. A-site again on lockdown dahil dito sa SRD. Kaya na lang i-plant yung spike. Meron din silang insurance policy. Nagpa-flank ang kanilang Sova all the way over to mid. And Rababs has activated yung null command para suppress ang mga tao dito sa loob ng A-site. Quick flash dito sa crossfire na sinet up ng SRD. Kaso pagtaas ni S1000, bumagsak siya agad kay Rababs. Papasok palabas ng heaven. Kaso Gabi Dis paying off yung pag-lurk niya galing sa mid doors. It's just enough for them makakuha ng pangatlong round para sa SRD. Oh my goodness. So the start mula dito kay Kuya Yawi, hindi ganun kaganda dahil na-pick off agad siya ng operator shot coming out from Abaddon. But hindi yon yung talagang story ng laban. The story was yung pagpasok nila S1000, they bid their time and nag-replay sila ng tamang-tamang mga moments. We are gonna see it again through the replay. Look at him go. Yung setup din nila ng crossfire was enough, especially dahil may tulong ng ultimate coming out from the Sova. At like you said, mula doon sa gitna, sa catwalk, yung cheeky play. Kung babalikan natin 3 rounds ago, walang nag-control doon sa garden after ma-close ng door. Na tatlo ang naiwan doon sa side ng Abaddon. So parang ito siguro yung na-condition sa side ng SRD. Siguro walang pupunta doon sa may bandang garden. What happened was, nag-buy ng time yung mga members sila doon sa may gitna. Ang tagal nung naging duelong yung bakbakan between like the KO of Abaddon, pati na rin nung Jet. Parang nangyari kasi si Astra as well as the opposing KO or the opposing Killjoy, kinokontra nila sila S1000, nakikipagbakbaka sila 2v2 through the flashes at yung ultimate nung KO ng Abaddon, hindi naging enough. Ang tagal nung pagpatay nila dahil nag-buy time ng members. It was enough para makaikot na doon si Gabitis. And magandang troubleshooting coming out from SRD. Talagang nagbago yung kanilang diskarte from the previous rounds. Di kaya parang ironic na yung naging weakness ng SRD last game against Puggers, ang ngayon naging greatest strength nila doon sa round na yun. Isn't that very ironic, di ba? Isipin mo, ngayon, yun yung nagbigay sa kanila ng kanilang third win. At kung gagawin nila multiple times, magiging predictable, pero it is a good weapon against Abaddon. We're now controlling yung A main extremity. Kita mo kung saan naka-hold up itong si Exotic, nainom ng wine doon sa A main side. Habang kasama niya itong KO, ang Abaddon Esports, kontrolado ang A. Kahit mag-push pa sila ng catwalk, meron din silang backup plan. Dalawang tao doon sa A main at doon nagpo-push yung spike out natin. Habang yung dalawang pwedeng mag-aggressive push ng SRD, kumukuha na agad ng patay. Slatom, backthird, nakita si Kuya Yawi. Kaso nakita niya din si Kamatayan. 4 versus 5, sobrang bilis ng default para sa SRD. Kontrolado ang mid-market, pero sa response ng Abaddon, they can try to get that mid-market control once that they have opened up yung A-site yet again. Pero Exotic, na kanina pang nag-lure kasama itong KO. 2 quick kills galing dito sa ultimate ni Exotic. And they have reclaimed control of this game, turned things around. 2 for 1, and they have forced themselves sa A-site. Kaso, ipit na ipit sila. Babalik lang din dun sa may A-main yung dalawang mga lurkers natin. But Gabitis finds a V-Black na naghintay patiently. Masyado siyang open para sa mga... But! Rababs! With the help of Exotic, nakakuha sila ng isang kill. Additionally, S1000 dun sa may garden, followed by Asta. Papasagin na yung door. Isa na rin natitira dito. That's going to be Gabitis. He's too far. And the defuse will be there. Alam din ang kanyang mga kalaban. Yung nangyari na yun. And Gabitis to take out the Babs. Ang daming magandang mga moments doon. Himayin natin ng konti. Gabitis not denying one more kill. Or one more gun. Exotic. At mukhang hindi pa nila ma-retrieve yung operator. Yes, hindi nga. So, ang ganda ng opening pa sana. Kuya Yawi, ang ginawa niya dito is in-smoke niya yung alarm bot. So, unfortunately for Abaddon, nag-realize sila dun lang sa may kanilang alarm bot to get that one. But because of
the usage of the Blade Storm nitong si Exotic at hindi rin siya iniwan ni Rababs na reclaim nila yung A-main, yung lurk doon sa may gitna, sabay balik doon sa A-main gamit yung Blade Storm sa taas and then parang yung crossfire nila doon kakaiba. Kuya Yawi with the dash in. Trying to control up to Spawn. Ang kanyang nabot pero si Asta prepared with a headshot. Avery though to take out the trade. 1-for-1. Ngayon, sa likod, hindi yan papayagan dito. DP Black. Kuya Yawi denied. S1000 take out Exotic. Slatom though. To take out Gabby this, papabagsakin din doon si Avery. Isa na lang ang natitira so far ngayon. At least magkakaroon ng pag-revive. S1000 left. Madaming masyadong pumaparil sa kanya and that's Rababs to close with again 7 points para sa Abaddon. Sa bilis ng round na to, ikumpara mo sa round kanina, bago mangyari round na to, it was a slow default. Pero ngayon, wala nang pakialam yung kaibigan nating si Kuya Yawi. As in, nag-dash papunta doon sa city spawn, nagre-rely ng trust doon sa mga SRD players na makukuha nila yung market door. Pero Asta was able to get as much damage as he could bago pa man siya makakakuha ng death dito sa ating round na to. They did have a bit of bounce back, lalo na tong si Slatom where he was able to control over that city spawn area habang yung mga players ng SRD isolated sila. Dito lang sila makakuha ng complete map control over B. Even though S1000, he could have done more, he wasn't able to do enough. Slatom, through the smoke na naman, nakita si Kuya Yawi, slowed agad ang SRD dahil dito, and they're relying on this Killjoy lockdown para mabigyan sila ng space papasok dito sa B site. Iniwan nila yung B main, ibibigay agad dito sa pag-flank if they do so para sa Abaddon. SRD, they're pinched yet again dito sa B, and everybody's eyes are all on fronts on Avery and how he can control tong market door ngayon. Avery, good nga. Oh, almost down 7 HP left, but still takes out si Exotic. Bomb makapag-spread down di para Rababs will actually take him out afterwards. Double flash sa ngayon. Meron na rin tayo dito fragment as they want to smoke inside the site. Makita si Astra. Astra down. That's Asta taking out the Astra. Sabay kuha kay S1000. Nandoko pa ng kill kay Gabby with the swing. Eventually makakapag-defuse sa ngayon. At makakuha sila ng point number 8 sa ating first half. Napakalupit na retake mula dito sa Abaddon. At dahil dyan, binabati ko ang IGL ng Eastside, ang Jet ng Marikina. Yan si #GoBill. Tandaan yan. Mga nasa chat ngayon, ilagay nyo yung chat. #GoBill. Ayan. At binabati ko rin sila ng Regates. #GoBill, mga kaibigan. Tamang respeto sa mga tao dun sa na shoutout natin. Oh, pero Avel, basta ka naman idol. Makikita natin siya soon sa ating regular season. Kaso, ngayon, para sa SRD, ano ba yung makikita natin sa kanila? They have a default setup ulit. Tinitingnan yung pag-push if lalabas ng B-main ang mga players ng Abaddon Esports. Kumbaga parang meron silang yin and yang from the previous rounds, diba? As fast as they were on that previous round, the round before that, sobrang slow ng default setup nila para makuha yung mga slow play control, diba? Pero parang mas nagta-thrive sila if they keep bouncing back kung ano yung magiging tempo na gusto nilang kunin. Fast, slow, bagalan natin. Sige, gusto mo bilisan, Kuya Yawi, papayagan kita. Pero ngayon, may tools na sila para mas bilisan yung tempo, and that is the cosmic divide ng SRD. Abaddon Esports, hindi nila nakita kung saan yung posisyon nitong Jet from Abaddon. Pero Exotic, alam niya nandito, kaya Tonto Gaming na lang kay Gabby Des. Dalawa para sa Abaddon. Updraft parabas doon sa double boxes at nakuha yung double kill from Exotic, and he's not done dahil triple kill kinuha ni Exotic at kinuha ng Abaddon Esports ang 9-3. Tapos na ang first half at napakalakas ng start para sa first map natin. At yun talaga yung storya ng laban. Napakalakas na pinakita doon ng Abaddon Esports. Especially yung pagkaka-flex nila ng kanilang in-game knowledge. Exotic, tinamaan doon nung knife, 0 point. At kung isipin bilang Jet na naging aggressive mula doon sa Rafters, papunta doon sa may bandang dice, parang madali kang i-punish doon kung isipin.
But what happened? Yung Cosmic Divide, alam nila, pagilid siya eh. There's only literally one spot na pwede kang mag-plant ng spike kapag ganun yung angulo ng ginawa mong Cosmic Divide, di ba? Parang iisa lang talaga yung pwede mong spotan doon. At tinetesting doon ni Exotic, teka, bakit hindi ako makadaan dito? Big sabihin may tao, hindi niya man na wallbang obviously because of the Cosmic Divide, but yung kanyang knife afterwards, yun. Nakakuha siya ng isang kill and then yung paranoia, napakahusay. And now, let's look at round number 13, the second pistol round ng ating Ascent. Abaddon Esports 9-3. Nakakuha agad ng opening pickoffs. Dalawa agad yung nabawas nila doon sa SRD. And Exotic already on the advance. Makakita ng dalawa dito eventually. Will he win the battle? He gets one. Can he get the second? Yes, he won. No, he won't. Pero si Gabitis ang makakapatay sa kanya doon. 2 down. Side ng SRD. Dalawang initiators kaso Asta lurking in the shadows, assassinating 3 kills para kay Asta. Avery, the lone wanderer, yung self-sufficient fragger para dito sa SRD. Hindi siya nakakapag-coordinate with Kuya Yawi as of late, pero maybe kapag nag-iisa siya, dito siya magta-thrive against 2 people from Abaddon, hold up in hell. At meron din sila crossfire kung gusto na lang ilaban to. Nandito, nakalabas na agad sa heaven at pinatay gamit ng classic ni Slatom. Sobrang flawless ng execution dito sa A. After nila makuha yung dalawang picks dun sa mid, they were overly aggressing. They were reaching for at least 2 picks doon sa mid link kaso sa sobrang layo ng kuha nila. Asta was just the better competitor ngayon against 3. Gotta have to hand it kay Avery. Nakahanap pa ng 3 doon. Pero sobrang hirap na ng kanyang sitwasyon afterwards. That means 10 points para sa Abaddon Esports ngayon. Talaga nakakuha na ng kanilang momentum. S1000 with the Sheriff. Can he make the plays this time? Nakita nila na mayroong isang nilagay dito na setup yung Astra. So will they push through? Speaking of push through, ito si S1000. Kasatami na ating Exotic! Gamit ang Bulldog! Finds the head! Of the Killjoy, sabay sugod na dito. Alam nila, meron silang outdrawn. Knife also connects. That means na pwede talaga silang kumabati dito. Si Asta na ang bahala sa mga lurk. Kuya Yawi, activating the dash. At the best second, ito na nga si Asta doon nakapanap. Tatlong mga miyembro ng SRD nandun sa may gitna. At ito try nila mag-retake dito. Nakapulot sila ng isang Bulldog. And that's going to be Gabidis na pupulot nun. Magkakaling doon sa may B-main. Ang dami natin. Exotic fights another head. And that's 2 down. Through left, I mean. Side ng SRT, makakahanap pa si Exotic. Ikatlong kill. Ang natitira, that's Gabby Diz. Instead of settling for a Bulldog, babalik siya sa kanyang Sheriff na paborito, Matte Black, pare koy. Alam mo yan yung pambansang skin ng Valorant eh. Matte Black. Diba? Ito yung best, ito yung gun na sinasabi nating best gun ni Gabby Diz. Correct. At all. Doesn't need anything. Walang skins, walang pagandahan. Kaso, wala siyang makukuha ang ulo dito dahil mamamatay na lang siya sa spike. Walang time, walang panahon para sa SRD. So far, dito sa game na to, Abaddon, kinakain ng buhay ang SRD. Alam mo yung sa Shrek, yung maliit na mga dragon, yung mga anak ni Donkey. Yan yung naging dinner ng Abaddon Esports. Oh man. And talagang parang ano eh, hindi mo masasabi kung basado lang ba talaga sila ng Abaddon Esports or talagang nagkaroon sila ng mga kakaibang mga misplays. Like yung mid rotation na nga yun, 3 yung papunta dun sa may mid-bottom tapos si Kuya Yawi papuntang gitna, exposed mula dun sa gitna. Scanning ahead. At ang daming napipitas dito on the side of SRD. Gabidis, however, tatamaan din. Dalawa yung tinamaan na 0 point dito. This could prompt yung Abaddon na sumugod na naman. Hindi muna sila magiging sobrang aggressive dito. Hindi sila magiging careless. Mga relax lang. Nagpalitan muna ng baril sa ngayon. And they know. Ang bango ng Bulldog mo pare ha. Pero patry nga. baka gagana sa akin pre. Dali. Bigay mo sa akin, pang entry ko lang. Mabilis lang pre, 1 kill lang. Tapos tamang upgrade na lang ako sa ibang guns. Ito lang yung Bulldog mamaya. Inattempt na agad yung lockdown para makuha yung B-site dito para sa Abaddon Esports. Flawlessly taking them in towards B. Exotic through the smoke. Lucky shot kay Gabitis. Yung ace para mga players ng SRD. Wala tuloy silang magagamitan na Sova. Dalawang picks galing dito kay B-Black. Kuya Yawi lining them up. Buy one, take one special para sa SRD.
and maybe they have a fighting chance. Kaso, na-trade off agad-agad ng Abaddon. Ang lakas nila sumagot, ang lakas nilang lumaban. Avery 1v2, 6 HP in the dream. Kaso, nightmare na dinil ni Slatom with all things. Double kill para sa Abaddon Esports. One more win to take ascent. Woo! And the opening pick once again, hindi na nga masyado nag-matter yung Killjoy ultimate. Ito yung nakita natin through the smoke si Exotic. Eventually mapafind siya. Rababs and Astao, weird placement. Dalawa yung nandun sa may logs pero they still baited out si Kuya Yawi. Although nakuha ng dalawang kills doon si Kuya Yawi, mas maganda yung mga value ng kills na nakuha doon ng Abaddon Esports and SRD. Unfortunately, mukhang hindi sila makakapuntos ngayon dito sa kanilang defender side, especially dahil dun sa aggression coming out from Abaddon this time. Match point! Kuya Yawi gets one! Hindi rin matitrade dito, makakapag-out and they will take out Rababs as well. Slatom will take out two. Samantala si S1000 makakuha ng isa. Slatom ang matitira. Vulnerable sa ngayon with 3 HP remaining. 2 versus 2. Kaso nga lang, tuguan na talaga yung Sova. Ang ganda rin na pwesto dito ni Gabidis. Deadly with the Sheriff. Oh my Once God. again, si Asta. Cheeky play. The crouch Nakita play. yung barrel. Nakita niya. Oh, hindi niya nakita yung barrel. Player Hindi niya standing. nakita. Oh! Kita-kita yung yellow outline, yung barrel ni Netflix, kitang-kita. As in, if he actually saw that, that would have been an easy double kill para sa kanya. Kaya iniwan na lang si Slatom. 3 HP in a dream. Netflix pumapasok na agad. Nakita yung Sova at kinain siya. Wapaw! Sinapak! Bago pa man siya makakuha ng clutch. 12-4 mga kaibigan. Sanguine Rebels Dragons, even though it's a dominating win time and time again para sa Abaddon, as long as hindi pa sila nakaka-13, kaya pa to from the Dragons. Oh. Goodness. Makikita ulit natin, nakita niya yung barrel pero hindi niya napansin. That's a problem. But even so, though, yung control dito ng side ng Abaddon Esports dun sa may B-main na-deny din ni Kuya Yawi. And of course, the combination ng Gravity Well tsaka ni Avery, yung kanyang fragment, very deadly. Yung hyper-aggression ng Abaddon na di natin nakikita actually the first 3 rounds. Ngayon lang talaga sila bumuhos sa isang site and duly punish siya ng SRD. You'll understand kung ba't nila ginawa yun. Kasi alam nila na broken talaga yung economy dito ng SRD. That's why yung Abaddon sobrang aggressive nung time na yun. But that meant though na ma-extend yung ating laban because of that. Parang flashes of brilliance na nakita natin from Kuya Yawi. Where you remember yung breeze game niya. He was popping off. Kaso, yung right-click flash ni Avery, yun yung magpapunish sa kanya. Wala siyang suporta. Galing dito kay Killjoy. Nag-iisang nag-pick dun sa B-main. At agad-agad nakita ni Exotic. Kaso, one tap to the head galing sa ultimate nitong si Kuya Yawi. It could be the difference maker. 3 versus 2 ngayon. Lalo na't nasa B-site ang Abaddon Esports. Quick use of the Hunter's Fury. Pero, nasa city spawn si Asta. Nakita si Netflix. At niluto si Gabidis ng buhay. 13-4, Abaddon Esports, first win of the day at isa na lang, makikita natin sila sa VCT Philippines. Abaddon Abyss, nagkaroon ng mishap dun sa match point nila. After getting 12-3, yung kanilang round number 16 ay medyo naging kakaiba. And we saw some aggression nung huling round, but even better yung kanilang post-plant situation. Asta, once again, sinara nila yung pinto pero may isang nagstay dun sa market. In fact, rinig na rinig yung Astra, pati na rin yung Sova nung time na yun. They know that there will be someone else doon sa may spawn ng defenders and nakita na natin yung ultimate, yung Hunter's Fury to finish it off. What a way to end it. Napakahusay na pinakita doon ng Abaddon Abyss. Parang 1 or 2 rounds na tayo nakakita ng hyper-aggression from them. Everything else, sobrang patient nila. Exotic popping off, Asta with great positioning. At syempre, V-Black and Rababs, yung paggamit nila ng kanilang mga blinds. Particularly itong paranoia, sobrang husay. Kami from Abaddon. Ang pinaka-nagustuhan ko rin dito, Kuya Dadfem, Exotic and Rababs, yung combo nila when they lurk or when they try to retake, di ba? Ang solid ng kanilang combination. Lagi nilang napapunish yung SRD. Sobra. Kada opening ng SRD nakikita ni Abaddon. Nakikita ni Rababs yung kanyang big brain IGL. Grabe.
talagang kinokall yung aggression na pwedeng gamitin ng Abaddon. Lalo na Exotic is the type of player that will take risks. Lalo na sa mga panahon na kailangan nilang kontrolin. Kita mo ba naman, di ba? Sobrang coordinated nila sa pag-push dun sa mid. First pistol pa lang. Ang lakas ng first impression pa lang natin sa kanila. Ang SRD, relying lagi kay Gabby Dis every single time to clutch up big in a lot of these moments. Yes, they're a very competent team and they're here for a reason kung bakit ang laki ng run nila. Doon pa lang sa upper bracket, pero Abaddon, they're showing a different level of Valorant so far. And with this coordination, but wala pa sila sa VCT Philippines, di ba? And they're ever so near. A lot of good aim duels, pero ang gusto ko dito sa bakbakan talaga yung si Abaddon really look prepared, look coordinated in this game. Like you said, dalawang beses na ata tayo nakita ng hyper-aggression. Pero even yung hyper-aggression nila still very much coordinated. Retakes really good post-plant situations during their attacker side. Talagang notable din yung nakita natin dun sa second half. But all of the retakes that we saw from their defensive side, defender side, I mean, sobrang ganda talaga ng kanilang performance afterwards. And talaga pinakita ng Abaddon Abyss na gusto nilang makapasok sa VCT men. Man. You know, at this point, we already highlighted so much for Abaddon Esports, but quickly, ano ba yung pwede nating masabi for SRD, diba? They had a few shining moments. Nakita mo si Kuya Yawi, he had some pop-off moments, but it's always reliant on yung coordination niya with Avery that has yet to be seen so far. From previous games that we've seen them be a duo. Si Kuya Yawi naging star pero walang nagsashine para sa kanilang flashes ngayon. Do you need to say na kailangan nilang i-adjust yung tempo na pwede nilang kunin? Kasi sometimes Kuya Yawi is isolated eh. Minsan, he's a lone man on an island. Dapat may kasama siya lagi. Do you think that they need to address that as fast as this next game na lang? You know, after watching 3 games mula sa SRD, the answer is yes. I think yung pag-gamit nila dito kay Kuya Yawi, or at least yung kanilang coordination around Kuya Yawi, hindi talaga natin nakikita. But then again, ating MVP, Slatham 999, delivering the win with Crab Unlimited. Ang ganda na kanyang performance overall, anchoring once again first team. Hindi ganun ka-flashy, but very tactical. At katulad ng sinabi natin, this is exactly what Abaddon Abyss needed, especially dahil naglalaro sila in a very tactical, in a surgical manner. Kumbaga parang if you have somebody like Exotic as the fire, you have Slatham as the smoke, diba? Yeah. Talagang napakaganda ng performance ng Abaddon Abyss. We're very happy to see that. But SRD, we are expecting a bounce back pagdating natin dito sa ating next game, which is going to be the next type of team that we're gonna be seeing ngayon. Kaso, we're gonna be going off to a very short break, mga kaibigan. Pero hindi kami aalis ng mabilisan. Nandito lang kami, Dad, Femra, at si Wolf, coming back with VCT Philippines right after this.
Magandang tanghali mga kaibigan. Welcome back dito sa day 2 ng online qualifier para sa split 1 ng VCT Philippines. We have wrapped up yung ating first game para sa ating lower bracket. At mamaya makikita natin ang ating second game which is bind between Abaddon Esports laban sa ating mga players on Sanguine Rebels Dragons. Wolf, honestly, that was one heck of a performance para sa Abaddon Esports eh. Init na init. Parang gusto na makapasok ng VCT Philippines eh, no? Yeah, I think itong Abaddon Abyss this time gusto ko naman yung kape na iniinom nila. Gusto ko niyan kasi Ayun nga. para sa mga esports peeps actually ang 12 o'clock parang ang aga pa niyan eh. Parang di ka pa talaga totally gising na gising niyan. But I think that this time maganda yung kanilang preparation. They were playing it so well. Yung kanilang crossfires ang ganda ng timing at as well as yung kanilang positioning. Nakita natin yan from their defender side and even their attacker side, 'di ba? Yung kanilang strategy, yung kanilang pagbato na kanilang mga abilities ay solido. So I think that everything that Abaddon Abyss did in game number 1 ay talagang napagplanuhan nila, napagpracticean nila ng tama at yung execution nila ay perfecto. Kaya naman, one-sided yung ating mga laban. In fact, yung mga rounds na natalo nila, 2 out siguro kalahati nun kasi 4 rounds, diba? So 2 out of 2 nangyari lang dahil dun sa kanilang aggression or dahil dun sa idea na econ nila. So I think we can expect na itong Abaddon Abyss ay mainit pa rin ngayon heading into game number 2. Perfect setup. At perfect time din para magpasalamat sa ating official sponsor for VCT Philippines, ang Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every single day. Subscribe na kayo ngayon sa Grab Unlimited for only 9 pesos. 9 pesos on your first month pa lang. Kaya huwag kayong mag-hesitate. Talaga mag-subscribe na kayo para sa Grab Unlimited, man. You just gotta consider every single factor na na-pull out ng Abaddon Esports dun sa Ascent, man. Yung double lurk na ginagawa nitong si Exotic kasama si Rababs, yung big brain IGLing ni si Rababs as a whole, which to me honestly is one of the biggest things that has contributed to the success of Abaddon Esports ngayon. Pero ang SRD, yun kasi yung naging map pick ng Abaddon's Esports, kaya we could put a bit of benefit of the doubt para sa kanila. Kaso, they're on thin ice. Isa na lang, one life na lang, isang tsansa para makapag-redeem ng sarili nila dito sa lower bracket. If natalo sila dito, ang SRD, next split na lang natin makikita, may eliminate sila sa lower bracket. All is on the line ngayon, Wolf. Yeah, everything is literally on the line. And kung ang SRD ay mag-give in dun sa momentum na binigay ng Abaddon Abyss, this will be a quick 2-0. But this time though, ito ang kanilang map pick. Defender side naman ang pinili ng Abaddon Abyss for this one. If we recall yung map veto. SRD picking up bind, katulad ng sinabi mo kanina ay meron din naman silang magandang record dito. Na surprising lang kasi maganda rin yung record for the side of Abaddon Abyss. However, bind, lagi kong iniisip na tactical map din to eh. Especially kasi 'di ba, double controller setup, 'di ba? Yung Brim as well as the Viper. And ito yung default, and I think both teams are just playing it default. Yung KO lang ang typically na pinapalitan ng isang breach. Para naman dito sa Abaddon, they are gonna be going for the fade instead of the KO. So, ayan ang ating may fade in process. Sky, I mean, ang kanilang naging choice. At least, diba, meron silang pang flash. You did mention yung double controller comp na pwedeng makapag-shave off a bit of time, put more pressure, lalo na kapag nasa defensive side ang SRD. Yung Viper Smoke na pwedeng gamitin ni El Diablo, who has subbed in na ngayon para sa game na ito. Ang high pressure game for SRD relied on how they can use that pressure from the double controller comp. Limit yung space para sa Abaddon Esports even if nakapasok sila ng A or sa mga short-range extremities dito kapag nasa attacking side sila, then kaya na lang i-shape yung battlefield however they want. You can put the sky smoke doon sa loob ng A-short. Pwede mo ring i-limit yung post plants pagdating dito kay El Diablo. Pero now that Abaddon Esports are one step away, isa na lang para makita natin sila sa regular season, diba? All the pressure, not on them ngayon. All the momentum, init na init for Abaddon. Yeah. What they needed to do now is understand lang at i-generate lang nila yung energy na ginawa nila noong past 5 games nila sa bind. They won 4 out of the 5, diba?
that is a very comfortable spot to be in, and I'm pretty sure na alam na nila itong Bind as we are just moments away from, hindi naman moments, but a few days away from saying goodbye to Bind. Dahil eventually, mapapatch out na rin to. At least in sa ating mga clients, hindi na natin makikita yung Bind, pero one of the few moments, guys, na i-treasure nyo dahil ito yung makikita natin sa Bind. But kidding aside, let's head into the game. Defender side muna ngayon ang SRD, samantala attacker. Oh, sorry, defender side ng Abaddon Abyss. SRD naman ang magiging attacker side. Typically, ito yung magiging defining moment kung ano nga ba ang diskarte ng defender side, 'di ba? Round number 1, makikita mo agad kung anong spread. Typically, lalagay mo si Viper doon sa A site, B site naman doon si may Brimstone, or you can swap it out. So far, i-combine yata dito ng Abaddon yung dalawang controllers nila on one side. I love yung paggamit nila Oh, dito sa okay. control! Oh my Okay. God! First round pa lang, ginamit na nila yung combo ng Page Shell at saka yung Seize ng Abaddon. Kaya hindi nakalabas ng buhay yung Raze. Agad-agad nag-start off with a bang ang ating laban. V-Black to get one paro dito sa mga players ng Abaddon. Exotic, at least he is not on the jet anymore. Gamit na niya yung Fade para masuportahan ng mga players ng Abaddon. Quick shot galing kay Slatom. It's a double kill para sa Raze. Just like that, 5 seconds in, we get action na naman galing sa Abaddon. Hindi ito yung post-plant na nakikita natin from SRD, as he never even got the chance to do so. Oh my goodness. That is such a big opening para sa Abaddon. Nakita natin yung dream combo kasi, the Pages, pati yung higop na tinatawag ng mga players natin dyan. At syempre, ano naman natin na pwede mo nang i-expect yan eh. It's all about the timing, especially controlling showers at that point. Nakita natin yung refrag mula doon sa left side, pero parang nababagalan ako, at least for my taste. Kasi supposedly kapag frenzy yung yung first contact, dapat marirefrag mo agad yun. Eventually, napatay pa rin ni Avery. Kaso, nabalikan na agad siya ng Fade nakatulong na agad from sight through the lamp. So, I think yung mga refrag na nakita natin from SRD, bit slower for my own taste, but it is what it is. Round 1 goes to Abaddon. Oh no. Okay. Exotic with a quick double. Okay. This is yung anti-eco lang din naman nila. Kaya tamang pad lang ng stats. Yung mga lower yung kills from the previous game, dito na magpapataas. Double kill galing kay V-Black. And they had a quick push doon sa loob ng A-short. I wanted to note down yung smoke na nilabas itong Viper every single time kasi you would think na the sky will be all the way over to B long kasi doon ka magkakaroon ng fast info with the guiding light, di ba? The only way to counter yung Viper smoke doon sa A-short is with a flash. But the only flash player from Abaddon is on the other side of the map. SRD were looking to get fast U-haul control agad-agad. Kaso, wala doon yung Sky. Wala doon yung tool para mapatay nila agad. So, quick push at mamatay agad. Meat grinder of sorts para sa SRD. Kuya Yawi, Vandal, at alam na agad na nandito ang Sky, pero wala sa kanyang isip itong si Exotic na sinamahan ang Sky sa pag-hold ng hookah. And with that, 1 kill, hindi sila magko-commit dun sa B dahil nakapag-open up ng space ang ating Viper na makapag-plant ng spike ang SRD on A side. Big blunder dun sa may hookah side, but it is what it is. Nakakuha pa rin naman ng control dito ang SRD as they are able to plant. Avery, good spot for this one. Expected na rin na dito magagaling, but there will be 2 from short, from A short sa ngayon. Gabidis, prepared. Nakita siya ng isang balikan, pero hindi mo na siya barrel. The patience is there, pero Exotic will not let that happen. Actually, with the Bulldog, makapag-retreat pa siya ng isang Vandal. Slatom, oh my goodness, it's going disastrous para sa side ng SRD. Only 1 left, and Tactics goes down. Abaddon Abyss. Hindi na sa kanila yung control dapat. And SRD, ang ganda na ng kanilang mga pwesto. But the timings, it favors Abaddon. That's kind of momentum doon, that fem. Oh my God. Yung pag-rotate nitong Raze para sa Abaddon was what made the difference dito. Now that they killed off itong Fade, may space tong si Slatom para ma-assassinate yung likod nang nag-hold down doon sa may U-haul. And they were all focused doon sa may city kasi kita mo yung pag-stack nitong si Avery, wala silang control doon sa may heaven player kaya
even though na-flash tong si Avery, and even though nakita niya yung unang City player, yung eyes na yon nasa forward position para sa SRD. Wala doon sa likod nila. Kaya itong si Slatom, talagang quick and sneaky. Akala mo ninja, kumbaga. Yeah. Pero hindi. Isa siyang pro player. At gusto niyang ilagay yung marka niya dito sa ating online qualifier ngayon. Babs, kita agad yung long angle doon sa B-long control. Lumabas agad yung utility para makapasok kung si Kuya Yawi. Frenzy lang ang puhunan na blind galing dito sa kanyang Sky. Kaso okay lang yan dahil sa short range angle. Frenzy ang mananalo. 1-for-1 trade. Pagpasok doon sa B, kailangan nilang i-navigate yung smokes dahil nandito na si V-Black. Kita na agad yung dalawa, kaso na headshot galing kay Avery at nakita din ni Kuya Yawi ang kanyang patay dito. Sa 2 versus 3, kontrolado ng SRD at nasa kanila ang numbers advantage. Yeah, and even through a 50 buy, wala dito sa SRD, nakapag-retrieve na sila ng mga importanteng baril. Sheriff pa rin para kay Nate Nix, pero si Slatom, mapapatuma dito ng Avery. Only one left. Exotic will take out one. But the 3 round continues. Nakakuha pa ng 2 upgrades ang SRD. That yung buhos doon sa may B na almost ma-deny. Actually, yung Abaddon, ang ganda naman ng spot, yung mga spot na hinold. For example, ni Rababs, you can see it. Kuya Yawi though, after being blinded, sabi mo nga, Frenzy ang mas mananaig doon sa short-range gun battle na yon. Even after na ma-blind yung Raze, he still gathered his own himself. Tapos nakakuha pa siya ng isang kill. At dahil dyan makakuha ng isang putos ang SRD. Ang biglang hindi maganda ang ekonomiya para sa side ng SRD. In fact, nandang ng Abaddon, there will be the ultimate. Orbital strike. Alam ni Avery dito. Nakabuwi yung spot now! Avery gets the kill of V-Black! 30 HP left, but that's okay. Apat pa rin natitira para sa kanila. Netflix finds 2. Hindi pa siya makakuha ng kill, pero alam niya literally kung nasan yung 2 remaining members dito ng Abaddon Abyss. Can they still take this? Can they still find more? Pero maganda na yung double controller setup dito, men. Mahirap ng depensahan to. El Diablo, through the smoke, with the help of Netflix, takes out Rababs. Asta with the Sheriff. Against 4. Very unlikely na makapanalo pa dito ang Abaddon. In fact, Netflix denies it. Point number 2 para sa SRD. God. And that was their attempt sa pag-push doon sa A short where since lower guns lang din naman nila, edi pasok na lang si Slatom. Pray to God na okay yung pag-push nila kasi ininvest din nila yung kanilang orbital strike doon. Kaso, because hindi nila nakuha yung mga picks at dahil aware din ng SRD, so pwede nilang push out. Aware sila na baka may shotgun yung nag-iisang magpo-push from Abaddon Esports. They were able to keep their distance. Hindi naging enough yung range ng kanilang orbital strike kaya kahit naipit sila, hindi sila ipit enough para mapatay siya agad. Kaya Yawi, nakita agad si Asta, pero quick awareness, balik agad sa B. Ganda ng wall para at least mas slow down yung control nila sa hookah. Kasi hindi naman yun yung game plan. It's actually a default para ma-pull away yung rotation. 3 agad sa B site, pero madali nilang mapupush yung A dahil wala silang hard senti para sa mga players ng Abaddon Esports on A. And that's the reason why they went in for the Sage, diba? At the defender side din yung kanilang pinili. Get as much points as possible. Gamit yung kanilang defensive setup. Pero binigyan nila ng 2 dito ang SRD. Full gun round. Ang expect natin dito, Dadfem. Diablo, pag-setup na agad. Prowler, para makapag-spot ng isa. Confirming na may isa dito na may short. Pero it comes to Nightfall. El Diablo, no? Makakuha ng isang kill doon kay Slatom. 999. Exotic, mas patan dito. Oh, Avery will be taken out by Exotic. As we have mentioned, Kuya Yawi daw nakakuha ng 2. Bigla ka ng Exotic, mapapatong pa. Asta, nakipagduelo kay Kuya Yawi. Finally, Kuya Yawi popping off. Woo! No, Rababs, no! Para makakuha ng 2 sabay pop ng ultimate. 2 ang natitira at alam niya kung nasan 2 miyembro ngayon ng SRD. Yung oras, wala sa kanya. Masyado, line up. 2 ang pwede mag-line up dito para sa side ng SRD. Kaya re-respetuhin yan. Ni Rababs, alam niya na may isa. Hindi niya nakuha. Hinaanap niya yung crossbar. But El Diablo punishes him. 3rd point para sa SRD. Beautiful recovery sana para kay Rababs. Pero yung 2 na nabuhay na lang dun sa mga exchanges nila ay yung mga pwede dun sa mga post plan. Ito yung benefit ng double controller comp. Mas madali mong makakontrol yung space na pwedeng kunin itong si Kuya Yawi kaya na-surprise na lang ang Abaddon dahil may verticality bigla.
itong si Kuya Yawi sa magpasok. One of the more aggressive duelists na meron tayo dito sa lower bracket at nagta-thrive siya dahil sinusuporta na siya ni Avery who is on the top of the leaderboard right here. Abaddon Esports slowing the tempo this time. Nandun yung fast info dahil dito sa guiding light. Pero si Kuya Yawi, walang hesitation. Kahit nandun yung fault line, mamamatay agad si Netflix. The Marshall tap, pero Kuya Yawi pinol agad yung ultimate, kaso wala siyang natamaan. Nakatakbo ng elbow pero hindi nagme-miss yung shots galing dito sa Vandal at hindi pa siya tapos. Nakadalawa pa nga si Kuya Yawi. Tatlo galing sa SRD. Gawin nating 4. Nag-iisa para sa Abaddon Esports. At iba yung naging look nila this time around dahil confidence is rising para sa SRD ngayon. Oh, they really can feel it. Exotic with the Marshall, laban sa 4. Very unlikely na manalo din sa laban na to unless he pulls off a miracle. Pero kung ang SRD, lalaroin nila to ng tama, ng patient. So be round number 4 para sa kanila. Kuya Yawi unleash this time. Makabay ipapat, hindi pa! Sa ngayon, si Exotic meron pala siyang sheriff na kasama. Eventually, will be taken out by Gabides. Gamitin yung wallbang. But my oh my, matagal na nating hinihiling na mag-init itong si Kuya Yawi. After 4 games, man, eto na. Siya na talaga naunguna. 7 kills in 7 rounds. And sobrang crucial no kanyang aggression. Tulad ng sinabi mo dati, hindi siya nag-hesitate whatsoever. At dahil doon, makakuha ng malupit na map control. Eventually, sila ang SRD at makakuha na ngayong round afterwards. Oh man. Nagbe-build up na ulit yung SRD. Yung stock nila tumataas ngayon. At ang daming mag-i-invest para dito sa SRD ngayon. Yung Abaddon, so far, they had a good start. Kaso, now they need to contest against so many rifles. But hold on, 3 people showering ng sabay-sabay. Na-surprise agad. Hindi niya nakuha yung camera kaya walang nakakita kundi yung namatay. SRD, so slow on the approach, they were not able to take that showers play too quickly. Kaya Abaddon Esports, their only chance at least getting itong numbers advantage, it's a good start. Hindi na kailangan mag-push agad. Maybe give the space over dito sa showers area. Baka hindi nila alam na naglo-lurk na yung dalawang controller at pwede nilang Exotic! i-landscape yung naging battlefield sa El Diablo. Double kill para sa Viper ngayon. At may Viper spit pa siya. Nako. Kapag binigay yung Viper Spit dito sa A-site, walang makikita itong mga angkoro ng Abaddon Esports. Kaya response si Asta, nakita pumasok, nag-spray sa loob ng smoke. Kaso El Diablo, naka-X-ray goggles. I-turn off mo yan, kaibigan, dahil nandito na ang Viper Spit. 2 versus 3. Dito ba siya pupush sa A-site? Tamang takbo sa kabilang side ng mapa. Dahil si Kuya Yawi nandito na sa B at tinawag na ang mga kaibigan pabalik doon sa may B-site. They know. Na-clear na rin kasi dito ni Kuya Yawi from the other side at alam nila na ito na yung safest option. 10 seconds left. Hindi na magbibigay ng libreng puntos dito ang SRD. Even free kills hindi nila ibibigay knowing na yung ekonomiya dito ng Abaddon sobrang basag na. Because of that, makapag-plant pa rin sila dito. Oh, V-Black and the gang. Mukhang interesado pa rin sila pumalag dito. They've shown intent. Nagparinig na rin sila dun sa may teleporter. Alam din na doon si V-Black. Ito na si El Diablo. 3 kills so far. Makikita yung Sky. Matrababs. Tingnan 4th kill para kay El Diablo. Ibibigay mo ba? Ibibigay nyo ba ang ace? They're feeling it. Oh, alam naman si El Diablo will be taken out by Rababs. Bilang 1v1. Kaso ang daming mga abilities dito. Ang daming mga mollies coming out from SRD. At mukhang kakayaan na lang ni Abaddon. Oh, Netflix though to take out Rababs through the wall. Wallbang, 5 points para sa attackers na SRD. Beautiful beautiful play, beautiful strategy mula doon sa SRD. Ganda na reset din no? They realize that since they have so many people doon sa may showers, at nasa mindset nila na baka mag-reset sila sa kabilang side ng mapa, diba? Hindi sila hindi sa babalik doon sa showers kung saan sila nakakita ng karamihan ng tao. Hindi. They were patient. Ngayon, binigyan na nila yung sarili nila ng second chance para ma-retake yung ating showers control. And it was successful for them kasi they put so many people doon sa may B-side para sa Abaddon and they were putting all their eggs in one basket noong time na yun. Kaso, kung nakita agad ng opportunity itong Viper ng SRD, that was the chance that they needed. Itong si El Diablo, hindi siya naka-jet, which is weird. Kasi usually si El Diablo, makikita mo naka-jet, naka-chamber.
Hindi, nasa Viper siya. And ang daming tools nitong si El Diablo para maging self-sufficient fragger din even though hindi siya naka-duelist. This Yeah. guy has been shaping up yung naging aggression for SRD. And Yeah. once na nakakuha siya ng opportunity, makapag-frag out, mahirap siya kalabanin kasi meron din silang plan B, plan C kung hindi mag-workout yung initial aggression. Oh, El Diablo. Ang daming mga important plays. And even when you say na itong si Kuya Yawi ay napatumba din eventually, yung pag-secure niya dun sa by B side naging crucial din. But my El Diablo, winning yung unang battle. Kasi si Exotic nakatingin mula dun sa may A. Banda nga dun sa may spawn side, yung pagpasok na yon, yung entry point. But Exotic with the Vandal, ready siya dun sa laban. Oh, El Diablo, I mean. Sobrang crucial ng mga pitas na yon. You would imagine SRD already losing yung laban dahil yung control ng mapa dahil nabawasan sila, but Abaddon unfortunately will be picked apart one by one. Tignan natin, round number 9 we go. Hindi magandang ekonomiya para sa side ng Abaddon. Tahimik pa rin. Pumapasok dito sa site. They know that it's open. El Diablo might find the sheriff pero may refrag agad kung sakali. Hindi makakuha ng panalo. El Diablo will take it out. Rababs though. From the other side, nakuha si Nate Flix. Avery take out Rababs for the trade. 3 versus 4 remaining in this eco. Alam natin na meron ng Abaddon. Wala sa kanila ang advantage. Naka-ready na yung flash dito ni Avery. If ever, dalawa yung posibleng tamaan. Actually, di pala flash shot. That's just a fault line for now. It is what it is. Lamang pa rin dito ang side ng SRD. Oh man. At sa slow pace tempo na yun, they put, again, karamihan ng mga miyembro nila doon sa may A, opening up again yung B site para dito sa SRD. We're relying on Asta to give that initial info. Exotic though, long range tap galing sa Stinger, kaso El Diablo, nagiging demonyo. 3 kills para sa ating Viper ng SRD. And Abaddon, concede na agad ulit yung round. Pinakain na lang sa spike itong si Slatom. Sacrifice to the gods, kumbaga. Para at least maybe in the next buy round yung Abaddon makabawi. Ngayon na may rifles ang ating mga players ng Abaddon Esports at 4 na ultimate. Isa Yeah. na lang yung kailangan para quick 5-man ultimate rush doon sa next round. Kapag binigay nila yung ult orb dito kay Exotic, then pwede na lang i-stack ang lahat ng ngayon. Pero maybe not in one round. Kailangan i-distribute nila evenly. You're seeing glimpses of hope para dito sa SRD. They keep getting these rounds. Malay mo, makita natin yung third game dito. Yeah. Hookah clear out this time pero dahil doon sa wall, and eventually itong slow orb, I mean, si Sage denying that. Wala pa masyadong informasyon but they do know that the Sage is there. May crossfire nga lang dito na na-set up ang side ng Abaddon. It's black. Okay, nagpakita yung Brimstone. Alam na meron pang isa. They know. Just because of the fact na yung Sage ay nagpakita from before, tatamaan ng konti dito si Asta nung satchels. Pero mukhang hindi magko-commit pa dito sa side ngayon ang SRD. Nagparinig doon si V-Black para mag-out. You know, Exotic will try to spot out someone dito sa may showers. Will not be able to find anyone. At least information denied by SRD. At yan na. Ang kabila, ang return, Nightfall to start with. Bubusan nila yung A. Kuya Yawi already inside. Pero si Slato makakuha ng kay El Diablo from long distance. Plus Heaven does have an ultimate. This time na pwede niyang i-commit. Kuya Yawi slowly pushing. Naku mo, hindi i-expect dito pero hindi niya napatay. Eventually, siya mapapunish. Look at that. A V-Black and Exotic to final 2 more. And only 1 left. That's Netflix. Pero siya kung ultimate na gagamitin. Meron na rin siyang lineup dito. Makakuha siya ng isa. That's Rababs taken out. Pero si Exotic makakuha yung kill kay Netflix. How about that? Long distance shot mula dun sa tower. And that's the name of the game para sa Abaddon. Oh my God. And we thought that SRD can do it 2 rounds in a row na kung saan magsa-slow take na naman where Abaddon. Kala natin nakatulog ulit ang ating city players pero ngayon nakabawi na naman. Akala nila na pwede na lang ulit-ulitin yung pwedeng gawin ng SRD where they had slow play happening sa pag-take dun sa A. Kaso, nandun yung retake eh. At saka, if possibly, if hindi namatay yung race dun sa backside,
di siguro, meron pa rin silang semblance of hope doon sa pag-hold doon sa round na yun. Ang kaso, nakita din nila yung last player na si Netflix na nagtatry mag-line up but it was too little too late. Na half na agad yung spike. Yung defuse, simple na lang para makuha yung 4th round win for Abaddon. Breaking yung win streak ng SRD and Exotic. He wants to get 5th. One more para Kaslatom. 2 picks agad para sa Abaddon Esports and my oh my. Comeback in the making maybe dito sa first half for Abaddon. Reverse momentum. Ang ganda ng palitan ng Granada doon. Hindi ganun kaganda yung pwesto ni Kuya Yawi. Duly punished with that returning paint shells. Samantala ito si Rababs. Maspatan niya na may isang tao doon. We'll just back out for now. The control, the patience coming out from Abaddon is really paying off. Dalawa yung napitas nila. Actually, tatlo. And with the Brimstone and Fade, meron silang information at meron silang smoke. But they don't necessarily have the ways to enter site unless makapitas sila ng isa dito. Don't have a flash. Netflix. Doon sa may bandang pocket side, nandun si Asta. But in comes the Sky. Oh! Semi-crossfire na nakita natin. Ginamit yung Sky Flash para mapatingin sa kabilang sa kabilang lugar. Doon yung Brimstone na napanish agad ni Asta from long distance. Sabay nila nakuha yung kill. Beautiful defense mula sa side ng Abaddon Abyss. Started off with long-range taps doon sa loob ng Showers plus yung control nila sa A-short dahil doon sa picks na nakuha nila. Contact play na lang. Hindi na kailangang mag-flank all the way papunta dun sa B kasi now they have that tri-stack that is unbeatable from Abaddon this time around. Later sa first half, nagbabounce back na. Plus may contact play pa na nagaganap. At hindi nila kailangang i-sacrifice yung isa't isa. They just needed that one bird para safe peek agad tong si Asta. And that was just perfect for them. Chef's kiss pa nga eh. Grabe. Kuya Yawi, waiting in the wings ngayon para sa Rolling Thunder. Kuya Yawi, na-hit yung shot. Hindi nakita si Asta pero okay lang. Nag-push na palabas ng B-Garden tong si El Diablo. But Abaddon respond. 2 kills agad para dito kay Rababs at saka kay Slatom. Buhay pa rin ang hope para sa 6-6 ng Abaddon Esports. May Nightfall pa nga ang Abaddon. Ginamit lahat dito sa kitchen sink ng SRD. Hindi sila makalabas dahil sa Molly as well. Kaya may time sila either to plant yung spike dito sa B, gamitin din ang Viper Spit para makuha yung objective. Hindi sila magte-teleport. Lalaban sila against Abaddon. Netflix waiting palabas dito sa smoke. Hinihintay yung intensity ng Abaddon kung kailan sila papasok palabas ng city spawn. Exotic trying to calculate kung saan si Netflix ngayon. Hindi niya marirealize ang tagal ng smoke. Kailan mawawala ang smoke na to. Netflix, he gets one, does not get two. Rababs answers back with his own. 2 versus 2. Slatom praying around that elbow position and they deny yung Viper Spit. 1v1. Slatom laban kay Gabby Dis who pops up with a double kill. 5-7 and Sanguine Rebels Dragons, they bounce back with a lead papunta dito sa second half natin. And SRD taking advantage of their ultimates. Ginamit yung Rolling Thunder mula doon sa long A. And tinake advantage din naman ni Kuya Yawi yung smoke doon sa may hookah. Hindi niya napansin yung stage doon sa may baba niya eventually. Pero mapapatay niya si V-Black and sobrang crucial nung kill na yun. Unfortunately, Rababs as well as Lato makakuha sila ng 2 kills. El Diablo even losing the battle. Pero mas maganda yung pwesto ni Gabidis. At sobrang crucial nung 1v1 na yon. 7-5, SRD winning, but it wasn't easy for them to get the 2-point advantage. Dahil nagpakita din ng gilas ang Abaddon Abyss. Yun nga lang, El Diablo, that's a man of the first half. Kailangan pag-usapan yung kanyang pag-init sa previous half na yon. This time, sila naman ang dedepensa. Ano yung one tap ni Gabidis? He was spraying para ma-pressure. Yung pag-pick nitong si Slatom. At agad-agad niyang sinurprise gamit ng isang bullet from that Phantom. Habang isang bullet lang ngayon nasa magazine niya. Kita mo yung confidence. Now, Abaddon, they want to get B site as fast as possible ngayon habang yung mga players sa elbow hinihintay yung double flank na double controller para sa SRT. Abaddon, they have the spike plant, they have B site on lockdown. Kaso, yung flank ni El Diablo, nakita na agad yung impact. Rababs out for the count, Asta to trade it all. Abaddon Esports fighting with everything that they have at nakakuha na agad ng tatlo. Kaso SRD lumalaban na parang bangis. Grabe si Exotic! Triple kill para sa Fade! Ito ang Cebuano galing sa Abaddon Esports. And look at that, yung entry dito ng Abaddon Abyss.
was perfect. Although it was very slow, it wasn't really explosive or anything. Kasi nakabuha ng pitas. Pero yung setup nila afterwards, their post-plant was really good. And Exotic anchoring this part of the map, this sector. Sa may bandang garden. As you saw, nakakuha siya ng 3 kills afterwards. At yung flank ni El Diablo, napigilan din niya. It was very close. And kailangan natin pag-usapan yung dalawang top fraggers natin, di ba? Para yung El Diablo versus Exotic fight doon sa may long, sa may B long. Sobrang crucial para ma-secure ng Abaddon Abyss yung pistol round win sa ating second half. And now they do have guns, especially dahil sila yung nakapag-plant, sila yung nanalo. Will have all of the chances to actually enter through site with all of the firepower they have. At ngayon, handa na ang mga members ng Abaddon for this flank. In fact, dalawa yung members ng SRD. Wala dito si El Diablo, but Kuya Yawi and Nate Flix. In addition to one more Lahat member. sila. That's Apat Avery, sila. tatlo. Slatom does have the grenade. At pag ito napansin, naku po, pwede silang paunanan. Pero hindi, Slatom trying to gagawin niya. Will get one. Can he get the second? Yes, he will. Can he get the third? Yes, he will. Pangatlo. Yung mga apat, hindi naman gamit this to pick up the snack and Exotic to take him out. And that's 4 na matitira para sa side ng Abaddon in that round win. 7-7 para sa Abaddon Abyss. Valorant Got Talent, yung nangyari sa Bilong. Nag-isa-isang pick Audition. dahil nag-risk sila. Nag-audition bigla. 4 na isa-isang nag-pick. Wala yung double pick para sa ating players ng SRD. Kaya Slatom, free 4 ult orbs. At agad, 2 na lang, pwede siyang makapag-free entry for Abaddon. Crucial kung gusto mong bigyan ng firepower itong Abaddon Esports ngayon. So far, sumasabog sa mukha ng SRD yung firepower ng mga players ng Abaddon ngayon. At kapag hindi pa nila na-address to, nako, free B-site plant na naman. 3 times in a row, Abaddon are not slowing down at all. Slatom kahit sobrang low on 4 HP, papasok ng walang takot. Kaso Netflix matatakot sa patay dahil na 1-for-1 ni V-Block pagpasok sa loob ng site. Nag-molly, na-isolate yung iba, pero may focus sila doon sa may elbow. Gabides, back third, kaso na-assassinate na backstab ni V-Block. Kuya Yawi, trade it all with the swing. Double kill kay Kuya Yawi. Avery to answer with another. That's all on V-Block. Kaso, napakahirap ng angulo and Avery makes it look easy. They will eventually get yung kanilang win through the bonus round. However, Abaddon, masaya sila dun sa naging trade-off dahil nakatatlo pa rin sila doon. Look at that opening and V-Block with that timing. Alam niya yung Prowler alam niya na parating. So, ginamit niya yung smoke ng kalaban to his advantage. Unfortunately, dahil tatlo yung mga members doon ng Abaddon to go against the Phantom waiting on the wings para sa SRD, na-punish nila eventually. But the fact na nakakuha sila ng 3 kills on their bonus round, they're gonna be very happy about that. Ito na, gun round. Slatom already. Nako po. Napatugo na agad dito si Netflix. Down very low. About maybe siguro 30 HP remaining sa ngayon. And Slatom just controlling this hookah area for his team. Wala pa rin binabado dito. It comes the Brimstone. Steam Beacon. Susugod na rin sila with the heals up. Pipigil ng konti dito gamit yung mga C's and all. Pero si Netflix makakuha na kill kay V-Black. Asta though to take out the Netflix as a 1-for-1 trade-off between 2 teams. At nandito na, iniikot na. Hindi alam ngayon ng Abaddon na isa lang yung natitira for the B-side take. So, they will still try to take it slowly. Makakahabol ko na yung push dito ng SRD. But in comes Slatom. Doesn't have any ultimate, pero does have the satchel. Pero si Exotic, makakuha na kayo yung Yayawi. Slatom take out Avery as well. Controlling mula dun sa taas ng generator, ng tube. Nandun si Exotic as well as Slatom. And with only 2 members remaining, yung dalawa pang hindi ganun kaganda, yung weaponry at yung utilities, Gabides has to be very brilliant with this Guardian. Can he fight one? Eventually will be able to take out one, pero makakuha pa rin sila ng 2 kills. The attackers will win this time 8-8 in favor of no one, in fact. But Abaddon, dahil doon sa kanilang, dahil doon sa pagkapanalo na yun, they will have the better economy. 4 rounds in a row. Nag-push yung Abaddon dun sa B-site and every single time they find success sa pagplant ng spike at least. Kasi sa 3rd round, dun sila nag-lose sa retake scenario na nilabas ng SRD where they were surprised from the CT push this time. Now, there were no surprises here kasi tamang textbook na lang yung Abaddon. No over pushes, tamang hold na lang ng angulo doon sa loob ng CT spawn plus elbow. It's now being one of the focal points again for Abaddon this time and
you have to also consider na wala sila masyadong pera ng time na yon. They relied on yung Guardians ng dalawang players ng SRD, si Cabitis, tsaka yung isa pa mga players from SRD who also has the Guardian man. But it didn't really do much ng time na yon. They only took picks, but Abaddon are still rich in money. Ang dami pa rin nilang panlaban. Ang dami nilang pantubos ngayon sa next round. Ang daming pwedeng pangsampal para dito sa SRD, who have another chance at trying to get at least this 9th round, but at what cost? Ang daming nakapistol lang dito habang ang Abaddon, ang daming gagamitin for the next round. Yeah. Fortunately for them, may mga Spectres. Dalawa yung naka-Spectre lang dito sa side ng Abaddon. If they do find the openings with the Sheriff, diba? It'll be good. Typical Raze gameplay doon sa may hookah to kind of control that. Abaddon, you can already see. Oh, ho, ho. Asta, good positioning to deny. Yung triple flank na yun. At si Slato makakapasok because of that. Will be able to run away for now. 92 HP left that eventually pwede rin siya ma-heal up kung sakali. Denied dito yung mga ultimate usage na puwersa nila mula doon sa SRD. Slato moving forward. It's my laps. Takes out one with the help. At babalik na rin dito si Asta para ma-take out si El Diablo. Habang si Gabidis with the Sheriff. Still deadly. Matte Black Sheriff. And yan yung kanyang signature. If they do find an opening, that would be good. But unfortunately, mukhang masyado ng malakas ang control dito ng Abaddon Abyss. And I will credit that to the positioning of Asta. Kung wala siya doon, they wouldn't have known kung ano yung gagawin, yung ano yung pinaplano ng side ng SRD with the triple flank. Because of his positioning, Abaddon will secure round number 9. And this time, they didn't even lose all of their guns. Walang free upgrade para sa SRD. Yung nag-iisang chance na lang siguro is mag-reset na lang after ng round na to. Even if binigay yung lead dito sa Abaddon, may pangbili na sila next round. Yep. I like that you pointed out yung positioning itong si Asta kasi Yep. if he wasn't at that same spot, Yeah. SRD would have gotten themselves a free upgrade. Yeah. They would have overwhelmed with so many pistols. At yung isang bundle na yun could make the difference kapag binigay mo sa right player. And Kuya Yawi is that type of player. Exactly. They realize yung potential doon sa play na yon, kaya good denial para kay Asta. Para siyang security guard. Wala siyang baki pero dinidisallow niya yung pagpasok doon sa likod. And every single time, Abaddon now getting the lead this time. 1 point. Have confidence on their hands. Kaso, Yep. ito na yung panahon with the full buy para sa SRD. May puhunan para panlaban sa long range angles. Kaso wala masyadong cover yung raise ng players ng SRD. Kaya he has to be careful kung kailan siya magre-retake habang si Slatom nagre-rely na lang sa space na kinukuha ng kanyang Skydog. Slatom opening up with a showstopper na patay na trade 1-for-1 at yung raises ng both SRD at Abaddon mamamatay. Restore. Pero si Slatom, resurrection back to life. Akala mo third day na bumalik si Jesus para mag-deal ng salvation sa mga punto ng SRD. Kaya nakapag-plant ng spike ang Abaddon at ang SRD, dalawa lang ang nasa kanilang buhay. And the ultimates, Nightfall mula sa defenders, hindi ganun kasolido dahil wala pa rin sila mahanap. Nakikita natin Gabidis from tower. Samantala, yung breach nandun sa may bandang baba. Gabidis will be smoked out at mukhang ang call dito para sa side ng SRD. Don't fight anymore. Lima pa rin yung pinakalaban dito. Dan Febo, Avery will take out one. That's Rababs going down for the count pero may trade-off agad. And Gabidis decides, okay, I had enough. Hindi na tayo papalag dito. Tama na. Tama na. Ang daming kinumit din dito ng SRD but ang ganda din ng idea ng Abaddon. Eventually, dahil dun sa kanilang Brimstone Steam Beacon, tas double satchels, makakahanap ka talaga ng space bilang isang race at makapag-ultimate ka. And even when you're traded off, meron kang res after nung kanilang pag-plant. Gusto ko rin yung nakita natin mula sa Abaddon na after the Nightfall, hindi sila nagpanic. They held their ground. Ang ganda ng mga pwestong hinawakan nila. Kaya hindi rin nakakonsumo ng space yung SRD. So kumbaga, sila yung nag-take ng space. Hinold nila yon despite ng mga bombardments mula doon sa SRD. Kaya naman din yung post-plant mula doon sa Abaddon Abyss ay napakaganda. Bukod sa dami ng tao, yung pwesto nila nandun, the SRD just couldn't find an opening in the previous round.
And that's what you call relentless. Relentless ang mga tao from ABA. Akala nila na kapag nagamitan ng Nightfall ay mamamatay sila agad-agad. Pero hindi. Again, they held their ground at nakipaglaban na lang sila since nandun yung weaponry. Pero speaking of weapons, Netflix, Bucky, nasa loob ng smoke. Kinakailangan niya. Kaso, Seekers na abot agad yung intention. Nakaamoy ng brimstone. Nakakita ng opening ang Abaddon. And just like that, na-shutdown yung plano nila dun sa short range angle doon sa may Noted. B-site. At nakapag-retake agad yung SRD. Avery with the shot. Double kill galing kay Breach. Kaso, Abaddon Esports nakuha yung 11th round dahil sa pag-aggressive take at ang ganda ng timing ng ultimate ng Sky. Control dun sa hookah from the Rays. And then eventually, dahil nabugaw nila yung mga members dun sa hookah, the smart decision was to commit the Seekers. Tama ka doon, sobrang sulit nung pagkagamit ng Seekers na yun despite it being an ego for the opposing side, di ba? Half buy or broken buy yun. Some teams will just consider, okay, sige, huwag na muna natin gamitin mga ultimates natin. Hindi rin ganun. Sa Byron na lang. Parang Byron na lang, di ba? That would be crucial. But then, using the Seekers in that previous round gives them point number 11. Never so, the control, nandyan na. El Diablo will have to resolve for this play. Yung Judge, tsaka yung Viper Split Ultimate sa short A. Name a more iconic duo than that. Yung talagang standard play. Ang SRD, kailangan itong panalo na to, man. They have to shift everything in their favor. Kasi kung makuha yun ng Abaddon Abyss yung match point, broken by ulit sila sa next round, that could be it. So this is a must-win para sa SRD. I like the investment dun sa pagkuha ng ult orb din dun sa may showers para may backup plan sila if mamatay agad itong si Slatom para sa Abaddon Abyss. Taking it very cautiously and slowly. Kasi binigay na nila na yung showers eh. Yep. Nag-stack sila ng 3 doon sa B kung saan yun naman yung magiging focus ng players ng May SRD. Yung patience baka mag-play off dahil nandito na yung pagpasok sa Slatom. Napaka-narrow ng shot kaso sobrang ganda ng entry. Netflix to hold it off. Nakita agad yung bait and switch. Double kill for Netflix. Kaso it's not enough. Asta with 2. El Diablo pumasok na naka-judge at sinuportahan ng Rolling Thunder. Kaya Abaddon, tamang takbo. A-site is open. Huwag na tayong lumaban sa B. Kita-kita na lang mamaya sa kabilang side ng mapa. Oh my goodness! Hindi mo rin pwedeng 10 i-deny yung seconds left. pagkasolido dito ni El Diablo Judge ng distansya na hindi komportable para sa isang judge. But now they will be able to rotate! Kaso sa likod El Diablo once again! Nag-upgrade! May Vandal! 1v2! Yung Heaven! Hindi natin sa tower. For now, will be slow for this time. El Diablo, nararamdaman na, nagigigil na. Avery, naubusan ng bala, and Avery will take him down. SRD dun sa must-win round. El Diablo once again proving to be the anchor, proving to be the leader, relentless para sa SRD. Sobrang importante nung kill na yon kay Exotic sa hookah. And that meant that they will extend this game. Ang pinakabagong membro ng SRT going up huge, si Realist FPS from Viridus Arcus of DLSU. Siya naman yung naging impact player dahil dun sa dalawang flank na ginawa niya. Yung una with the judge para may free upgrade dahil hindi sila nakakuha ng full control from hookah because of the Viper smoke na naman. And with another flank over to A short dahil they thought na magkasama sila sa pag-push doon sa city para mag-responda sa spike plant doon sa A, which would have been a good opportunity. Kasi late silang magre-recall, late silang pupush pabalik doon sa A site. Akala nila ang dami lang ng time para mag-reposition. Kita mo yung kung saan gagamit sana ng wall para ma-deny yung open space doon sa heaven na pwedeng gamitan sana ni Asta, pero no. Hindi yun yung naging realidad. Yung SRD, nakahanap agad ng magandang timing. Tumakbo itong si El Diablo na parang Jaguar. Para mabilis niyang ma-deny itong si Asta before he can even reposition himself. Napakalala. And a very crucial time. Kasi isa na lang, match point para sa Abaddon. And that's as good as done na para sa SRD. We did say na yung Nightfall, di ba? Parang available siya ng time na yon. And good angle, in fact.
Instead, ang naging decision doon ng Abaddon Abyss was to be stingy with it, Kuya Yawi. Oh! Tatama yung kanyang ultimate doon. The showstopper will not hit the mark. But they did deal some damage. Medyo nasaktan dito yung mga members ng Abaddon Abyss. In fact, they will have to resolve 2 heals for now. Sobrang baba ng buhay ni Brimstone. Slatham will just try to deny any flank whatsoever. Pero ngayon, control established. Nabugaw ng SRD. Kuya Yawi this time. Siya naman ang mananalo dun sa duelo. After nung previous round na may crucial na pick up na si Slatom, siya naman ang mananalo sa gun battle. Rababs being spotted out. This time by the Boombot. Control pa rin ng side ng SRD ang yung flash. Oh, napakagandang bait shells. Makikita niya si V-Black. Then sa second kill para Kuya Yawi. Third kill hindi na. Madedinay na dito ni Rababs. Headshot gamit yung Phantom. Samantala si Exotic makakuha ng long range kill. Asta as well. Onto Avery. Biglang 3v3 yung bakbakan dito. And Gabby Diz will try to go for this one. Can he take out the Sage? Hindi muna sa ngayon. There's the eye. Kailangan niyang harangan. Nakapointed sa bait play. 2v2. Ginamit yung Rez this time. Ang maganda nga lang dito para sa SRT, meron pa rin silang ultimate for sa Brimstone. They do have 2 controllers for this one. And having the Viper. Having the Viper at this point ng maganda yung pwesto na kanyang mga smokes. This will be really good. Meron pang ultimate, meron pang orbital strike after the plant. Hindi sila makapag-plant. Wala na silang oras after this one. Papapato pa pa! Late to take him out! Orbital strike to the face! Point number 10 para sa SRD. Akala nila may space para makapag-flash sa default. Pero kinover ng orbital strike. Ang ganda ng posisyon itong si Netflix. Kasi they would have had 2 choices. Either to run all the way to A short, the shortest range or the shortest route pwede makakuha ng spike plant. Pero it was the orbital strike that made all the difference dun sa 5 seconds na meron sila para makapag-plant. Gabby, the hold doon sa hookah made all the way through. And yung SRD nakapag-deliver 10 rounds ngayon. Isa na lang para makapag-equalize. I believe may pera pa ang Abaddon. Even though it was a very close round ng time na yon, kaya pa nilang makapaglaban a few rifles across the board para sa attacking side nila. Try-stock ulit na naman sa SRD. They decide na ibalik lahat ng resources sila dito sa B. Alam mo, yung pressure, pumapasok na sa lahat ng players sa lobby na to. Even though they have been in this situation so many times, ano ba yung pinaglalaban nila? 1 more slot to the regular season. Sino ba yung mananalo? Parehong SRD and Abaddon Esports. They both deserve it. Abaddon Esports have been grinding it out ever since the start of their organization. But SRD looks like they need it more. Rababs just denies itong si Netflix. Ginamit si El Diablo para mag-refrag with 2. Asta lumabas dito sa B. But Exotic is so spicy with 2 kills papunta kay Gabby Diz at sa Raze. Avery with 1 more. 1 shot dito kay Exotic. Kaso Asta kinain yung breach ng buhay. 12-10. Match point for Abaddon. Cebu is so proud dahil isa na lang papasok sila sa regular season. The Abaddon Abyss, a beautiful execute doon sa may B site. From long, na-control nila, Seekers, sabay ultimate ng Brimstone, and even the Sky Flash, tamang-tama yung timing lahat ng bato. You can see that even SRD, makita naman yung kanilang depensa in a way, they can feel it really through. At unfortunately nga lang, na-overwhelm sila ng mga valuable ultimates na pag-take ng space sa mapa mula dun sa Abaddon. El Diablo, nag-iinit na rin ng mga moments na yun. Unfortunately, it wasn't enough. And sa round, sa match point, ng side ng Abaddon Abyss, hindi ganun kaganda ang weaponry ng side ng SRD. In fact, El Diablo will have to resolve for this judge. One-way smoke. Mas matanggalan dito. Into ultimate showstopper! Makikita agad si El Diablo! Makakuha siya rin sa kill, but that will be a 1-for-1 trade-off. El Diablo going down is one of the top fraggers to wala sa SRD. Avery has to step up big this time. Pero nakapag-plant na dito ang side ng Abaddon. Nakapag-wall na rin sila. The post-plant setup is there from the side of Abaddon. Mukhang itatry mag-retake dito ng side ng SRD through the flank and through the Nightfall as well. Maganda yung pagkaagamit dito ng Nightfall. Dalawa yung matatag dun sa may bandang laps. Even through the Prowlers, we can see it happening from the side of SRD. Nakapasok sila unti-unti. Nakapush out nila dito yung mga members ng Abaddon. But Abaddon Abyss will lose out 1, will lose out 2. In fact, 2 dito na dito. Kuya Yawi, 11 HP. Bangkado na rin. Nakita na rin siya dito. Exotic going down. Asta, will take out Capitis as well.
And dahil konti-konti na lang yung HP dito ni Kuya Will, 11 HP in a dream, he will be found out. He's dead! Bibigyan na yung spike. Kaya mo niya, he's dead! Asta with a 4K! They will take it! And victory para sa Abaddon Abyss! Welcome sa regular season natin, Abaddon Abyss. Sobrang close ng laban, right? 2-0 victory para sa kanila. This bind map was a showcase kung bakit bind yung naging favorite map ng parehong SRD at saka Abaddon Abyss. Naglabanan pagdating dito sa second half natin. Naglabas ng napakalakas na entries galing kay Kuya Yawi at saka kay Slatom. Pero nung nagtapos, it all came down to how they can adapt. Lalo na nakapag-entry ang ating SRD players. Paano makapag-reclaim control ang mga players ng Abaddon Esports. It all came down to how they can perform dun sa high-pressure situations. And Asta was the key guy to do it all. In that 1v3, man, he was holding down the best position possible dun sa time na yon. At walang nakagawa dahil ginamit yung smokes to his advantage. Sa advantage na pwedeng kunin sana ng SRD. Akala nila yung entry enough na yon. Pero yung Sage sa kabilang side ng A site, yun yung nag-make ng difference para sa kanila at hindi tuloy sila nakabawi kahit ang ganda ng pagpasok ni Kuya Yawi. Oh my God. And El Diablo for the longest time, siya yung top fragger, di ba? Dun sa side ng SRD. Siya yung unang nabawas. And I think that not having a sentinel dito, di ba? Sa side ng SRD, hindi nila na-hold down, hindi nila na-anchor. Kasi si El Diablo, contact play gusto niya gawin. Meron siyang judge, and you cannot blame him. Yun na lang yung economy na meron sila. Yun na lang yung meron talaga na pwede nilang gamitin dun sa moment na yun. Eventually, tamaan siya nung showstopper. Nakakuha pa nga siya ng isang kill, so that could have been really good. Or at least manageable, I mean, para sa side ng SRD. Kaso nga lang, sa post-plant situations, ang lakas talaga ng isang Sage. Meron kang slow orb, meron kang wall, and we saw even yung heals na mag-cooldown eventually nandun. You can see though, through the Nightfall, dun sa pinakahuling round, makikita natin na maganda yung execution pa rin ng retake, I mean, ng defenders ng SRD, but it wasn't enough. Makikita natin yung patuloy-tuloy na paggamit. Kuya Yawi though, in this game, matagal na natin wish na mag-pop off siya. At ito, nakita natin, game number, fourth game na mapapanood natin ang side ng SRD. Doon na siya nag-init. Slatom, however, as well, ito na si El Diablo talaga. Yan yung mga standout and mga key players in this game. But if you're looking at Abaddon Abyss, everybody, once again, maganda yung pinakita. Walang dead weight again. Lahat may contributions. At mayroong mga crucial moments. Slatom showstopper that actually helped so much dun sa case ulit ng Abaddon Abyss. Look at that cross. Look at that cross. Look at that contact play. Kasi at that point, they had a choice to either blank around dun pa lang sa may short or just hold. Kasi kontrolado din naman ng iba niyang mga teams doon sa loob ng A side. So, man, ang daming standout performances pero delivering the win, yun yung gusto ko malaman kung sino yung standout player natin dito. Given to you by Grab Unlimited. Ang dami kasing pwedeng maging choices eh. Ang hirap talagang i-choose. Si Slatom ba na magaling mag-entry? Si Asta ba na yun yung naging pop-up player kanina. Si Exotic na sobrang flexible all throughout yung security guard nga naman na sinabi ko. Man, sobrang daming choices na pwedeng makuha from Abaddon. As a whole dito sa game na to, you can learn a lot from how they have been playing yung slow play, fast contact play na ginagawa ng Abaddon Esports. And it's a beauty to watch talaga. You'd know that Philippine Esports for Valorant is thriving dahil sa talent na pinapakita ng both SRD and Abaddon. Where now we see delivering the win with Grab Unlimited, etong si Slatom. Congratulations sa kanya at sa panalo ng Abaddon Esports dahil this guy, he has been overperforming noong first game pa lang at dito sa second game, nakita natin yung kanyang flexibility. Yep. Yung mga opening na dry picks, mga first bloods na opening picks na kinailangan ng team, di ba? And look at that, 80% ADR, 23, 17, and 6 when it comes to the KDA. ACS of 297 and 23 total kills. Overall, nakita natin na siya ang magiging series MVP. You said, di ba? Previous game, ang ganda, nag-init agad. Game number 2, they used him in a strategical manner as well. Inuna yung mga pick-offs, di ba? Parang nakikita natin, syempre may mga
pitas na parang nagre-rely na lang siya with the peaks. But hindi yon. Ang talaga nakita nating mga strategic usage of this Raze is to use him dun sa mga sa depensa with the paint shells at in combination with the Seas of the Fate. Eventually, nung attacker side naman sila, ginagamit nila yung showstopper to its full advantage. Magma-1 sila. Eventually, kung na-trade off, merong Riz to kind of change it. So, not only was this a good play or good individual play mula kay Slatom 999, ginamit pa rin siya in a strategical manner by his team, and that's the reason why Abaddon Abyss will go to the VCT regular season. Oh man, and I'm super excited na makita yung creativity na ilabas ng Abaddon Abyss laban sa iba pang mga nating direct invited teams natin against Naos Esports, against people like Ja and Papi Chulo. Paano sila makikipaglaban? Paano nila ika-counter-strat ang mga tao dito sa Abaddon Abyss? Yung mga dream matchup makikita natin agad, and you'd know that we'll have one hell of a stack na regular season. We're down pagkatapos natin dito sa game between Sanguine Rebels Dragons versus Abaddon Abyss. 2-0 victory at makikita natin sa regular season. Pero after the break, meron pa tayong isa pang best of 3, the last one. One more spot para sa regular season natin, at it is between Athens Apollo versus Game Lab Alpha. Ako si Dad Femina at si Wolf, nakasama ko for our online qualifiers, and we'll see you on the next para sa series natin right after this short break.
Good afternoon sa inyong lahat! At nandito na nga tayo sa Open Qualifiers ng Challengers League PH. Ako nga pala si Rayri at syempre kasama ko na ang aking long-time partner sa casting Syempre. na si Honey Glaze. Ayan. So Honey Glaze, una sa lahat, kumusta naman? At syempre, first day natin ngayon. Ano yung nilook forward natin sa match na ikakas natin ngayon? Sobrang ang dami ng stakes ngayon, Ray. Kasi isipin mo, last day na to ng Open Qualifiers and this is the last chance pa ng atin sa Polo na makakomeback kasi yesterday natalo sila against Sky Anchor. So, probably ang sakit sa puso nun kasi they are one step away but this time, they have another chance. Pero ang makakatapat mo, ang makakatapat nila, alam mo ba? Si Game Lab Alpha. So, matinding laban na magaganap ngayon. So, I'm really expecting so much more dito sa ating araw ngayon. Talagang Honey Glaze, talagang kanina pa lang sa Abodon versus sa SRD, marami na silang pinakita. How much more, syempre, yung next teams natin ngayon between, of course, Game Lab Alpha together with Athens, diba? Talagang, Athena pala rather. So talagang, ang daming spiciness coming in from the rising teams here in PH. So talagang nilook forward natin yung magiging performance nila, syempre. Yes, and wag natin kakalimutan guys sa pasalamatan at i-acknowledge ang ating official sponsors. Syempre, nandito si Grab Unlimited. Celebrate great wins and with great food and enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited now for only 9 pesos lang on your first month. And syempre, last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusements Board. And maraming salamat syempre sa ating mga amazing sponsors and syempre galing sa ating of course sa Gab. And anyway, Honey Glaze, looking back na nga sa mga broadcast natin, syempre hindi lang naman tayo yung nagtatagalog dito dahil meron din tayong English. So abangan nyo sila Azuray, sila Dax sa English True. broadcast. Yep, punta lang kayo sa twitch.tv/ValorantPH or sa youtube.com/Valorant Esports PH. At kung gusto nyo naman Tagalog, syempre dito tayo sa sarili nating wika. Head over lang kayo sa facebook.com/Valorant Esports PH at meron din kami sa YouTube, Valorant Esports PH. So punta na kayo doon, subscribe nyo na, follow nyo na din para sa mas madaming, of course, updates tungkol sa VALORANT Challengers League Philippines 2023. Totoo yan. Ayaw nating mahuli sa lahat ng mga balita. Kaya naman huwag nyong kakalimutan na mag-follow at mag-like dito sa page natin Valorant Esports Philippines dahil this is just the first weekend ng ating qualifiers, ng Open Qualifiers before tayo mag-proceed sa regular season kung saan nag-aabang na si Naos, si Oasis Gaming at lahat-lahat sa SR Nakagi is also there. So I'm really excited kung sino na nga ba yung last remaining team, Ray na iniintay natin ngayon na makapasok na nga dito sa regular season. Sino na nga ba yung plus team na makakapasok para maging part ng top 8 teams? Pero ito na nga, malalaman na natin kung makakita nga ba tayo ng Lotus map this time around sa ating map veto. Syempre, ano nga ba ang pipiliin ng mga teams natin as of now? Syempre ako, ang daming surprises nga sabi ko. Maybe they might go with the Lotus pero inunahan na nga nila kagad dito. Sabi ng Athens Apollo, ayaw na namin ng Ascent. Masyadong magaling yung Game Lab Alpha pagdating sa Ascent. Pero ano kaya next sa pipiliin itong Game Lab Alpha? Sana makita tayo ng Bind maybe? Okay, they banned Fracture. Ayaw nila ng Fracture, big map. And if I'm not mistaken, itong mga taga-Glab together with Athens, talagang familiar sila sa isa't isa kasi they've been like joining a lot of tournaments also. So may kita natin yun, pero ay walang pearl. Ay may pearl. Rather may pearl na pala. Yay! Parati namin nilalaro ni Honey Glaze yan, guys. Kaya actually this is interesting, diba? We haven't seen much of pearl usually sa mga known teams, but as for this team, syempre pagdating sa mga taga-Athens Apollo, they are quite sure about this. And okay, this is a map favorite by Game Lab Alpha actually. Ang nakakatuwa dito for Athens, na discover ko lang din recently sa kanilang mga nagiging past games that they have been really relatively good pagdating sa switching of the sides. So, parang ang ibig ko sabihin dito is that pagdating sa first half, parang slow tempo sila Nauunahan sila dito ng kalaban nila. Pero yung comeback, nanggagaling mula sa kanila at ma-finish out nila yung ating unang mapa or sumunod na mapa. Pero Pearl,
dito ang ganda. It's a commendable pick para sa side na nga ng atin since they won a game kung saan they had the Yoru, they had a double initiator. So I'm really excited na baka sakaling sa kanila na naman mapunta dito yung per map or talagang maka-counter ka agad sila dito ng game lab. Pero Ray, Haven, ang kahuli-hilihan nating mapa dito. Anong tingin mo? Magkakaroon ba tayo ng game 3? Kasi kanina hindi tayo nag-game 3 kahit kahapon eh. Syempre, kapag ako nagka-cast, game 3, tanggap ko na eh. Ready ko na rin eh. Ready na rin ako. Ready ka na rin, di ba? Syempre, on par yung etong mga taga-Athens Apollo together with the Game Lab Alpha. Yung kanina, I'm also thinking that maybe they can have a third map between SRD together with Abaddon. Pero hindi nga nangyari yun. So Abaddon good, is no? just too good, di ba? Talagang inaabangan sila. Pero ngayon, pagdating sa map Vito, I think if Game Lab Alpha will be able to secure the first map, sa tingin ko magiging 2-0. If hindi sila mananalo sa first map, baka pumunta tayo ng Haven. Ay, nako, Game Lab pa naman nung na-discover ko sa kanilang mga recent or mga past matches, they have been really one of the underdogs or really one of the lower bracket demons, kumbaga. Kasi they have been winning their series in a 2-0, tapos meron lang silang isang 2-1, pero nakita mo naman doon yung struggle nila to get to this point. Nakalaban nila yung LG Terra na napatumba sa kanila from the upper bracket, pero tingnan mo naman ngayon, sila yung natitira matibay dito and the last final day ng ating open qualifiers and they even have the chance na makapasok sa regular season pa. And that is something to be excited between these two teams, diba? It's just the last already, guys. Kapag hindi sila nanalo dito, kailangan talaga nilang maghintay muli para makapasok, diba, sa next natin. Pero syempre, talagang all in na ngayon. But I think this might be a surprise. Here in Pearl Map, marami talagang marami pa ring practice dapat ang mga teams pagdating dito. I still feel like it's still a new map pagdating sa mga teams nowadays. Kasi nga, ang nakita pa lang natin last time is yung galing sa Champions, syempre. Tapos, ngayon, medyo sinusubukan lang nila for other off-season na mga tournaments, pero hindi pa rin nila tinatouch to at all. And I'm happy to see na there's this Athens Apollo. They actually touch it already. And let's see if ready ba ang Game Lab Alpha about this part. Kasi usually, Game Lab Alpha, they are practically good in Haven. Even if may mga teams na nag-lead against them ng malaki, nakakabawi sila based sa mga nakita natin mula sa open qualifiers bago sila makapasok dito sa mismong top 8 teams, 'di ba? Pero as for Athens Apollo naman, I'm still gonna be looking forward kung ano man yung magiging agent selection nila. Kasi ito talaga yung nagiging crucial sa Pearl kasi ang daming differences. But hopefully, we'll be able to see a Killjoy maybe or Cypher. Cypher talaga. I think magandang Cypher talaga pagdating sa Pearl. Nako, pasensya na Ray pero kasi yung lineup kasi dito ng Athens, nakita ko, double initial na nagre-rely, tapos they even have the Yoru. So, might be they're planning so many schemes under their sleeves na talagang alam mo yan, makakagulantang ng kalaban nila dito na saan na nga ba magtitipi dito yung Yoru, sino ba yung magpa-flank. They have a double controller as well na pwede na nga din maging standby or maging sentinel na din as per sa kanilang lineup. But I'm really excited sa mga magiging Euro plays dito na syempre TP in, TP out, tapos makakakuha ng pickouts and then gather the attention from the enemy team. Who knows kung ano yung magaganap dito dahil syempre nanggaling sila ng upper bracket. Yesterday, they lost a series. So what more? Pag umabot sila dito para makabawi na nga. But now, Ray, I think may narinig na nga tayo. Papasok na tayo sa Agent Select. Oh, okay. Tama ka nga doon. Ang mga taga-Athens Apollo, may iba silang pagdating sa kanilang gameplay dito sa Pearl. This is their specialty. In fact, we have si Tomix with that Yoru. Pero sa tingin ko talagang naging vital sa kanila ay si Tos. Talagang, malakas si Tos pagdating sa kanyang Viper. He has a lot of lurks, a lot of trades, good trades rather. Pero pagdating naman sa Game Lab Alpha, mag-go sila with a double duel. It's very aggressive with that Reyna buff, di ba? Pagdating sa kanya mga leers, tapos sa pag-switch ng guns, sobrang effective nito. But then, they only have Fade as their initiator, which is something that medyo magiging skeptical para sa akin. Kasi I still feel like pagdating kay
Fade, hindi talaga siya dapat maging main initiator. I think it Oo. should like be the secondary initiator. Wala ganong madali pa rin i-track down yung mga utilities niya. Compared dito sa Athens Apollo, ang ganda ng magiging structure nila, especially if na-maximize nila etong si Tomix together with Corazon and Nash. Grabe naman yung pangalan ni Oo, Corazon, si di Tita ba? Cory. Si Tita Cory pala. Pero alam mo yun, Naglalaban tama ng ka doon sa, Valorant. tama ka doon sa mention mo about Fade. Parang kulang ng blind, Pero nandun naman si Reyna with the blind. Pero kasi pagdating sa Reyna, you can expect where the blind is coming from. Pero pagdating naman sa Breach, it's all over the place eh. Pwede mo magamitan ka agad ng concuss. Pero si Reyna, meron siya sustainability, yes. But it all comes down to the fact na kakayanin ba ng dalawang duelist na ito, yung ganong klaseng setup? They have a lot of utilities to face laban dito sa Athens. Imagine the initiators pa lang, diba? Tapos makakatapat nila dito yung mga controllers. So, who knows what is going to happen dito sa first map? This is the last and final series. Hold on to your seats, guys, dahil hindi tayo pwedeng pumikit dito sa series na ito para makita natin kung sino na nga ba yung mag-a-advance to the regular season. Talagang, I'm so excited to see them. Talagang, gusto nga natin i-cast natin na open qualifiers pala eh. Kung sino ba yung mga teams na may possible na makapasok pa yun. Here it is, guys. Pinaka-last na team na papasok papuntang regular season. Sino kaya? Is it going to be ang mga taga-Athens Apollo or is it going to be Game Lab Alpha? Ayun nga yung na-mention mo kanina, Rere, no, na goods naman si Game Lab sa Haven, pero ang magiging lang nila dito, ang magiging hadlang nila dito sa series na ito before they go to their comfort map is makatapat nila yung best pearl map naman dito ng Athens. So now, we're seeing in our minimap, medyo magiging complicated ito pag nagkaharap-harap na nga sila sa mid dahil ang tinutungo ngayon ng Athens, Rere, is mid at wala naman sila nakukuhang info bago pa lang sila makapasok. Ay, hala. Oh, they always control mid. 'Di ba? Based sa last time na lang laban. Pero, oh no! Nagkakasalisan! Malalaman ba ni Shika? Malalaman ni Shika to. And now, yun lang, nahuli siya kagad ni Dritch. And malalaman kagad ng mga Game Lab Alpha ano yung nagiging structure ng Athens dito. And actually, this is just the same kasi na ginagawa ng Athens every time they have the pistol when they went up against SE. Spike planted. Ang hirap nito, Ray, kasi syempre mapapalibutan sila all the way from A main, but thankfully enough, they have the utilities to back them off. Meron pa silang magiging flank, so pwede pa silang makapatay dito. But the problem is, makakatapat niya muna dito si Bridge. Nakakuha na nga ng isa. Pangalawa niya na nga yata yun eh. Mukhang makakatatlo pa nga siya dahil mamamaalong naman na tayo kay Atomics. Unfortunately, the ace wasn't even there para sa kanya na magbingwit laban dito sa side na nga ngayon ng Athens. Pero this was a really good start para sa side na nga ng Game Lab na nawindang nila yung Athens kung ano yung gagawin nila kaagad dito inside of their defender spawn. Plus, good read. Diba? Ina-expect natin when it's always about the pistol, maghihintay lang sila sa site. Pero itong Game Lab, prepared na sila for this. Dahil nga tong Pearl, guys, na-research na, gumawa ng homework itong mga Game Lab Alpha regarding nga sa match last time between SE together with Athens Apollo, diba? Talagang, there's just something. And ako, I'm expecting kasi sa Athens Apollo, magbabago sila eh. Para lang maiba yung calibration ng kanilang agents. Pero hindi, talagang nagsistick pa rin sila up until now. And let's see if it's gonna be workable. Inert na nga kagad, pero sabi ni Boogie, hindi papayag. But then there's just the trade coming in from Corazon. Nag-flank na nga kagad si Folex. And now we get the second tap. At dalawa na lang kagad natitira mula sa Athens Apollo. Ang hirap nito, controllers pa nila at wala silang pwedeng magawa dito kung hindi sila makakapatay. All the way from mid, we have two of the players from Game Lab na makakapitas na naman din. It's all up to this Viper. Pero ano pa ba yung pwede niyang gawin? Pwede siya makapag-free na upgrade dito, but it all comes down to the fact kung makakakita ka ba ng opportunity na makaisa, dalawa dito sa Game Lab. Pero it's still a good start. Dalawa pa rin naman yung na-pick off nila. Importante pa rin yun eh. 2 pick-ups sa yung eco round, maganda na rin kagad talaga. Pero itong mga taga Game Lab, di ba? Na ma-maximize nga nila yung double duelist nila. But let's see, sa full buy. Kasi sabi nga nila every time na third round, dito talaga yung tunay na laban at sa fourth round ng mga teams, di ba? Dahil nga, lamang ka eh. Nanalo ka ng pistol, syempre. And gagawin lang talaga ngayon ng mga taga-Athens Apollo is to actually just, get some kills, get some money. Pero here it is, full buy na ang Athens Apollo.
Dahil nga dahil nga may double initiator sila, maraming makukuha. Pero si Tomix, talagang may Tommy na kagad pinakitaan, binawasan na kagad ang isa galing sa game lab. Grabe, sinaglit sila doon. This is a good line. Pero a good hiding point dito para kay Owen. Pero ang meron lang sa kanya is si Sheriff. Pwede niya dito maisaan ako. Nagbintes yung unang shot. Pero makakakuha pa rin naman siya ng redeeming factor niya. There's still Folix para sa kanyang kill. But still, it's only one member remaining. Tapos all over the place pa dito. Ang Game Lab, may hihirapan na naman tuloy dito. Ang Athens, dahil Ray, they are punished from buying their guns. Nakabili or naka-free upgrade pa dito yung Game Lab. 3-0 na kaagad for this first half. Talagang all the tops, remember, diba? Grabe, nakakuha na din kasi kagad ng nakakuha na din sila kagad ng kanilang mga barrel. But, you know, it's quite a struggle for the side of, Athens Apollo. Imagine, may stage tong mga taga-glab. And one slow orb lang will be a game changer. Kasi meron din silang fade. Ang dami talagang utilities para pabagsakin lang itong Athens Apollo. Pero kung minaximize na lang nila yung dalawa nilang initiator, that can be a big possibility to take this against Game Lab. Pero ito, nangunguna na nga din kagad. Might be a thrifty. Kailangan lang nila maging careful dahil kukuha nga si kagad ngayon ng information at nabawasan na din kagad ni Toss. Pero si Owen, iniisa-isa kagad. 3v3 pa rin. Pero ang dami! Ang dami tayo sa mga miyembro ng Glab kagad para lang hindi sila makapag-agre. Nakakahilo rin. Ang daming utility na umuulan eh. We have even the gravity well para hindi makapag-over-aggressive na muli dito si Boogie. At thankfully enough, umatras na kaagad siya. This is again a save round for Ates. Pero nakadalawang pick-off na rin sila kaagad dito for Game Lab. So still doable pa rin naman sa kanila ito. Free upgrades lang ang kailangan nila para matumbasan yung firepower ng Game Lab. Pero ang nakita ko doon, Game Lab is really just full of surprises. Taken by surprise na naman dito yung Athens. Nasa mid sila. They were taken down off their initiator and their controller. But this time, mukhang mali yata yung papasukin nila. Ray, dalawa yung nag-aantay. Okay. Pinop off yung smoke. Pero kailangan nila kagad i-clear. Hindi nila na-clear ng maayos. And Boogie was just there all throughout. Medyo naging scattered sila doon. Instead of, you know, feel ko in-overthink nila itong art. Kaya Ang hirap niyan. natamaan sila kagad. Pero sayang, inasim lang sila ni Boogie kagad and that's just it. 4-0 in favor of Game Lab and they are looking strong. Sabi ko nga, if nanalo ang Game Lab ng first map, malaki na ang pag-asa nila to actually go into our actual regular season. Pero to, mahirap talaga pag nag-overthink ka kung ikaw lang ba talaga yung kausap or hindi. Oh. Mahirap Kung ano, yun. kung Kung wala kayong merong- label, mamaganon ka lang. Top. Huwag kang magpapaganon, magpaganto ka. But anyway, eto na naman tayo kay Glitch, di ba? Hindi na talaga siya mapipigilan pa. Nakaisa. Tapos, makakapaka-pick off ba ang Game Lab? Boogie goes in for a kill. Traded off quickly, pero hindi nakasagad ng buy round na naman dito ang Athens. So, problematic na naman ito para sa kanila, Ray. 5-0 na kasi itong first half at ito ang kailangan nila. Yung refresher or yung pang-restart nila at makapag-call na kaagad ng timeout against Game Lab kasi ultimo kahit talagang mag-slow pick sila dito against Boogie, na-overpower palagi sila dito ng double duelist ng Game Lab eh. Talagang itong dalawang duelist ng Game Lab, especially with that Reyna, 'di ba? Sobrang self-sustaining eh. Pwede kang maging madamot. Pwede kang mag-self-love dahil meron ka namang dismiss, meron ka namang heal. Oh. So, why not, 'di ba? And this is the crucial part. If matatalo ang Athens Apollo sa 6th round, which is etong after ng timeout nila, this might be a huge road for Game Lab Alpha to take this Pearl map. Tatandaan nyo, secret pa rin up until now sa mga tao kung ano nga bing nagiging performance ng Game Lab Alpha pagdating sa kanilang Pearl map. But for Athens Apollo, it's an open book already. Alam na nila. And hindi sila nag-change ng kanilang agent selection. I think they should have changed. Pero so far, if nanalo nga sila sa round na to, maybe something can be a big help. Kasi may ultimate na din kagad with that Cosmic Divide,
Meron na din kagad ang kay Bridge, ang kanyang Rolling Thunder, and syempre pagdating kay Yoru, diba? Talagang hindi mo alam saan magpapakita, magugulat ka na lang. Nasa tabi mo na at ginamit pa ni Stinger. Very Yoru. Very Yoro na very Yoro, no? Kung tutuusin, yun nga yung na-mention ko kanina eh. We have a slow start. Ayun, parang talagang tinasabi natin na na nagpapa-warm up lang muna yung Athens in the first half. Pero kung makikita natin ngayon, Ray, ang laki na kasi ng nilalamang ngayon ng Game Lab. So magiging problema ito pagdating ng second half nila kung saan onti na lang yung rounds nahahabulin dito ng Game Lab para ma-finish out na nga itong game number 1. Pero let's all finish that first before tayo makahanap ng pick-off dito dahil nakaabang na nga dito si Toss with the Sheriff. Pwede siya sana dito manalo sa kanyang mga magiging duels. But the question is, kakayanin niya ba dito yung apat na namang nagpa-flank Ray? Apat na naman from Game Lab ang nandito sa B-main. Let's see if this is really doable para sa Athens. Time is ticking. Ang daming ang ginamit ng mga taga-Athens sa Polo just to take them over and looks like it's working. Talagang tamang-tama sa lahat. Ang dalawa na lang kagad natitira. Tapos may kasama ka kagad na mauli mula kay Viper. And sabi ko nga, every time it's a 6 round, it's crucial para maka-back up ang isang team na nalulugi sa rounds. And looks like itong mga taga-Athens sa Polo, nakabawi na nga sila kagad. Good pick mula sa ultimate kagad ni Tomix. And of course, with their Asha, it's just gonna be connecting all together. And hopefully, ito na nga ba, ito na yung start ng kanilang of course, pagbangon, diba? And kay Shika din, good ulti, pati kay Corazon. Ang ganda, ang daming kailangan natin i-highlight. But as for club, eto na, meron na din silang rest, meron na din silang nightfall, pwede sila makapag-take over ng isang site if these duelists are just gonna be effective. Grabe. Pero si Tomix, gutom na talaga In-expect to. na nila. Oh, may Tommy na talaga to. Binawi na, no? Kasi alam niya mag-over, mag-early pick agad dito si Dritch. And Dritch has been winning a lot of those duels nung siya talaga yung pumipick dito, siya talaga yung napupush dito from their defender side. Kaya naman ngayon, in-anticipate na lang ng Athens. It's a good move kasi syempre, bawas na kaagad ng isa ang Game Lab. Hindi nila pa magagamit dito yung rest. So now, they just need to win out that entry going inside of B. I-up na nila yung smoke na ito dahil nakikita mo naman si Boogie nakaabang na kaagad with this hope. Ka-timingan ba ito? Oh no, there's the flash. He dash out pero sasakto sa kanyang pagkas. And wala na siyang choice. Wala. Kahit mag-dash out siya, kahit may cloud burst siya, hindi na siya makakatakas dahil dalawa na ang naghihintay. Tapos ang dami na namang utility na ginamit sa kanya. Pero pero syempre, si Chase buhay pa. Pero I think he won't use the Nightfall anymore unless kung syempre, makakabawas dito si Felix. Pero ito, isa-isa ginagawa na naman ng mga aim lab itong kalaban, pero it's not gonna work. And ito na nga ba yung pagbabangon ng mga taga-Athens? Diba sabi nga nila, the rise of Sparta, although hindi naman taga-Athens, itong mga taga-Spartans. Pero sabihin na lang natin na gano'n. Mala 300 pala. Iibahin natin yung story. Tayo na. Mala decision tayo eh. Grabe, so yung kay Boogie, no? Nag-aabang na siya. Kaso kasi, hindi sila nag-waste dito ng opportunity na ulanin ng utility itong Hall. Kasi alam nila may open na hawak dito si Boogie and most likely yun yung aabangan niya. We had the wall from that Viper and also as well, yung kanyang mga gravity walls hit. Tapos nalito pa siya kung nasa ba yung totoong Tommy. Kaya ngayon, it is again a good start para sa Athens para makabawi. Pero syempre, may pera pa rin naman ang Game Lab. Oo naman. Itong mga taga-Game Lab, they still have that 3-round advantage. They still have one rest and they still have that Nightfall. Pero as for Athens, pagka-plant kasi niyan, pa-pop off na nila most probably itong Viper's pit. So, kailangan lang talaga mag-ingat etong mga taga-Game Lab as they want to get that retake. Pero parati silang nag-rely kay Tomix to actually get that one frag and it will be a game changer. Meron pa naman siyang flash. Meron pa naman siya kagad yung tipi lang para lang mapunta kung saan niya gusto. Pero ito, spooky balloon. Na-destroy din. Pero at least aware na siya kung ilan yung magiging tao ngayon at nilabas na nga kagad yung kanyang decoy and may mapa-flash, may mapipit, pero hindi na naman nila inaabangan yung nasa art
as Polex will be able to get 3 kills, gets the dismiss, at na-trap na naman ang mga 30 taga-Athens seconds Apollo left. sa kanilang pagpunta sa mismong A-site. Grabe yung slow pick at yung slow entry nila doon sa A. Parang biglang natumbasan lang ng isang member from the side of Game Lab. Ayun na nga yung sinabi dito sa comments, no? The rise of Folix. At yun na nga yung ginawa niya. He was able to take down 3 players. Pero nakikita naman 10 natin seconds ngayon, no? On our game or on our map, nakapag-push nga si Tos, pero hindi siya nag-make value onto that. Meron nakapag-plan, pero syempre, anong pang gagawin mo sa lahat at kumpletong recados pang players from Game Lab? It's already 5 or it's already 6-2. At Athens talagang they need to step up na. I think they still have money on their arsenal para makabili ng kanilang mga Vandals. Pero titingnan na pa natin kung kakayanin pa nila dito. Tumbasan din yung nagiging confidence na dito ni Polis. Ito pa naman! He just goes in and out Enemy after remaining. niyang makagat dito nung Prowler. Di siya talaga nagdalawang isip na kumuha ng triple kill dito laban sa side na ngayon ng Athens. Talagang itong si Folex, no? Baro mo, pangalan mo, ganyan. Kahit ma-fall ka, at least, ready ka pa rin salbahin yung sarili mo. And ganoon kapag Reyna ka. Pero ngayon, si Nash Daily, sabi nga dito sa comments, may isang araw pa yun si Nash Daily. Iniisip ko kung Nash Day din talaga yun. Wala palang H yung totoong Nash Day. Si Nash Daily. Hinahanap ko pa siya. Hinarangan na kaagad ng wall pagdating kay Dirch. Pero aware na sila that they might be committing here. Kasi dito sa Pearl, napakadali lang kapag napakadali mag-commit, but at the same time, napakadali para kay Folex na magkaroon ng napakalaking flank, and he's just gonna wait for these guys to come at him. He has a leer, and hindi sila tumingin kung nasaan. He gets the first stop, pero buti na lang, merong trade mula kay Tomix. Kung hindi niya na-trade yun, mananalo na naman ang Game Lab Alpha against sa Athens. Totoo yan. If ever pang nag-trigger discipline dito si Folex, it's going down to hell talaga para sa side na nga ng Athens. This is another chance for them para ma-save up yung kanilang mga Vandals. Pero ngayon, it's going to be doable na Rere kasi nakakuha ng pick up si Sheikah. It's a 4v3 situation at mukhang makaka-entry pa kaagad sila dito inside of A dahil nabawasan na kaagad nila dito na naman ng isa ang Game Lab. Owen Cutie goes goodbye. Spike planted. Dalawa na lang ang naggagaling mula sa Game Lab muli at lahat sila magkakaroon ng post-plant. May lineup to. Nakita ko na to eh. Kapag kalaro namin si Mr. Black and Blue, meron siyang alam na lineups. Pati si Mr. Ice Astratics, pero si Corazon. Pangalan mo ba naman Corazon? Talagang historical yan. Mahihirapan ka dyan. Mahilig mahilig maghalungkat ng history yan. Oo, Ganun syempre. History maker sa mga babae. Dinaig pa talaga ang mga historians sa pagkakalkal. Pero ngayon, unti-unti there's just a chance always for Game Lab. If si Folex, tsaka si Boogie, makakuha ng mga first picks. Pero kapag sila din ang unang natumba, magiging game changer yon for Athens Apollo. They take down Folex at hindi sila pumunta sa site kung nasan siya, it's gonna be successful. Pero kapag hindi, talagang mayayari ang mga taga-Athens Apollo. And remember, this is kind of like a heavy defender side kapag hindi mo talaga alam kung gaano i-capitalize yung mga utilities mo. Pero if you're also this good, you have a double initiator, sobrang praktisado mo yung attacking side mo. Especially how confident Tomix is. Tomix! Trade lang, pero si Owen napaka-cute. Ang sarap pisitin. 3 kills kagad. Pisitin! Bakit mo bibisitin si Owen Cutie na nakakuha na nga ng 3? Pero tingnan mo naman ngayon, ano pa ba ang gagawin na nga ng Athens Apollo? They have already the spike lost from their hands. Di pa nila sigurado kung nasa na nga ba yung tatlo dito dahil kilala na natin ang Game Lab sa mga nakalipas na mga rounds na talagang nagpa-flank, talagang hindi mo ma-expect kung ano ba yung mga angles na tinake na kaagad nila, yung mga space na naagaw na nila against Athens. Kaya naman ngayon naiipit ang mga taga-Apollo, naiipit sila ngayon from their attacker spawn at muling makikita natin silang magdadalawang isip na pumasok. Look at this. 3 players from Game Lab is just holding on to mid dahil alam nilang ito yung magiging weakest point nila pag hindi nila ito sinecure. Uy, 30 nag-comment, seconds left. kaya palang lakas. Ito talaga eh. Ay, Kung may may buff. bebe buff,
50% lang yung taas. Pero kapag yung mama mo yung nag-comment, Ay, 100%. iba Hello na po kay yun. Tita May Pascual, na nanay ni Folex. Yan. Ang cute naman Welcome po sa nanonood live, siya. Tita May. Welcome po. Talagang iba ang nanay ba? Yung mama ko nga nanonood ng Valorant kahit wala daw siyang maintindihan. Ang galing daw ng Team Secret kahit hindi naman Team Secret yung naglalaro. Pero ito na, si Chase, kinuha na si Nash Daily. At isa na lang kagad na titira si Toss. Will he be able to toss his enemies? Pero wala. Dahil wala na siyang oras. It's too Ganda late ng to gamit apologize. ng Nightfall doon, Ray. Talagang hindi nila ma-expect at talagang hindi na nila magawan pa ng paraan yung pagpasok sa loob ng site dahil una sa lahat, they were also vulnerable dahil doon sa molly na binigay ng dito ng Fate. And then followed up by the info na makukuha sa kanila from that Nightfall. At tingnan mo naman yung mga sprays na ginawa nila. Alam nilang wala silang makita, so why not talagang ibuhos mo na lang yung bala mo sa loob ng Viper's Pit na yun. Unfortunately, for the side of Athens, naku po, 7-3 ang ating scoreline. Still have a lot of eco para sa side na nga ng game loves. But the problem is, sila ba ay meron din. Yun ang, if naging 8-4 to, or 7-5, Pwede na pa? in favor Athens sa Apollo, pwede pa eh. Pero tong Game Lab, nag-comment ng mama ni Folex, si tita. Wala na to, So guys. alam mo na kung anong pwedeng mangyari. Talagang 100% buff yan. Dahil, syempre, ang iyong mother ang nag-comment. Hello po nga po kay auntie. Hello po. Pero Opo, ngayon, tita. merong ultimate. Itong Athens. They have that Rolling Thunder. Maybe they can go with that for that post plant. Basta hintayin lang nila kung makakapitas na naman si Tomix with his ult. Pero at the same time, may Empress si Folex. And he can just try and take one frag away from the other. Pero to, gumamit na nga kagad si Tomix. Kumuha pa ng hinahabol niya yung dimensional lift kung saan na siya pumupunta. Sino bang una na mabibiktima? Hello guys, nagpapakita na ako. He goes for the TP once again at pwede siyang mag-cut off Sabay ng B! mga flank. Pero sabi niya fake lang tayo guys. Ano ba yan? Pati ako na fake. Ako Hindi din ko eh, in-expect na nahilo nasa ako. bin na sila. Hindi ko nalaman kung ano nangyari. Kasi una, kinumit na nila yung Dimensional Drift. And then the Rolling Thunder. And then not commit into a site. Pero the problem is now, naku po, Ray, nandito na si Folex, kumuha na naman ng pick-off laban sa side na ngayon ng Game Lab. At tingnan mo sa lahat ng dami ng echoes, kung mahihirapan ka Ay! i-trinay niyang i-body block, Ray. Itsura ni Faye. There was an attempt. Alam mo yan? There was an attempt. Pero ang ganda ng plant eh. Una sa lahat, ang ganda ng plant. Yes, ang it dami was niyan. open. May stars pa. Of course. Tapos si Sheikah, syempre, di ba, may stars pa. Tapos si Toss, meron pa siyang mga move. Talagang lugi ka doon. Gets ko naman eh. Okay, para sa tropahan. Pero na-reveal sila eh. Na-reveal kagad sila ng spooky balloon ni Nash Daily. Talagang lugi ka doon. And that's really Vulnerable something. pa sila dahil sa snake bite, 'di ba? Ayun. Yep. Nasaglit So- yung yung pag line up sa kanila. O nga pala, shoutout nga pala kay Wits na lose streak. Sana masaya ka Nakita na. ko yun. Saya niya, tawa-tawa siya eh. Pero to, tumatawa na nga din kagad ang mga trade-offs between Game Lab Alpha together with Athens Apollo, Honey Glaze. At ngayon, there's just some trade. Pero mafe-fake nga ba muli ang mga taga-Game Lab? Mafe-fake news nga ba ulit sila ng mga taga-Athens Apollo? Nightfall pa naman. Oo. Spooky ba yun? Ayun na. Magkakalaman na nga ba dito ng mga posisyon na inaatake na muli ngayon ng Athens Apollo. They're already in, but they are going to say goodbye dahil sa mga shots na binigay ni Owen Beauty. But Owen, after he used in the Viper's Pit, hindi ito magiging sapat. At ngayon, it's all up to Folex. At Folex na nga dito. Ay, alam niya kung nasaan na nga dito manggagaling pa si Sheikah. So, Sheikah, hindi niya na i-clutch out yung round na ito dahil over the place na rin kasi. Kahit itong fade from the side of Game Lab ay nakaabang na din sa positioning na sinoclear na nga dito kanina ng Athens. So, unfortunately, no round of win para doon sa side na nga ng Athens para lang doon sa pagpasok nila sa side. Grabe, all out war. Ayan. Talagang, itong si Folex, we can really see how he's just very confident. 15-7. Tapos sabi ko nga, yung Empress niya, meron yan magiging malaking impact pagdating sa last round before we gonna go to the second half. And totoo nga, it's just self-sustaining.
hinahayaan lang siya usually ng kanyang mga teammates to do his own thing. And it's actually working. 8-4. But then, ito yung game changer for Athens Apollo. Kasi usually, itong game lab, pag nasa peak na sila, pag nasa momentum na sila, unstoppable na sila. Especially with that double duelist, diba? Boogie together with Folex, they will just come up with those first picks and it's gonna be True. enabling yung team para makapagkuha ng side. Pero as for Athens Apollo, this is the big Ganda question nito, mark, no? 'di ba? They have that double initiator, but they also have that they don't have any sentinel at all. Pero syempre, magpe-PV naman yan dahil naka-double controller sila. I think maganda pa rin ang double controller kahit wala kang sentinel. Pero it's still gonna be something kasi dati yung performance ni Corazon, very, alam mo yon, hindi naging heavy nung time na nakita natin against SE. Pero maybe this time around, Yeah. the fact that it's 8-4, baka Bawi may nga, no? maging changes pa. Totoo. At lalo na't nakikita natin ngayon, simulat sa pool ng round na ito, ng half na ito, Game Lab has been checking every places or every space na pwedeng i-conquer na nga dito ng Athens dahil wala rin silang sentinel to get in info eh. And now they're already in. Sinaglit na nila yung pagpasok dito sa loob ng B. The wall has already conquered in the space at ngayon nakokontrolado na nila yung retake na gagawin na nga sa kanila. Athens na wala na nga ng isa, dalawa, tatlo, mukhang magiging lima na dahil si Shika ay sumama na rin sa mga bangkay nila. It's 9-4 already for this round, for this half, and this is really going to be hard. Dahil ito yung round na yun, ay yun yung round na yun na kailangan sanang kuhanin ng Athens para at least may pang-gather sila ng eco for the next one. They should have the Spectres na at hand, but the problem is it's still Game Lab. Sobrang secured and strategical yung ginawa nilang pag-push doon sa B-side. Iba yung iba yung approach ng Athens Athena. Pero mukhang Game Lab got the upper hand of it. Sabi ko nga, di ba? It's really hard sa Pearl if you don't have a hard sentinel talaga. But then, you can get with it eh. Kasi meron ka naman double initiator. So, medyo nagtataka ako on how Athens Athena have this. Pero wala silang choice. Kailangan nalang kumuha ng pick-up. Si Corazon, nakakuha siya ng isa. Folex will just take down Nash Daily. At dalawa na lang kagad natitira sa isang iglap for Athens Athena. And remember, mapik to ng Athens Apollo pala rather. Pero may konting mga shorty powers lang ngayon, but that won't work. And it's already a double digit score na sa Game Lab. At tatlo na lang. They will finally get that first map. And remember, sa mga kakatune in pa lang na ang Athens Apollo, this is their map pick. So this is really heavy para sa side nila kapag natalo sila. Dahil yung Icebox, specialty yan ng mga taga-Game Lab Alpha. Yun pa, no? Specialty pa pala nila dito yung Icebox. Naku, nasa kanila pa naman yung favor ko na they have Pearl. I studied their lineup. I studied their post-game nung nakalaban nila dito. I think Sky Anchor. But the problem is now, oh no, napaglalaroan ng puso't damdamin ng isipan nila dito ng Game Lab. And Game Lab has been really comfortable when it comes to taking up space. Si Folex, nakakakuha ng mga pick-offs. He's just really confident dahil nakaalalay sa kanya all the way from the back is Boogie. So, what more can they do, diba? Kapag nakakuha na sila ng pick-off and then the opening. And speaking of the opening, this is one kill. But there is a trade. There's the lair. There's the hello, my friends. Sabi dito ni Folex, makakakuha pa nga ng triple. And now they're already inside of the side. Apat pa silang natitira. Dalawa na lang mula sa kabila. Grabe. The tita buff, the anti-buff mula kay Folex, diba? Iba Yun yung klase. buff talaga ng Lears na yan eh. If you won't be able to take down yung ginagawa ni Folex, it's impossible para sa Athens Apollo. Dalawa na lang sila. If I were them, kuha na lang ako ng pick-offs na pwedeng maging lucky. Pero now, he wants to get that ace. Get that ace, Folex. Kunin mo na. Hanap. Kunin mo na, hanapin mo na si Tos para may pang-highlights na tayo. Pero habang hindi pa yan nangyayari, I think Tos is just gonna go for that exit. Pero di ina-expect na ni Chase. Hindi ina-expect. Chase! Oh! Matatagaligilan ka pa. Hoy, putit Dapat kinuha tatalikod. na niya. Dapat That was kinuha a na close niya. call. Dapat, akala niya siguro di na siya i-check. Kaya kukuha siya ng dalawang frag. Tapos narinig siya kagad. Siyempre, obviously ni Trigger Chase. discipline. Oo. Akala niya siguro, di niya na-expect na dalawa. Siguro akala lang niya isa. Pero, Close si yun Folex, for an diba? ace, no? Grabe. di siya natamaan ni, di siya natamaan ni Tomix eh. Sayang eh. Oo, yun pa.
bukod sa may leer, kailangan mo pang i-secure yung muscle memory mo na mag-flick pababa. So problematic pa yun, lalo na sobrang laki na ng pressure na binigay dito ng Game Lab. 11-4, guys. This is the first game. At sabi nga natin, kapag nakuha nila yung first game, might possibly get in the 2-0 clean sweep para sa game na ito. Dahil umi-entry na naman, Ray. Polex, mapapaaray ka na lang talaga para kina Corazon. And now, it is down to a 4v5. Talagang Okay, they are getting the Vandals kicking. Ginawang 2v5. Excuse me? Game Lab Alpha, Polex together with Boogie, nagduo lang. Ginawang competitive rank game. Oh my, Game Lab. 20-8. Etong si Polex, lahat sa kanya, the first kills is very important. Akala ko ba Valorant to, pero ba't ginagawa na lang Battle Royale? 2v5, diba? Nakakagulat nga eh. Imagine yung POV ni Nash, 'di ba? Nag-aantay na siya sa smoke, pero Boogie was just really expecting someone waiting in that smoke, or I think sobrang reactive niya lang talaga to the point na nauna niya to trigger onto his Vandal laban kay Nash. And now, we're going to say goodbye to that round na pwede sana na dito pang 11-5, but this time, eto na, ang opportunity na lang to cancel that entry coming in from Athens or coming in from Game Lab. Oh, hindi na check. Always check. Okay Always na. check. Nandiyan na si Corazon. Ancient yan. Pero si Sheikah naka-boost. Alam ko sa yan, kabilang bang-bang yan Pero syempre, meron din dito yan. Kaso si Owen Cutie is going for the flap. He gets the 2 kills. And really Tutik. Ito na nga. Tommy! Pero dinanay ni Tomix versus already 12 HP na Dream. May low na din kagad sa Game Lab. May kita ba ni Chase ang mga iba pang kalaban? Pero buti na lang for Game Lab. That's a big advantage. Wala sa Viper's Pit na yan. At ngayon, kailangan kunin ni Tomix yung information kung nasaan yung dalawang miyembro ng Game Lab. Nalilito siya. Nasa Divisoria. Wala siya. Nasa post-plant na Tomix. Hindi niya alam yung gagawin. Hindi niya alam kung saan hahanapin. Tapos isang pitik na lang ng bala dito mula sa side na nga ng Game Lab ay makakatumbas na nga ng pick-off dito laban kay Yoro. Nightfall pang kasama para may ikasa na nga sa huling natitirang player dito. Tots has the opportunity to deny that defense or to deny that defend laban dito kay Owen Cutie. Pero hindi niya expect, hindi niya yata nakita kung nasaan manggagaling. Dito si Owen Cutie and the time is already ticking. Athens, Tots, ano ba yung ginagawa mo? It's the last and final round. Hindi niya na inalaman. Pero tingnan natin kung makakabawi sila sa game number 2. But that is just a really mind-blown experience para sa laban ng Game Lab Alpha at ng Athens sa polo. Hands down, Game Lab Alpha at 13-4. Munti ka nang hindi talaga, munti ka nang makabawi sa ibang mga rounds, but then, parang gulat na gulat si Aniglex. But then, Game Lab Alpha, kita na nga natin itong pearl ng mga taga-Athens sa polo, and they just trusted kung anong meron si Polex pagdating sa mga kills plus the assist mula sa kanyang mga teammates. But sabi nga sa mga comments, diba, rise of the Polex. Si Tita na nanonood ng mommy ni Polex, congratulations po sa first map ng Game Lab Alpha. Pero 1-1. Isa na lang, guys. Makikita natin sila sa regular season together with the other teams. Pero Honey Glaze, ang ganda ng performance. Pero bang masasabi mo din sa Athens Apollo at the same time? Ay, nako, sobrang windang ako sa mga factors na binigay dito ng Game Lab. Pero let's look onto the factors naman din na sanang ginawa dito ng Athens Apollo. They firstly have a lot of utility. They have a lot of arsenal pagdating sa kanilang agent composition. Ray, they have Nash, they have Corazon, they have everything utility to check in every corner. Pero ang ginawa ng Game Lab sa kanila, na-flankan sila. So kahit na mag-intay sila dito or kahit na makasecure sila dito ng site, hindi naman nila ma-expect kaagad kung saan naman gagaling dito yung Game Lab dahil they have secured in a lot of space from the attacker spawn. And now, nakita naman natin yung confidence, yung naging momentum ng Game Lab ay na-secure nila. Kaya hanggang sa kahuli-huli, kaduluduluhan ng game na ito, ng mapa na ito, talagang makikita mo, Polex and Boogie has been giving a lot of impact para sa side na nga ng Game Lab at para sa atin sa polo na hindi makareact laban sa kanila, hindi makapag-counter back.
Sabi nga sa comment section, pinaglihi sa G Pro X Super Light si Polex sa sobrang lakas maglaro. Diba? But then, I think what really Game Lab prepared for this one is etong laban ng Athens Apollo together with SE last time. So, hindi impossible para makuha na lang actual strats. Kasi naging open book nga to eh. And pagdating nga sa may Yoro lang yung iyong duelist, diba? I think it's kinda hard. Pero there was just some mistakes for the side of Lab, especially with the retakes. Medyo nagiging shaky. But then, they are just relying, of course, to the strength ng ibang malalaking capabilities nga ng kanilang mga players. But then, guys, it's just the first map. Hindi pa tapos ang journey ng mga taga-Athens Apollo. And it's still early Sakit pa rin for eh. Game Lab to actually celebrate. Dahil ang mga Pinoy, may hilig sila sa Sa Icebox. comeback. Ay, Saka sa icebox comeback. ba? Akala ko comeback. Kapag sa X, may hilig yan mga Huwag kang kumukulit, ha? Pero yun nga, talagang nasabi ko na rin kanina for Athens, they are really known for having a lot of comebacks dito sa kanilang mga series. Throughout the past results ng mga series nila, they have been really commendable pagdating sa kanilang mga nagiging comebacks, pagdating sa pagbawi ng kanilang momentum. Pero it all comes down to the fact kasi na nakita natin yung delivering the win with Grab Unlimited is Game Lab. Especially dito si Kuya Mo Owen Cutie has been really commendable for being the pillar para sa side na nga ng Game Lab. At nakikita mo naman that they have been really structured pagdating sa pagkuha nila ng mga space, pag-flank na nga dito laban sa atin. So, good job para sa side na nga ng Game Lab. It's one game ahead para makapasok na nga to our regular season at titingnan pa natin. Let's hope for the best para sa side na nga ng atin sa Polo to grab themselves the game number 3. It's still not impossible for Athens Apollo. Nakita naman natin yung performance nila dito pa lang sa first map. Pero sana talaga, malay nyo, just first map, shakies lang naman mula sa kanila, diba? Medyo shaky pa yung kanilang performance. Nakita naman natin, they're kind of whiffing. But as for Game Lab Alpha, they already have the advantage. Just want to go and they will be able to face ang kanilang VCT regular season dreams. But right now, guys, we're gonna go on a short break. When we come back, may kita na nga natin sa second map kung sino ang mananalo. My name is Rainy. Join me here is Honey Glaze, guys. And see you right after the short break.
ko'y lahat kayo'y nananabik, kaya muli kaming nagbabalik. Honey Glaze with the double E nga po pala. Kasama ko ngayon si Ray Ray. Kami pa rin naman ang shoutcasters nyo para sa huling serye na ito between Game Lab at Athens Apollo. Makikita natin ngayon kung sino na nga ba makakapanapos ng serye na ito. Pero bago ang lahat ng yan, Ray Ray, nakakabigla ang pinakita dito ng Game Lab, dominating it completely laban sa Athens. It was a 13-4 scoreline. So kung hindi nyo pa nasundan or hindi nyo nasubaybayan yung first series na yon or yung first game na yon, ibang klase ang binigay sa atin nila Folek, syempre nila Chase and Owen QT, pero this time makakabawi nga ba yung Athens Apollo dahil ma-pick na ito ng Game Lab? Ikaw ba naman yung mama mo, pinapagalitan ka pag nag-overtime ka sa computer shop? Syempre talagang worth it naman siguro, di ba tita? Pero anyway, ang Athens Apollo nga, this is their last chance. To get it into the third map, kailangan nga nila manalo here in Icebox. But as for Game Lab Alpha, I think nakita naman na natin how they got that momentum, even if alam na naman natin na hindi nag-work minsan yung kanilang mga strats, kasi nga may 4 rounds pa rin na nakuha sa kanila itong mga taga-Athens Apollo. I still really need to like give it to the team. Kahit may isa ka lang na initiator, the fact that you have 2 duelists that are really cracked, diba? It actually paved in para to fight yung double initiator at double controller ng mga taga-Athens Apollo. But I really do think pagdating dito sa Pearl, kailangan mo talaga kapag you have that double duelist ng iyong mga kalaban, you need to get that cipher or you need to get that killjoy talaga for it to be successful. But then, move on na tayo guys. Tapos na. It's past and past na ang tawag sa first map natin. Dahil dito sa Icebox, let's see kung ano nga ba yung magiging miracle mula sa Athens Apollo to actually take this against Game Lab Alpha. Yun nga yung sinabi mo, Rere, they need a really big miracle para makabawi na dito. Dahil syempre, again, comfortability na map-pick ito ng Game Lab para makuha na nga nila yung kanilang mga agent selection na talagang kaya nila ditong pagtagumpayan or talagang i-control laban sa side na nga ngayon ng Athens Apollo. But Athens Apollo, I think, ang kailangan lang talaga nila is a nudge na hindi sila magpagalaw or hindi sila maano dito magbigay ng impact dito from Folix dahil sa nakikita ko sa confidence kasi ni Folix simulat sa pool nung game number 1 natin kanina is that hindi sila talagang nakakapag-secure ng magandang shots laban sa Reyna na yon, laban kina Boogie. So with that being said, I really hope that they will be confident enough para ma-take nila itong game number 2, kundi talagang sayang yung upper bracket run nila throughout the open qualifiers para lang makapasok sa regular season. Talagang one to go and it's the dream. Ang daming new names actually, Aniklis, diba? Oh, yeah, Pag nanood tayo, diba? Syempre may mga ibang mga pro players kasi nag-retire na, may ibang mga pro players, iba na yung focus, may ibang mga pro players. Nagbabago talaga. Times do change. At may kita naman natin yung iba sa mga invited teams. Pati yung Action PH nga pala guys, nagbabalik sila. Siyempre, nanahimik ang Action PH. Habang off-season, wala muna silang mga players. And right now, looks like they already got the roster back. And I'm excited to see that. But as for the others naman, katulad ng Naos, siyempre, hype din natin mga ibang yung invited teams natin. Totoo. Ang number 1 na Axie ng Pinas. Alam mo kung sino? Si Wits. Sino? Nasa Naos siya ngayon. Ayan, kasama na si Tito Ja at si Tito Papi Chulo. Kasama na sila si NDG together with Mojer, while naman sa APH, si Yanagi, yung ating isa sa mga magaling mag-jet, he's back on track. And of course, sa Oasis, diba, sila Wild Oro, sila Marky, si Javi, nandun na din siya sa Oasis, and syempre, SR Nakage. Si Mid Matters daw, kahapon, nag-livestream ako, nag-comment siya. Sabi niya, Ate Ray, sabi nung ni Vil kahapon sa livestream, na binuking niya na nagte-telegram ka daw. Thank you! Thank you, Mid Matters, for being honest. Pero ito na, Glaze, sa ating agent selection, may Killjoy tsaka may Sage. Ay, ito yung sinasabi mo kanina, Ray, na sana may Killjoy sila this time para makabawi at para matumbasan nila dito yung aggressiveness, yung firepower na laging inuulan sa kanila ng game lang. Simulat sa pool ng Pearl kanina, but this time, they can really have a good start para sa Icebox na ito dahil syempre
tutumbasan nila dito yung aggressiveness ng Game Lab with just the utility setup na meron sila ngayon. Corazon with that Sage, mapapaslow nila kaagad dito yung pag-entry ng Game Lab in which they even have your Folex with that Jet at si KJ, si Killjoy na meron na ditong mga utilities to find out kung may nagpa-flank na nga ba sa kanila. Dahil ito ring mapa na ito, talagang kilala din to na mapa-flankan kang anytime kapag hindi mo na-check yung bawat places na pwede kang na-aggressive ka agad ng inyong mga kalaban. Especially pag manggagaling sila ng defender side. Plus, ang kinagandahan naman on the other side for Game Lab Alpha, they have 2 initiators with 4 flashes each. So, medyo magiging madugo yan for Athens, Athena. But then, the fact that they have 2 naman na Sentinel, maybe that can be a game changer. Kasi ako, I still believe, akala ko Sky, okay, Sova and KO, ayan, much better. Kasi, medyo kapag wala kang Sova dito sa Icebox, medyo magtataka ko eh. Sova is really strong. Kahit sabihin na natin, dati pa naman ng basic si Sova dito, hindi eh. Vital pa rin siya eh. Kahit anong gawin natin. Pero with that KO and that Sova, I think that's gonna be a game changer. But they have to face that Killjoy. And they have to face that Sage for Game Lab to be possible na makuha nga to. Pero hindi pa rin natin de-deny itong mga taga-Athens, Apollo, kung anong magiging remarkable performance nila. But then it's their last chance already, Honey Glaze. Most of the series na nailaro nila dito in Icebox is really a close one. Nakukuha nila ito through comebacks and let's hope for the best for them nang ito nga talaga ang mangyari sa kanila para makuha na nga nila yung game number 3. Look at the slow play na binibigay sa kanila ngayon ng Athens, no? We have your Game Lab na hindi sila nagpa-flank, hindi sila nag-take ng chances dahil again, they have the Killjoy. Makaka-atras sila kaagad dito in case na may makuha silang info and then followed up by the pushes na pwede na nga dito makommit ng Athens. We have that poison orb na manggagaling na nga dito sa mid for them to have much more control para makatravel na nga into another side na gugustuhin nilang i-commit. But with that being said, the utilities na binigay dito ng Athens, winindang lang naman ang Game Lab. Lahat sila nandito ngayon sa B. Merong isa sa mid. Pero ngayon, I think this is a space take na makukuha na ngayon ng Athens at makakapag-plant na kagad sila ng spike. Uy! Ngayon ko lang naisip, si Tomix pala naka-jet na. Jet versus Jet. Folex versus Tomix, may X. Naku po, mahirap yan, may mga X. Pero meron pang wall. Pwede lang kagad mag-defuse. Sabi nila, apakan mo na kagad. Tanongin. Pero to na, Ala ka! walang kahirap-hirap para kay Boogie. May wall pa siya eh. Sabi, dito ko nga gamitin to. Di ko nga gagamitin to kahit saan. Smart. Ay, diba? Usually dito sa Icebox, may mga teams kasi, or sabihin natin sa kompe, ginagamit nila kagad early rounds pa lang yung wall pagdating sa defending. But you know, if you have that suppress coming in from your KO, and you also have that Viper, talagang Laking pwede bagay. mong, laking help para hindi mo gamitin yung wall mo eh, diba? Para madali yung kalaban mo. And right Saka, now, yeah? Ang idagdag pa natin doon, 'di ba? With that wall talagang mawawalan ka ng chances na makapag-defend ka agad ng mga nagde-defuse na ng spike or rather maka-cancel ng mga nagde-defuse ng spike dahil again, masasanggan ito lahat ng balaw in the first round at yun na nga ang nangyari. Kaya ay nako, pistol round na kaagad ang nakibulsa ngayon ng Game Lab. 1-0 na kaagad ngayon, Ray, and I think pwede na naman sila dito ma-dominate ng Game Lab if ever they don't have the chances na maibigay nila sa sarili nila dito yung second round na ito. Uy, shoutout nga pala kay Mr. Jeremy ng Team Secret. Uy! Yun, hello sa'yo, Mr. Jeremy. Good luck po, papuntang Brazil. Pasalubong na lang po galing sa inyo. Pero to si Chase, he got toss. Si Toss pala ngayon ay nag-killjoy. Okay? Interesting. Yung crosser ni Tomix, guys, hindi ko na makita. Sa sobrang labo ng mata ko. Mukha lang siyang dot. Akala mo glitch eh. Pero anyway, there's just the top. It's working for Athens. And we only have one. That's going to be Owen Cutie.
Aray, Oh, ang sakit. Napakasakit mo. ayoko pa namang Marshall nung nakatalikod ako. Sabi Nabibigla kasi ako sa tunog eh. Kaya nga, gugulat ako. Natakot ako sa tunog ng Marshall kaysa sa operator. Parang mas maangas eh. Sabi dito ni John Aquino, Corazon ang unang aswang. Grabe Yung naman title kayo kay nun? Corazon. Di ba? Oh, Corazon ba yun? Corazon ba? Hindi ko alam. Ito nga, hindi pwedeng hindi ko malaman ng title. Moving ganun eh. Yung unang aswang. Oo, meron yun sa PH film yun. Local film yun. Si Maha Salvador yata yun. Si Maha Salvador? Ay, oo nga! Corazon nga! Eto na. Polex Eto na. Marshall versus The Dream. Walang tumama. Na-aim diff, na vandal diff ni Tomix. Oo. Mali kasi yung ginamit ni Folex doon. Dapat galing sa mama niya yung regalo. Yung regalong vandal, sabi nga ni Dad Fem. Pero si Owen Cutie, sana nakapunta? Sa likod na. Alo, He alo! gets trapped. Oh, no. Just be punished by Nash Daily. Totoo na lang kagad natitira sa Game Lab Alpha. Pwede ito panimula. Para sa side na nga ng atin sa Polo, they needed those pick-offs para at least mangamba na ngayon ng Game Lab. This is again the bonus round for Game Lab. So, pwede pa rin naman nila ibigay itong round na ito. Pero most probably is that magkaroon din naman ng momentum dito ang atin sa Polo. That is a good line coming in from Chase para at least kahit papano ma-back off niya players from Athens. But with that, meron na tayo kaagad utilities na pwede nga dito makahinder na for Game Lab to make that defuse happen. Make it happen. Oh, may wall na naman, di ba? Ang laki, impact talaga niyan. Pero si Tomix, 15 HP, Corazon ang unang. Juzwang, Uy! reach na lang ang natitira. Walo. Sige, litong-lito na siya. Sino kailangan na kagad i-pick off. Nag-overtake siya kung meron sa likod na. He gets one. He tries to get the Ayun. second, pero shock to there too. Ni Nash Daily, 2-1 already. Kind of just good, good ano lang, bonus mula sa Game Lab. Pero ito, mas madugo na yung laban ngayon talaga. That KO, that double initiator versus that double sentinel is really something. And I'm really honest about this. Pero if nakakuha man lang ng 5-7 in favor of Game Lab Alpha, itong mga taga Athens Apollo, mahihirapan talaga ang Game Lab Alpha sa kanilang attacking side. Kung di nila mahuli parating yung killjoy na yan. But then, let's see. Full buy na din ng Game Lab Alpha. Kung mapapanalo nila to, that might be successful for them. Pero to ang agre nila. Oh, Grabe nag-iba naman. na naman. Nag-iba na naman yung temporary. Tapos mahihirapan pa tayo ngayon kung paano ba natin malalaman. Kung paano ba natin dito ma-anticipate yung mga magiging decision making ng Athens after mabigyan na nga dito ng impact ng Game Lab na meron na kaagad nag-travel through garage. They are already traveling into A. Nakapag-rotate na kaagad sila dito sa A at makakapag-plant ng spike. Pero hindi nila nakikita. Tapapakiramdaman ko nasa kuya mo, Owen Cutie. But the problem is Owen Cutie, gamit niya lang naman dito yung Spectre. So he wasn't able to take down at least one. It's now to a 4v5. Good enough para sa side na nga ng Athens dahil kailangan nilang isave itong mga bundles na ito bago bumawi ng retake ang Game Lab. Retake is there. Talagang walang mapapunish. Turret versus si Tom. Game Lab versus Turret. Ni Toss. Pero to, time is ticking. Oh no, they're getting the tap. Isa na lang kagad. Si Toss na lang ang kailangan nila i-punish. Hindi pa nagko-connect. Kailangan na nila i-defuse. May dalawa pa pala. Hinahawakan lang yung Alex Lapang kung bibitawan. Oy, that's good. Got it, but then half defuse. They still have the time. May rest pa para may arep. And Game Lab will be able to take that. Grabe naman, walang retake doon. Labanan nila ay tutok. Oo eh. Talagang, alam mo yun, nagpa-frag out lang talaga sila pagdating sa kanilang mga nagiging contact. Walang retake na naganap talaga eh. Parang kapag nakita mo yung kalaban mo, just really have those shots hitting sa mga kalaban and then you can win out that round. But this time talagang all over the place ngayon ang nakita ko dito for Athens. Nung nakita na nilang nagkaroon ng opener dito from the side of Game Lab that after their utilities, sumugod na kaagad sila coming in from City and then nagka-problem na kaagad sila dito to win out their duels. Laban na nga dito kina Boogie and then there's Owen Cutie pa. But now, may pera pa rin naman ang Athens pero with that Hunter's Fury, mukhang wala mo na siya matatagyan dito. Good enough para sa side ng Athens Apollo para maging kompleto pa rin naman sila pagpasok ng isang site at ma-reclaim nila yung kanilang mga rounds na kailangan na nga nilang kuhanin dito against Game Lab. Medyo nasayang yung ano doon Cloudburst.
Hindi. Yung Ay, Hunters, Hunter's Fury. Mhm. Yeah. it's too early. I really do think ma-important, kailangan yung Hunter's Fury na ma-maximize mo parate. Whether it be on your defending or on your attacking. Pero anyway, syempre, kailangan na natin mag-move on doon. 5v5 pa rin naman. There's the ulti mula sa Athens Apollo. There's also the resurrection just in case. Pero si Tomix, hindi pa rin siya makakuha ng early pick-off ngayon. Medyo disiplinado din ang Game Lab Alpha. Pero look at that. May konting disturbance lang na ginagawa ang dalawang miyembro ng Athens Apollo. Pero masyadong excited si Owen Cutie to actually take that frag. 30 seconds left. Nagulat siya na meron palang mga knives pa rin si Tomix na nakaabang sa kanya. And this Grabe might yun. be the way for them to lead on. Pero na-fake. Pero si Folex naghihintay pa rin! Oh no! Alam na. Hindi nila kinakain yung pain mula sa side ng Athens Apollo. May kita ba siya? No, he won't be detected. Pero aware sila na merong manggagaling sa likod. But then Sheikah cuts off Shades. It's gonna be a 3v3. Pwede nila makat off yung counter pero hindi nangyari yon. Meron na lang dalawa. Boogie that gets the kill. Oh Isa my na lang God, agad Boogie. natitira. What a turnout. But then enemy Tomix, remaining. he might be getting him. Will this be a good clutch mula sa kanya? Yeah, Tomix gets it. And finally, 3-2. Lumalabas na ang kapangyarihan ni Tomix. Kung may Folex, may Tomix. Pero mukhang medyo nanlamig si Folex as of now. Kaya nga eh. Ang ganda nun, Ray. Parang ang naging formula dito for Tomix to win out the round is yung kanyang reaction time times yung kanyang naging headshot or yung kanyang head angle para makakuha ng pick-off. It's equals to a round for them to secure and 2-3 na kaagad ng scoreline na hindi na nga dito magiging malabo for them to make the comeback happen. Lalo na't pwedeng maging impact ito for Tomix to have the momentum and to have that opening pick-offs. But oh my God, muntik na yung Sova doon dahil nag-outdown siya. Naunahan tuloy siya ni Boogie dito. But that is a go signal para sa Game Lab na gamitin na kaagad yung Viper Spin to cancel out the every entry na pwedeng i-execute sa kanila dito ng Athens here in Garage. Medyo crucial pa rin to sa Game Lab. Naging sila, overconfident. Plus, di nila in-expect din si Tomix sa kanyang position. It is what it is. Sheikah Sheikah. will be able to get the kill, although very low. But then Folex, pati si Breach, nawol. Walang tumama kay Owen. He has that para lang hindi siya ma-take over ngayon. Pero may cut-off lang ng kakaunti. Pero ganda ng plant ngayon ni Corazon. Kailangan ma-clear out niya ngayon ni Folex. He Ayan gets na. the second. Oh my God. 3v2. Si Sheikah, low on HP pa. Pwede pang makakuha ng baril ngayon si Folex. They try already to take them. Pero walang. Nagsama silang dalawa and it's just up to Nash. But Oy, then low it's na gonna sila be a pareho. 1v1. May shock dart siya. He can get it! Oh my And Dritch! Pagpangalan mo, Dritch, you can get the win. 4-2. Clutches to clutches. Back to back. Grabe naman Game Lab together with Athens Apollo. Napakainit kahit icebox yung mapa. Ray, ang gusto ko sabihin dito, hello TikTok! Hello sa TikTok ni Dritch. It was a really good clutch. Commendable hindi dahil alam niya. The communication was there para malaman niya dito. Low on HP na, madali lang sila dito, mabangasan lang sila dito ng bullet ng Sheriff. And that's it. That is their opening. At ang ganda ng ginawa niya dito with the utility, with his shock dart, na force out niyang lumabas from that hiding spot dito yung natitirang member from Athens na alam niyang low dahil kailangan niyang iwasan yung shock dart kundi mamamatay din naman siya. And then, in-anticipate ka agad dito na Dritch na dun siya mag-wide swing and then the finisher came into play para hindi na naman makabawi dito. May lead pa rin ang Game Lab laban sa Athens kung kaya't konti na lang pa naman sana dito for Athens to reclaim themselves na makuha nila yung momentum, makuha nila yung lead. Pero Game Lab is just saying no. Talagang no? Talagang kakaiba. Ito ang mga taga Game Lab Alpha together with Athens Apollo. Imagine, kanina nakapag-clutch si Tomix, pero si Dritch din, lahat sila. 100% lakas para lang hindi mapunta sa next
map sa side for Game Lab Alpha para na makatuntong na sila sa regular season. But as for Athens Apollo, this is still important for them so that they can go to Haven. Dahil pagdating sa Haven, we all know that PH teams, that mga APAC teams, napaka-familiar na ng map na to para sa kanila. I think lahat ng mga Valorant team malakas talaga pagdating sa Haven. It's all about the execution na lang itself. Owen, Cutie will be backing off. Pero si Shika, one tap na headshot sa ulo si Boogie, and because of that, Athens Apollo will be able to get it. Ang kanilang Viper's ultimate, pero nga lang, na-surprise si Dritch pagdating kay Nash. Owen does the work, 3v3. Low on HP, dalawang miyembro ng Athens, and now they didn't look at where Owen is, and Folex will be able to take down Shika, and still Game Lab will be able to win that round against Athens Apollo. Yeah, given the fact na naka-eco round lang din dito ang Athens dahil kanina pa sila dito napapunish truly ng Game Lab pagdating sa kanilang mga rounds, pagdating sa kanilang momentum na kaya pa naman sana nila ditong makabawi. But the problem is, talagang mas nagiging malupit pa yung nagiging pushes dito, yung kinukuha ang space na binubura nga ng Game Lab ditong Impact against the side of Athens. And now, it's already 5-2 ang scoreline natin. First half, parang ganito ang scenario na ganap kanina in Pearl. But let's look in forward. If ever Athens wins out this buy round na meron sila ngayon, para sa half na ito, pwede pa nilang makasahan ulit ang Game Lab dito to make that comeback happen. But the problem is, apat kasi ang nakaabang na dito inside of A. They're just waiting out kung magro-rotate man dito ang Game Lab. But this time, I'm looking forward na makakuha ng pick-off dito si Shika. And he will. Laban dito kay Owen Kiki. And now, it's down to quickly a 4v5. Meron sila dito ang ultimate coming in from the Killjoy to secure in the space. Pero, pang-bait lang naman daw yon, Ray. It's a jab-baited tactics na naman dito ng Athens traveling into B. Pero, makikita naman natin ngayon sa ating minimap. Nagta-travel, going into B na rin naman na ang Game Lab dito. Hindi sila mapapakagat, hindi sila magiging patola sa ginawa dito ng Athens sa kanila. Talagang marami lang trinay na fakes yung Athens Apollo. It somehow works. But then, nagulat. Sasabihin ko sana na kinakain ng hindi nag-work usually sa Athens. But then, nope. The individual tutok, Athens Apollo is doing it. We only have 2 left for the side of Glab. But then, taken out na kagad si Ditch. May wall pa, may rest pa. Pero yung oras, kailangan i-take over. Pero Nash, winolbang na lang si Boogie. 5-3. Sabi ko nga, if 7-5, kahit in favor of Game Lab, napakalaking advantage pa rin to ng mga taga-Athens Apollo. And dito nga sa Icebox, mapa ng Pinoy to. Baguio to, bes. 19 degrees to tuwing 2 a.m. May specific time dun. I think 16 degrees. Ang lamig dun eh. Paglabas ko ng Victory Liner, ang lamig eh. Pero pag nagaling pala ng Baguio, guys, medyo mababawasan kayo ng IQ. Pero tingnan natin kung mababawasan nga ba talaga or mawawalan ng or manlalamig yung tutok dito ni Folex dahil kanina pang naiisahan pagdating sa mga nagiging pick-offs dito si Folex. So, it can be a really huge problem kasi siya yung nagbibigay ng impact laban dito sa Athens earlier on and Pearl. But now, we have 2 waiting in dito sa A-main. Makakakuha ng isa. Anong sinasabi niyong nanlalamig ang tutok ni Kuya Folex? Hindi! Sabi niya dito, makakakuha pa rin ako ng 2. Kaya naman ngayon, mamamaalam na muna tayo sa mga natumba. Athens, Corazon was able to take down another player from Game Lab. Pero Game Lab dito, they're just really succeeding in the space take. Kahit na may Killjoy pang kasama. Dito ang Athens Apollo. Grabe naman. Game Lab, ang daming adjustments. One next to another. For example, the previous round, nakuha nga ng Athens Apollo. They were able to adjust, taking out, of course, one man that's going to be Dritch himself or that's going to be Folex, and mag-iiba yung tune ng Athens Apollo. Pero sa Game Lab naman, nakakapag-adjust sila next round. Sino ba yung usual problem natin mula sa side ng Athens Apollo? That's going to be Tomix together with Nash Daily. Yun yung mga nakukuha, napipick off ng mga team sa isa't isa
At dikit pa rin tong 6-3. Pero si Boogie with that aggressiveness, will he be able to tackle down one? At may kakain din ba ng pain ni Owen ngayon against Toss? Yun nga ang tanong eh. Si Tos dito, talagang patiently waiting lang naman. Hindi naman siya nawawala ng pasensya dito kung sakali mang umaggressive na naman na ang Game Lab para kumuha ng space para makakuha na nga ng pick-off. Dahil yun naman lagi nangyayari with Game Lab eh. But this time kasi it's a different story. With that Viper's Bit, enough na ito para makonquer nila kaagad ang Athens from deciding on whatever site they want to push in. Dahil kung papasok sila sa A, meron nga ditong Viper's Pit. Kung papasok naman sila ng B, nandito naman si Kuya Popolik sa makakakuha ng 2K. And then there goes Boogeyman. Para kay Sheikah, it's all up to Toss. Pero will he be able to get in one? And yes, indeed. But there's the finisher naman na magmumula kay Chase. Talagang Game Lab. Sayang yun, pero good ultimate galing kay Owen eh. Talagang hindi nakagalaw si Toss at all. Pero look at that. That aggressiveness mula sa Glab that caved in. And at the same time, the flank didn't work for that killjoy mula sa side ng Athens Apollo. And right now, we still have 2 rounds. Two rounds para makalamang pa ba ang Game Lab Alpha sa kanilang defending side, or still Athens Apollo can still make this into a 7-5 if they just follow once again yung usual structure nila when they are actually engaging against the Game Lab Alpha. Ay, nakakuha pa ng info. Hunter's Fury, quick dash away. Pero ngayon, will they be going in for that entry? Dahil nagugulatang na sila. Dahil nandun na yung mga pushes, nandun na yung mga dash, nandun na rin yung knife. Someone might be concussed already. Pero tingnan natin kung ano ba yung ide-decide na ngayon ng Athens since ang daming echoes sa lumalabas. So they're backing off. At least, nalayo-layo na rin. Ang pinush dito, aray-aray. Grabe, kahit ako tuloy nagulantang sa ginawa dito ni Boogie. One tap to the head and we said goodbye to that Viper. Mula sa side na nga ng Athens kung saan kailangan pa naman nila yung space take na ito going into B. Talagang, looks like nalamangan nila ng onte. May rest pa. Nakalamang pa kagad ang mga miyembro ng Athens Apollo. Sayang nga kagad eh. They want na mapunish pa yung isa. Pero Owen, seems like he wants to cut off someone para lang hindi sila ma-post plant netong mga taga-Game Lab Alpha. Folex tries to clear at least one. Pero Owen, he was able to take down Toss. It's gonna be 3-4. Pero si Chase, hindi niya binibitawan. He was able to have defuse it. Zinch gets it. Pero nga lang, it's all up to Chase to make it work. He can get the top. Ino-overtake niya kung meron sa likod. Pero wala. May dalawa na lang na naghihintay sa'yo. May kita niya kung saan manggagaling yung Sova. Na-reveal na din ko nasan siya. Pero mukhang wala na siyang oras at all. He's just gonna be getting the kills for those exit frags. Pero Sheikah won't allow him. And 7-4. Unti-unti. Sabi ko nga, if 7-5, malaki pa rin ang pag-asa. Pero if 8-4, medyo magiging shaky itong Athens Apollo. Grabe yun, Ray. Kasi, syempre, all utilities pa lang talaga masasabihan na natin kaagad na ang hirap na kaagad i-contest ito laban sa side na nga ng Athens once that they have already planted the spike. And dagdagan mo pa ng factor na they have the rest, they have the ability to make use of their numbers at yun na nga ang ginawa nila laban sa side na nga ngayon ng Game Lab. And Game Lab, they still have their rest still. So, let's see kung make use ba nila ito going in forward dahil B-side na naman ang kukonquer ngayon ng Athens. But will they be winning it out pagdating sa retake? Dahil mukhang retake na lang ang lalaroin dito ng Game Lab. Hindi sila gumagalaw na makapag-rotate ka agad going into B. Talagang sabi dito pag nanalo daw Game Lab, may ikipagbalikan siya sa X. Pa-reveal na lang kung sino yung X ha. Tag na lang ha. Sa comments na lang Yan, ha. pag X, X na. Tama na, bes. Huwag ka na marupok. May Huwag much ka nang better pumuli. pa. Magba-Valorant ka lang, makakahanap ka ng kapalit mo. Pero to, post-plant ng Athens again. It's working versus the retakes of Game Lab. But remember, 5 pa tong mga taga-Game Lab. If they take down one person from Athens, it's going to be their Viper. That's possible. May recon, pero dapat hindi sila My pa God. isa-isa. Oh my He's God. able to get down 2, pero may rest nga kagad si Boogie. He's actually prepared for that. 2 members remaining na lang. Pero marami silang pang post plan. Kailangan meron ng magtatap. Talagang hindi Sheikah! niya binibitawan. Sige, i-defuse mo lang. Oh First my and God. second attempt. Boogie gets the trade and finally defuses it. 8-4.
side ng Game Lab together with Athens Apollo. Dikit pa rin to. Totoo, Ray. Ay, We know the drill. nasabi mo na kanina eh, may Stick to your Viper roles Spit and na. we'll crush Pwede pa tong winnable para sa side ng Athens. Pero down goes the drain na nga yung kanilang opportunity na makancel out ito dahil sila mismo ay nabigyan ng weakness after that Viper Spit came into play dahil hindi nila alam kung saan na nga ba dito nakapag-push through ang Game Lab, kung saan na nga ba dito sila nakakapag-secure ng kanilang space at yung kanilang retake na talagang binigay nila ng todo dito laban sa side na nga ng Athens Apollo. And you've said it, nandun nga yung Ray blessing kanina, di ba? Pag nakuha nila yung 8-4 dito for Game Lab, most probably they will have the chances na kanila mapupunta yung second half na ito, kanila mapupunta itong round na ito, itong game na ito, at yung series ay pwede na nga ditong matapos na laban sa Athens Apollo. But let's still hope for the best for Athens na sila manalo dito sa Pesura, pero mukhang magiging 80% na lang yung chances nila after Tomix went down. Talagang itong si Tomix yung nagiging opener ng Athens Apollo, but here it is. Nag-switch na nga tayo ng sides. Nabawasan pa si Tomix ngayon. And there's just some few distractions rather, mula sa side ng Athens Apollo. And yung turret na yan, guys, cancer. Kita nyo kung saan niya pinosisyon? Malayo na nga. Ika-cut off pa kapag ipaplant mo. Pero to, alam na Ganda lang nun, kung ganda nasa ng wall. Corazon. May pa-line up na nga lang din, pero meron din. May pang-plant din. And smart na, alam nila eh, nakita nila kung saan yung turret. Kaya hinarangan. That's actually a smart move for Game Lab. And the fact na kompleto pa rin sila, they can just go for the post plant. May mga konting shock dart. Dalawang pa rin yung na-punish. Medyo half on HPs. Shika tries to do that. Pero there's just the trade. Hindi niya binibitawan, guys. Hindi niya binibitawan. Dinidefuse niya pa rin. Pero puta na nakahabol ni Chase. Nakahabulan sila ngayon. Ang likod siya ng galing. And there's just one guy left. Half na. Okay. Goes for the fake tap. Oh my God. Sabi ni Owen, cutie. Cute ako. Uwu. And now it's a 9-4. Importante itong round na to for Athens Apollo. But then, looks like history will repeat itself just like what happened sa Pearl Map. I was just really hoping that they can win out that retake, but the problem is hindi. Mukhang hindi. Papayag dito ang Game Lab Ray 9-4. Sabi mo nga, it's only the repetition ng history mula sa map number 1 natin kanina. Ang daming nangyari, ang daming utility na iginato, pero hindi pa rin pala ito magiging enough. At sa Apollo, they tried to strive their best to defuse in the spike, but the problem is numbers advantage. Ang dami pang natira, dalawa pa yung natira dito against that Sova. So now, oh no, they have the buys, they have a Bulldog for Folix, and he can just go in. I-rampage siya na kaagad dito sa loob ng A, and then he can do it. Kill off those defending members from Athens Apollo, but let's see kung mapapain ba sila dito ng mga positioning na binibigay sa kanila ng Athens Apollo. Talagang, Si Dritch, nanggugulo lang. Tap lang. Pero tap lang. hala. Okay, he was able to get that. Okay. And now, Chase just takes him out. It's all up to Tomix. Okay, and Boogie gets him with that Bulldog. Sinabinyahan niya ng arf. And now, double digit na ang scoreline ng Game Lab muli. Honey Glaze, hindi na nga ba nila pagagalawin ng baso nitong mga taga Athens Apollo or talagang may pagbabawi pa dahil nag-timeout na sila? Good call. Hindi na nila pinahinayaan pang after nila matalo sa full buy eh. Ngayon na sila. Kasi usually yung mga teams, after the full buy sila, on the second half, after nila matalo sa full buy, kung matatalo man sila. Pero ngayon, inagahan na nila. Kailangan di lang ito band-aid solution. Dapat we need the prevention. For the long run. Diba? For the long term. Sabi ko long run okay. Sorry, Pero hindi okay ko na rin. pang- Long hindi- term na rin, long term. sana all long It's a term. good term, di ba? Kasi may kilala Sana po ako. Itatago na lang natin siya sa pangalang, Sino? isa, pangalan na lang niya, Amy, kunyari. Amy. Na tuwing 3 months, nagbe-break sila ng boyfriend niya. Kaya marami na siyang naging ex. Grabe. Iba ang expose mo ngayon. Hindi ko expect yun. Tinago na kung sa pangalan. Sino man po si ate mo, Amy, ay magbagong buhay na po tayo. Huwag ka na pumarupok.
Pero ngayon, magiging marupok na nga ba ang Game Lab para ibigay yung couple of rounds para makabawi dito ng Athens, or they will just completely say no at tapusin na kaagad nila dito yung map number 2 dahil isa na lang itong mapa na lang ito ang kailangan nila para makaapak na nga ng regular season at ito yung last teams na inaabangan natin na kumumpleto na nga sa 4 qualifiers natin dito inside of regular season. Pero I think it's just really hard for Athens to make use of their impact, to create their momentum, to create their groove dahil samot-saring nagiging strategy dito nila Boogie and the rest of the gang dito from Game Lab na alam nila kung paano nila ika-counterback yung nagiging strategy din ng Athens dito. And speaking of, this is a good start para sa side na nga ng Athens dahil nakabuelo na sila ng isa from Game Lab. Nakabawas pa sila ng KO. Bonus! Oo nga Ika nga, pero the next side, si Felix. Sorry, kung sino ka man Felix, hindi ko ito si Felix. Pero Felix, we were able to get Owen. Good call for that timeout. I really do agree. It kind of like changed the pacing ng Athens Apollo, and it also boosted their morale in a way. So that's a good call talaga. Yeah. Parang taste of your own medicine kumbaga sa Game Lab. Kasi game number 1 pa lang naman, 'di ba? Talagang nalilito na tayo kung saan sila manggagaling. They have been planking a lot. Tapos ngayon, ang Game Lab, mukhang mahihirapan sila ngayon makapasok since again, nag-aabang na kaagad dito yung Killjoy from Athens, and then there's also some possibility na ma-swarm grenade lang sila pag hindi nila na-take down. Dito sina Shika, but with all of that being said, it's still a point para sa side na nga ng Athens Apollo and a good start. Kasi syempre, ito na yung kailangan nila. Yung eco, yung momentum, yung impact. They need to create it so much more. Dito laban sa Game Lab, if ever na gusto nila matumbasan na yung points na sinasecure sa kanila ng Game Lab ngayon. Marami pang chances mula sa side ng Game Lab Alpha, and I really do agree with how they can manage sa Athens Apollo. Pero medyo mahihirapan sila syempre pagdating sa mga frags. Pero I really do believe na itong double sentinel nila will be the game changer. Pero to, na-reveal na nga din kagad. Isang miyembro ng Game Lab Alpha, his name is Felix once again. And si Tos, masu-surprise. May ult na pala. Kumuha lang ng orb, nag-collecta lang. Surprise ang lahat. Wala sa side ng mga taga-Athens Apollo. Ay, nako Ray, ang hirap nito para sa side ng Athens dahil again, kumpleto pa rin naman yung Game Lab. They were not able to deny the numbers mula dito sa G-Lab, and this is a good start para sa side na nga ng Game Lab na tapusin na nga kaagad itong round na ito. Hottis Fury, just to deny those things na tinitake na nga ngayon ng Athens all the way from the back, all the way from mid is Boogeyman getting in all of those kills. Mukhang makakapangatlo pa nga siya, at yun na nga ang sasabihin natin ngayon na 11-5 na ang ating round score lead para sa side na nga ngayon ng Game Lab. And problematic ito Ray kasi syempre yung pressure na nabubuo na ngayon kay Athens is them overthinking na 2 rounds na lang yung kailangan kuhanin ngayon ng Game Lab from them. Retakes to retakes, guys. That's how beautiful it is. Hindi pa tapos. Pero nga lang, there's a couple of chances, pero nasa-shutdown talaga sila . Tapos sa si Boogie nagising. Nag-sage lang, gumising na. Ginising ang sarili. 2 na lang for Game Lab, Honey Glaze. At makikita na natin ang last team going towards playoffs. Na-reveal pa si Tomix ngayon. And di-force na kagad itong Game Lab papunta sa site. Na-open kagad ng isang iglap. Nagamit niya pa yung 2 blades niya, so 3 na lang itong natitira. What more can we do kung wala silang utilities ditong ibibigay na nga laban sa side ng Game Lab? That is a good start para sa kanilang flank, at maipit nila all the way from A main dito ang Game Lab. Pero syempre, aararuhin na rin naman na sila dito ng Game Lab. 2 laban sa 2, first kill, Shika for the trade, Boogie with the rest, and now it's all up to Tomix with 3 remaining Blade Storms. Hindi niya pa alam kung saan dito magagaling yung 3 matitira dahil may mga lineups pang kasama yan. Molly, there's the Snake Bite, there's also the Slow Orb. Tingnan natin ngayon kung makakasucceed nga ba siya. Mukhang hindi na. Ito, ibibigay pa ni Kuya mo Boogeyman 3K. Ang makukuha na dito for their match point, and that is it.
And para sa side ng Athens, for their buy round, they went in for their Vandals, they went in para sa kanilang rifles and half armors. Pero tingnan mo naman, napaka-broken na ng kanilang mga eco ngayon to buy themselves enough rifle for this final round. Grabe. There's still little slight chance kanina eh. Pero na-open kasi bigla eh. Yung site. Nabigay talaga ni Tomix and he doesn't have much of a choice, right? And now, it's already a match point for Game Lab. Kita mo yung kills? Pantay yung mga teams. Ang pinagkaiba lang yung execution talaga pagdating sa mga retakes and sa mga post plants. But then, Sheikah takes down Polex. Meron pa kasamang ultimate mula sa Viper. So, I think this is not over yet. For Athens, but then, nahuli ni Cheese kung nasaan nakaposisyon si Sheikah. And this might be a chance, but then always look sa backside kasi hindi nila tamaan. Cheese still gets it. And now, isa-isa na silang bumabagsak. It's up to Toss together with Tomix for this retake. Makakaya pa ba nila to? Dahil operator ang hawak ni Tomix. And now, wala nang tumatama. Lahat nakatingin sa kanya. Pero disiplina lang ang kailangan ng Game Lab ngayon, Honey Glaze. Tatlo laban sa dalawa, still doable, yes, pero it is going to be hard para makakuha ng free upgrade dito si Tomix na siya na lang dito natitira at hinabol pa ni Kuya Driz. That was a good distraction na binigay ni Bogey and finisher na nga para sa kanila at makuha dito yung spot going into the regular season. Let us all welcome Game Lab Alpha pagpasok na nga dito sa VCL dito sa Philippines. Now, the final piece, papunta sa top 8 teams, papunta sa regular season na magsa-start next week. Here it is, Game Lab Alpha. Congratulations sa inyo, together with Abaddon Esports, as sila ang nanalo nga sa ating, sa last, of course, sa lower bracket ng Open Qualifiers. Congratulations sa inyo. And now, complete na ang mga natitira, di ba? Complete na at may kita nga natin na mamaya-maya lang. Pero nga, Honey Glaze, just like what happened sa Pearl, this is just really Game Lab Alpha. Anti-buff, di ba? Tita buff. But aside from that, on the other side, Honey Glaze, it just really worked for them. Nung nakita pa lang natin na 8-4, nanalo na ulit sila ng pistol, nanalo sila ng next round. Alam na natin na mahihirapan ang mga taga-Athens of Apollo. But then, I love na almost on par nga yung kills nila. Pero I think naging magkakaiba na lang to with the differences between that double initiator and that double sentinel. Ang gusto ko dito ang ginagawa ng Game Lab is that they have the aggressiveness, so why not push their aggressiveness further para maipanalo na nga yung kanilang mga rounds. I'm talking about how they're not giving Tomix a chance dun sa second half na meron nga siyang OP pero hindi siya makakapag-react dahil papasok lang sila kaagad. There's the knife coming in from Chase, dagdagan mo pa ng kanyang blinds at ang laking factor na kahit hindi siya yung nagiging punot dulong dahilan ng side na nga ng Game Lab to get those highlights going. It's his opportunity kasi na binibigay for Polex to make an opening. Nandoon lagi yung kanyang mga blinds to support that duelist to create a lot of space para sa side na nga ng Game Lab. At nakita naman natin na nagtatry yung Athens na mag-pin down yung Game Lab from trying to go in for the flanks. Pero hindi nangyayari talaga, Ray. Ang hirap talaga makita yung kanilang momentum na pwede mag-shift forward para ma-counter nila sila Polex dahil Polex has been really phenomenal sa kanyang jets dito sa mapa na ito. At si Tomix siguro, di ba? I think kapag nag-jetlag siya sa first map, siguro it could have been different also. I love this performance there as a Yordo din. But then sa tingin ko may kulang. But here in Icebox, I really love how yung firepower ng Athens Apollo mas nag-boost. But then, there's no stopping itong mga taga-Game Lab Alpha. Tatandaan nyo, nag-roster itong Game Lab Alpha. But then, they made the most out of it. What a long journey. But right now, it's very worth it. They're gonna be facing other teams as well sa upcoming na ating regular season next week at magkikita-kita ang mga teams natin kung sino ba ang mas malakas. Is it going to be the invited or is it going to be the rising teams, Honey Glaze? Oh my God, Ray, I'm really just excited para sa rounds na ito sa mga nagiging
series moving on forward sa ating regular season dahil ang gandang storyline nito for Game Lab. Napababa sila sa lower bracket. LG Terra was able to take them down from the upper bracket, and then starting on forward, sila yung nakapag-conquer ng lower bracket, and then we're able to finish it out yung last and final day natin ngayon na Open Qualifiers. At sila pa ang nag-qualify dito ngayon. And congratulations again that they delivered the win with Grab Unlimited. Gamela was able to deny every momentum shift na pwede sanang pumabor dito sa atin sa Polo, and then sila na nga yung nakapanapos dito. Hindi nila binigyan ng game number 3 dito ang mga players from atin sa Polo. And right now, kung kanina medyo malumig siya with that jet, but the fact that he was able to finish it strong, Boogie with that MVP, 22-10-3, ACS 325, ADR 280, and kills nga ay 22. Hindi nga lang naging get that 30, but then it's get that 22 for Boogie. Congratulations. Yung parehas na kind of duelist nila, which is Folex, he popped off earlier, and now Boogie finish it. What a way, what a potential that we have for Game Lab Alpha. And I'm so excited dahil ngayon, naniniwala ako na walang team na sobrang lakas, na pinakamalakas. Kasi usually, sa mga dati nating VCTs, we have like, okay, malakas na talaga tong team na to. Like, SBE, like Team Secret, mga ganon. Pero dito, wala nang given na ganon. Dito Kaya lahat sila equal. Ang tagal na natin silang hindi nakikita at ang tagal na nating naging malamig yung ibang rosters. So, let's see. Right now, here in the bracketing for next week, sino nga ba yung aabangan natin? And looks like may kita natin ito yung nangyari nung ating Open Qualifiers, kung paano yung naging run nila, Ray, ang dami talaga nilang pinagdaanan. Again, na-mention mo ito kanina. It has been a really long journey para sa ating Open Qualifier teams. From 79 teams na nag-register down to 4. At congratulations again sa mga nakapasok at naging qualified teams ang atin dito. It is really a emotional run para sa Puggers, sa Sky Anchor Esports. There's also Game Lab Alpha and Abaddon Abyss para maikumpleto na nga ito. Pero ang napansin ko dito pala, Ray, 2-0 lahat ng series natin from the Open Qualifiers. So what more yung ipapakita nila pagdating ng ating regular season next weekend? Natutulog pa kasi yung Ray-Rakers. Guys, kasi Open Qualifiers pa lang kasi, sa guys. Open Qualifiers mag-iiba. Ay, sa Open Qualifiers medyo safe pa. Pero pag regular season, abangan nyo yan. Pero Honey Glaze talagang napakadaming unlimited na ginagawa ng mga teams natin ngayon with all their surprises, right? Yes, talagang masasabi nating unli na unli yung kanilang surprises, unli na unli yung kanilang firepower. Pero syempre, dahil nga sa ating official sponsored na si Grab Unlimited, celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited now for only 9 pesos. 9 pesos lang po on your first month. Pero syempre, last but not the least, is this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusements Board. Maraming salamat talaga sa mga, syempre, unlimited na bigay sa atin ng Grab Unlimited. At syempre, galing sa Gab, maraming salamat. But right now, Honey Glaze, ikaw, tatanungin kita, dahil start na ng regular season natin next week. 1 month tayong magkakapiling, di ba? sa buong regular season, bago tayo pumunta ng playoffs, sino ang team na inaabangan mo as of now? Ay, dahil I love purple, I'm rooting for Abaddon Abyss. I really love how they played out yung series nila kanina. So, they have really big potential, pero ibang klase pa rin naman kasi yung ibibigay na impact dito ng ating invited teams. Huwag natin kakalimutan, that's Naos, Oasis, we have SR Nakage. There's also one more team na pwede natin makita dito ang umarangkada when it comes to the regular season. And Ray, I cannot express my excitement so much more, kaya ikaw nang bahala dito sa last and final toss. So, pwede mo ibigay sa ating last day ng Open Qualifiers? Una sa lahat, walang Ray-Rakers, kaya masaya ang prod team natin. Pero syempre, susunod dyan ay
ang naabangan ko din ay Abaddon. I gotta agree with you. They are a dark horse. That's all I can say for the upcoming regular season. But right now, guys, looks like tapos na tayo sa Open Qualifiers. Next week, magkikita-kita nga tayo sa regular season. My name is Ray Ray. Join me here is Honey Glaze. And on behalf of our other casters, Vil, Taylor, Wolf, and Dad Femina, and of course with the production team, maraming salamat. See you next week, guys! Dahil doon, may kita natin ang tunay na bakbakan here in VALORANT Challengers League. See ya! Akala ko tunay na bang